ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi biro ang hirap kapag nagkahiwalay ang mga magulang. Maraming adjustments ang dapat nagawin at kadalasan ay bata ang naiipit. Ikaw, kabarangay, paano kaya sa tingin mo mapagtatagpo ang dalawang mundo ng dalawang magulang na nagkahiwalay? Pero kailangang magkalapit para sa anak na sa kanila ay parehong nakakapit. Dear Papa Dudut, ako nga pala si Joel, 35 years old at kakahiwalay lang sa naging girlfriend ko for almost 4 years. Siya pala si Cynthia. Kaedad ko lamang siya at meron kaming isang anak na 2 taong gulang pa lamang. Mahirap na desisyon ang makipaghiwalay sa nanay ng anak ko. Sino ba naman ang gustong mapunta sa isang broken family, hindi ba? Kaya lang ay hindi ko na matiis ang ugali ni Cynthia. Lagi niya akong pinaghihinalaan na may ginagawang hindi maganda. Palibasa noong time na naging kami ay malala pa ang trust issues niya dahil niloko siya ng dating boyfriend niya. Nagkaroon din sila ng anak pero nasa poder ng lalaki ang bata. Pinasa sa akin ni Cynthia lahat ng galit at tamang hinala niya sa kanyang ex-boyfriend. Noong una ay sinubukan ko namang tanggapin yon. Mahal ko eh. Kaya lang habang tumatagal ay nakakapagod din pala ang ganong klase ng sitwasyon. Nakadagdag din ang pagiging high maintenance niyang babae. Hindi siya nakontento sa kung ano lang ang kaya kong maibigay sa kanya. Alam naman niya na hindi ganong kalaki ang sahod ko. Galing kasi siya sa may kayang pamilya kaya hindi niya matanggap na maliit lamang ang naibibigay ko sa kanya. Yun madalas ang nagiging away din namin dahil nasasaktan ang pagkalalaki ko sa tuwing pinamumukha niya sa akin na hindi sapat ang naibibigay ko. Hanggang isang araw ay nakipaghiwalay na ako sa kanya, Papa Dudut. Biglaan lang ang lahat dahil napundi na ako sa pagbubunganga niya sa mga pagkukulang at mali ko. At dahil nga sa pakikipaghiwalay ko ay nagtanim siya ng galit sa akin at nakaapekto yon sa anak namin, Papa Dudut. Bakit kasi ayaw mong sagutin ang tawag ko? Last week pa ako tumatawag eh. Kahit sana i-text mo man lang ako. Para saan pa? Hiwalay na tayo, di ba? Oo, hiwalay na tayo. Pero may anak tayo. Eh ano ngayon? Pwede bang maging mature ang usapan natin? Para na lang sa anak natin. Para sa anak natin? Sana naisip mo yan bago ka nakipaghiwalay sa akin. Hindi ko na kasi kaya ang ugali mo. Gustuhin ko mang magstay para sa anak natin. Pero nahihirapan na ako. At akala mo madali para sa akin na makisama sa ugali mo? O sige na, mali na rin ako. Tatanggapin ko na lang yun para sa anak natin. Puro ka na lang para sa anak natin, pero hindi ka naman nagpapakatatay sa kanya. Anong hindi? Sinusubukan ko naman dati pa. Hindi ako nagkulang sa sustento. Kulang na kulang ang sustento mo. Hindi sapat ang binibigay mo. Yan! Yan mismo ang dahilan kung bakit umayaw ako sa'yo. Hindi ka marunong makontento. Sino bang makukontento sa maliit na sustento mo? Alam mo kung magkano lang ang kinikita ko. Maliit na nga lang ang natitira sa akin. Sakto lang para may pangbili ako ng toothpaste at deodorant ko. Halos sa inyong mag-ina na pupunta lahat ng sahod ko. Dapat lang namang mapunta sa amin yun dahil obligasyon mo kami. At para sabihin ko sa'yo, dapat hindi ka nakukontento sa maliit na sahod mo lalo't pamilyado ka na. Dapat
nag-e-effort ka pa rin para maghanap ng trabaho na kayang bumuhay sa amin. Ginawa ko naman yun pero walang tumanggap sa akin. Kasi hindi naman ako nakapagtapos ng pag-aaral. Kaya hindi ko rin maiwan tong trabaho ko kasi ito lang ang tumanggap sa akin kahit hindi ako college graduate. Ang dami mong dahilan talaga. Hindi ka na uubusan. Gusto ko lang depensahan ang sarili ko. Cynthia, magkaayos na tayong dalawa para sa anak natin. Maging maayos naman na sana ang pakikitungo natin sa isa't isa kahit hindi na tayo nagsasama. Huwag mong asahan na magiging maayos ang pakikitungo ko sa'yo kasi galit pa rin ako sa'yo. Baka naman pwedeng isang tabi mo man lang yung nararamdaman mong galit sa akin para naman makasama ko rin ang anak natin. At sinong nagsabi sa'yo na gusto ko pang ipakita sa'yo ang anak natin? Cynthia, ako ang ama niyan. May karapatan ako sa kanya. Tinanggal mo na ang karapatan mo sa kanya nung iniwan mo ko. Huwag naman ganyan, please. Gusto ko makasama ang anak natin. Huwag mong ipagkait sa kanya na magkaroon ng isang ama. Hindi ka maayos na ama. Kaya ayos lang kahit wala ka sa buhay niya. Hindi man ako naging mabuting karelasyon sa paningin mo, pero hindi mo pwedeng sabihin na hindi ako naging mabuting ama sa anak natin. Parehas lang yun. Kung gusto mong maging mabuting ama sa kanya, sana naging mabuti ka rin sa nanay niya. Kaso hindi. Iniwan mo ako kahit ang dami kong tiniis sa mga pagkukulang mo. Cynthia! Huwag ka na ulit tatawag sa akin, Joel, ha? Hindi mo na pwedeng makita ang anak natin. Tapos na tayo, di ba? Tapos na rin ang koneksyon mo sa anak natin. Mangiyak-ngiyak ako sa katigasan ng loob ni Cynthia mula noong nagkahiwalay kaming dalawa, Papa Dudut. Pinagdamot na niyang makita ko ang anak namin. Nakiusap ako ng ilang beses para lamang ipasilip man lamang niya sa akin ang bata kahit nga video ko lamang sana pero ayaw niya. Nangutang ako ng malaking halaga para ibigay yon kay Cynthia pero tinanggihan niyang tanggapin yon. Hindi pa rin daw yon sapat. Ayaw niya talaga akong patawarin. Alam kong pinipersonal na lamang niya ako dahil sa pakikipaghiwalay ko sa kanya. Sinubukan kong lapitan ang mga kaibigan niya na nakilala ko at nakiusap sa kanila na baka pwedeng kausapin nila si Cynthia para lumambot na ang puso niya. Lahat sila'y walang nagawa, naging dahilan din yon para kagalitan niya ang mga kaibigan niya. Kaya mula noon ay hindi ko na sinubukang lapitan pa isa man sa mga malalapit sa kanya para maging tulay sa muling pagkikita namin ng anak ko. Napakasakit na hindi makita ang anak ko, siya na lamang ang buhay ko. Siya ang dahilan kung bakit nagawa kong tiisin ang ugali ni Cynthia dahil gusto kong buo kami. Pero may limitasyon din ang pasensya ng isang tao at sa huli mas pinili kong lumayo na lamang kay Cynthia kesa naman sarili kong peace of mind ang mawala. Mas naging payapa ang buhay ko noong nagkahiwalay kaming dalawa. Pero malungkot ako dahil gusto kong makasama ang anak ko. Kaya lang ipinagkakait sa akin ni Cynthia. Palagi ako nakatambay sa subdivision kung saan ay nakatira si Cynthia. Mabuti na lamang at may kaibigan akong nakatira doon kaya malaya akong nakakapasok. Panay ang silip ko sa bahay ni Cynthia sa pag-asang makikita ko kahit saglit lang ang anak namin. Pero bigo ako. Isang araw hindi ko na natiis. Kumatok na ako sa bahay para personal na siyang harapin. Bala ko nang makiusap noon sa kanya ng harapan. Pero ibang humarap sa akin nang bumukas ang kanyang pinto. Papa Dudut. Sino po kayo? Sino ka? Hala? Ako po kaya unang nagtanong. Joel. Joel ang pangalan ko. Andyan ba si Cynthia? Naku, umalis po kaninang umaga. Ganun ba? Mga anong oras kaya siya makakabalik? Baka po hapon na yon kasi dadaan daw muna siya sa bahay ng parents niya bago po siya bumalik dito. Ah, sino ka nga pala? Ay,
Ay, pasensya na, hindi po agad ako nakapagpakilala. Ako nga po pala si Mara, ang yaya ng anak ni Ma'am Cynthia. 30 years old at mula sa lugar ng mga matatapang, Etivac, Cavite! Hanep ang intro pang Miss Universe. Kabog, di ba? Sabi niyo kasi magpakilala ako eh. Kaano-ano mo si Cynthia? Ay, naku, teka lang po baka miyembro kayo ng Budol-Budol Gang ha? Kasi yung mga ganyang tanungan, napanood ko na yan sa balita eh. Hindi. Ay, ex-boyfriend ako ni Cynthia. Kayo po yung lagi niyang sinasabi na kampo ng demonyo. Naalala ko na. Kayo yung tatay ng anak niya. Ang sakit naman nung kampo ng demonyo. Pero sige, tatanggapin ko. Ganun ang tingin niya sa akin eh. Ang tindi nga po ng galit niya sa inyo. Ang dami niyang kwento tungkol sa inyo. Hula ko, wala siyang magandang nasabi tungkol sa akin no. Ang galing niyo naman pong manghula. Hiniwalayan ko kasi siya, kaya sobrang bitter niya sa akin. Naiintindihan ko naman siya, kaya lang Kaya lang ano po? naiipit kasi yung anak namin. Doon ako nahihirapan. Ay, hindi po ba niya pinapakita sa inyong anak niyo? Mula nung nagkaiwalay kami, hindi na niya pinakita sa akin. Kahit makausapan lang po sa phone? Kahit yan, hindi pwede. Pinapaupa ko na muna ang galit niya sa akin. Pinagdarasal ko na lang na makamove on na siya agad para hindi na niya ipagkait sa akin yung anak namin. Mukhang matagal-tagal pa bago siya makamove on sa inyo, sir. Halos bumuga na nga ng apoy sa tuwing naaalala niya kayo eh. Mapagtanim din kasi ng galit yun. Hayaan mo na lang. Baka naman kasi minahal rin niya kayo ng sobra. Kaya nasaktan. Tapos naging bitter na dragon. Kaya nga eh. Minsan, pinagsisisihan ko rin na iniwan ko siya. Kasi bahal niyo pa ho, ano? Ay! Naiisip kong balikan siya para makita ko na yung anak namin. Sobrang desperado na ako, Mara. Gusto ko talagang makita kahit ilang minuto lang yung anak namin. Ay, paano kaya to? May naisip kasi ako pero baka mapag-initan ako ni Ma'am Cynthia kapag nalaman niya eh. Ano ba yun? Matutulungan mo ba ako para makasama ko ang anak ko? Hindi ko po may papangako, pero susubukan ko po na maipakita sa inyo yung anak nyo kapag wala po si Ma'am Cynthia dito. Kukunin ko na lang po yung number nyo, sir. Gusto mo lang ata akong maka-textmate eh. Hala si sir! May boyfriend po ako sa Cavite ha? Huwag kayong ganyan, loyal ako dun. Binibiro lang kita kasi masyado nang mabigat yung usapan natin eh. Sige, ito ang number ko. Pero palitan mo na lang ang pangalan ko para hindi makita ni Cynthia na nag-uusap tayo. Ay teka, sisave ko na po. Patingin nga po ulit. Ayan. Nasave ko na po yung number nyo. Ite-text ko po kayo mamaya ha? Salamat Mara Salamat. Sana matulungan mo akong makita ang anak ko. Hindi ko maitago ang saya ko nang makaharap ko si Mara. Nabuhayan ako ng pag-asa na muli kong makakapiling ang anak ko sa tulong ng kanyang yaya, Papa Dudut. Kinagabihan ay nag-text si Mara sa akin. Nakauwi na raw ang mag-ina ko. Kinuha niya ang Facebook account ko para isend ang pictures ng anak namin ni Cynthia. Palihim niyang ginawa yon habang nasa banyo ang ex ko. Yun ang unang beses na nasilayan ko ang mukha ng anak ko matapos siyang itago sa akin ng nanay niya. Kahit kasi sa Facebook ay hindi nagpo-post si Cynthia ng pictures ng anak namin. Kahit mga kamag-anak niya ay wala ring post tungkol sa kanilang mag-ina. Kaya hindi ko maitago ang sobrang gala ko nang sa wakas. Nakita kong muli ang anak ko kahit sa picture man lang. Sinabi sa akin ni Mara ang schedule ni Cynthia. Pinapadaan niya ako sa Huwebes dahil buong araw daw na wala si Cynthia dahil pupunta siya ng Pampanga para sa trabaho niya. May conference daw sila roon at gabi na siyang makababalik ng Maynila. Agad ako nag-leave ng trabaho para makasama ko ang anak namin. Pinaghandaan ko yon, bumili ako ng mga pagkain para sa kanya pero pinagbawalan ako ni Mara na bumili ng laruan para hindi makahalata si Cynthia. Sinabi rin niya na sapat na ang pagkain lang ang dalhin ko. Yung mauubos lang sana sa araw ng pagdalaw ko. Tinulungan ako ni Mara para makapagtago ng maayos kay Cynthia. Dahil oras na malaman ni Cynthia na nakakasama ko ang anak ko, ay baka mas lalo lamang siyang gumawa ng paraan para ilayo siya sa akin. Hindi ko yon makakayanan, Papa Dudut. Kaya buong ingat kami ni Mara sa
mga pagpunta ko roon para kahit kaunti ay hindi maghinala si Cynthia sa ginagawa naming lihim na pagkikita. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, tubong Cavite nga si Mara. Sa mga sumunod na araw na pagdalaw ko ay marami na akong nalaman sa kanya. Meron na pala siyang anak na 6 years old mula sa kanyang ex-boyfriend. Nasa Cavite ang bata at nadadalaw niya kapag day off niya tuwing Sabado hanggang Linggo ng tanghali. May boyfriend din siya na kasama na niya sa bahay nila sa Cavite. Yun daw ang nag-aalaga ng anak niya. Mabait daw ang boyfriend niya at wala siyang masabing hindi maganda roon dahil siyang tumayo bilang ama ng anak niya. Nakita ko naman kung gaano niya pinagmamalaki ang boyfriend niya. Isang bagay na hindi nagawa sa akin ni Cynthia noong kaming dalawa pa lamang. Kinakahiya kasi niya ako noon dahil nga mas malaki ang kinikita niya at galing pa siya sa mayamang pamilya. Natatandaan ko pa, noong mga unang buwan na magkarelasyon kami ni Cynthia ay gusto niya sa dating kondo niya lamang kami magkasama. Ayaw din niyang mag-post kami ng picture na magkasama. Nasasaktan ako noon pero prangka naman niyang inamin sa akin na hindi ako gusto ng pamilya niya dahil may kaya nga sila sa buhay. Pero kahit na ganoon ay pinaparamdam naman sa akin ni Cynthia na minamahal niya ako. Pero atras abante lang din talaga siya sa relasyon namin. Dahil bukod sa sulsol ng kanyang pamilya ay dumagdag pa ang trust issues niya sa akin kahit na wala naman akong ginagawang kalokohan. Kahit na hindi naging maayos ang trato niya sa akin ay never ko siyang niloko. Yun naman ang may pagmamalaki ko sa kanya hanggang dulo. Kaya lang ay hindi naman niya yon pinakinggan dahil para sa kanya, pare-parehas ng lahat ng mga kalalakihan. Pinagod niyo po yung anak niyo, sir. Ang himbing kagad ng tulog, oh. Sorry na. Na-enjoy ko lang makipaglaro ulit sa kanya. Alam mo namang ang tagal ko nang hindi nakasama ang anak ko. Gets kita, sir. Ganyan din ako sa anak ko tuwing umuwi ng Cavite kapag day off ko. Parang ayoko nga patulugin para hindi matapos yung bonding naming dalawa eh. Ang sarap maging magulang, no? Mahirap pero masarap. Sinabi niyo pa, sir. Wag mo na nga akong tawaging sir. Halos magkaedad lang naman tayo. Tsaka close naman na tayo eh. Eh naku, nakakailang naman kung tatawagin ko lang kayong Joel. Hindi ako sanay. Tatay kayo ng inaalagaan kong bata. Pero hindi naman kita pinapasahuran. Kaya tanggalin mo na yung sir ha. O sige na nga, susubukan ko. Mara, salamat talaga ha. Naging tulay ka para makasama ko ulit ang anak ko. Alam mo, ilang beses ka nang nagpasalamat. Okay na nga yun. Masaya akong makatulong. Tsaka kailangan talaga ng bata na makasama din ang tatay niya. Sana ganyan din ang mindset ni Cynthia. Ay, kaso hindi eh. Dinamay niya yung personal na galit niya sa akin para hindi ko makita ang anak namin. Hintayin na lang nating makamove on si Ma'am Cynthia. Lalambot din yun. Parang hindi ko na nga inaasahan yan. Yung ex nga niya bago ako, hanggang ngayon sinusumpa pa rin niya. May mga ganong tao lang po talaga, mapagtanim ng galit. Kahit maliliit na pagkakamali, hindi niya kayang patawarin. Isang beses, alam mo ba, nakalimutan ko lang siyang batiin para sa mansari namin. Aba, hindi na niya yun pinalagpas. Lagi niyang sinusumbat. Keso wala raw akong pakialam sa relasyon namin. Eh, isang beses lang naman nangyari yun. Eh teka, may ganyang experience din ako kay Ma'am Cynthia. Minsan, nakalimutan ko ilabas yung basura. Ayun, mula noon may trust issues na siya sa akin. Halos oras-oras bago matulog, pinapaalala niya sa akin yung basura. Kahit hindi naman na naulit yun. Pero wala na siyang tiwala sa akin. Ang sabi niya, mauulit pa raw yung pagkalimot ko. Aabangan daw niya yun at ipamumukha niya sa akin. Ganyan nga siya. Gusto niyang mapatunayan lagi na tama siya. Kaya babantayin niya lahat ng galaw mo para makahanap ng butas. Gusto niyang may paglaban na hindi siya nagkakamali ng iniisip tungkol sa'yo. Ay, nakakapagod yun. Buti nga natiis niyo eh.
Ikaw din naman, natiis mo siya. Wala naman po akong choice kundi magtiis. Malaki kasi ang pasahod niya sa akin eh. Hindi naman alagain yung anak niyo. Si Ma'am Cynthia na lang talaga yung kailangan kong pagpasensyahan. Sana balang araw, ma-realize niya yung ugali niyang ganun. Mauubusan talaga siya ng taong iintindi at magtitiis sa kanya kapag hindi pa siya nagbago. Matanong ko lang, Joel. Wala ka na bang nararamdaman na pagmamahal sa kanya? Mahal ko pa naman siya. Hindi naman yun agad-agad na nawawala. Napagod lang talaga ako noon kaya ako nakipaghiwalay. Pero andun pa rin yung love ko sa kanya. Huwag mong sasabihin ha. Papalakpak na naman ang pride noon kapag nalaman niya. Naku, ayoko na rin kayo magkabalikan dalawa. Ha? Bakit naman? Kasi kapag pinag-uusapan natin siya, ramdam ko yung lungkot at stress sa'yo. Pero kita ko pa naman sa mga mata mo na may feelings ka pa rin naman sa kanya. At okay lang yun. Hindi naman basta-bastang nawawala yun eh. Nanay kasi siya ng anak mo. Salamat sa pag-intindi ha. Sobrang bigat lang kasi talaga ng pinagdaanan ko sa kanya. Siya ang pinakaminahal ko sa lahat ng mga nakarelasyon ko. Pero siya yung pinakamasakit na lesson na dumating sa buhay ko. Takot ka na siguro magmahal ulit ano? Ay, Joel! Kailangan mo nang umalis. Tumatawag si Ma'am Cynthia. Mukhang pauwi na to. Nagpanik kaming dalawa ni Mara dahil nabaga ang pag-uwi ni Cynthia. Pinagdadampot ko na lamang lahat ng kalat at pagkain na pinagsaluhan namin ni Mara at ng anak ko bago ako lumabas. Nagmadali akong pumunta sa bahay ng kaibigan ko sa subdivision na yon. Doon muna ako magpapalipas bago ako mag-book ng masasakyan. Kailangan munang makauwi ni Cynthia bago ako lumabas ng subdivision para hindi kami magkasalubong na dalawa. Ganon na kasi ang sistema namin. Napakiusapan ko naman ang kaibigan ko. Naintindihan niya ang sitwasyon ko, lalo't saksi siya sa naging relasyon namin ni Cynthia. Tinitext na lamang ako ni Mara kung nakarating na ba si Cynthia sa bahay niya at saka na ako aalis ng subdivision. Ilang buwan na rin na naging ganon ang kalakaran namin. And so far ay hindi naman kami nahuli. Madalas kaming nagkakausap ni Mara para humingi ng update sa anak ko. Ang sabi nga ni Mara, halos hindi rin maharap na asikasuhin ni Cynthia ang anak namin dahil subsob ito sa pagtatrabaho kaya madalas silang dalawa ni Mara ang magkasama. Laging nagkukulong si Mara at ang anak ko sa kwarto niya at doon nagvi-video call kami ng palihim. Habang naglalaro ang anak ko, naka-on lang ang video para makita ko siya. Mabuti na lamang at tahimik ang anak ko kapag nakaka-video call ko siya. Araw-araw ay gano'n ang mga nangyayari. Siguro isang pasasalamat din na naging busy si Cynthia sa trabaho niya para kahit sa video call man lang ay makita ko ang anak ko. At syempre, hindi siya makakahalata sa sitwasyon namin. Isang Sabado, nag-message si Mara sa akin. Hindi raw siya nakauwi ng Cavite dahil may bigla ang meeting si Cynthia. Kaya pinapunta niya ako doon. Sakto namang day off ko kaya may oras ako para pumunta doon. Bumili ako ng pagkain para sa anak ko at rosas naman para kay Mara bilang thank you ko sa kanya sa mga ginagawa niya para sa aming mag-ama Papa Dudut. Oh, Joel! Pasok ka na. Sakto, kaalis lang din ni Ma'am Cynthia. Hindi ka na nga ako mapaaga ng dating eh. Nag-shortcut ba naman yung taxing nasakyan ko kanina? Kinabahan tuloy ako na magpang-abot kami ni Cynthia. Hindi talaga kayo pinagtatagpo ni Ma'am Cynthia. Ayos na yun. Sana palagi na lang umahin ng tadhana sa akin. Bumili nga pala ako ng rosas para sa'yo. Ito. Nako, nag-abala ka pa. Sana dinagdag mo na lang sa pambili ng pagkain ng anak mo. Nakabili na ako ng pagkain niya. Sakto na to para sa kanya. Dinagdagan ko pa nga para maibigay ka sa anak mo kapag umuwi ka sa inyo sa Cavite. Thank you tulog pa pala yung anak mo. Gusto mo ba gisingin ko na? Ay, wag!
Hayaan mong makapahinga siya. Magkwentuhan na lang muna tayo habang tulog pa siya. Kumusta ka? Ayos lang. Parang malungkot ka. Dahil ba hindi ka nakauwi sa Cavite ngayong day off mo? Mabuti ngang hindi ako umuwi dun ngayon. Ha? Bakit naman? Ano ba nangyayari? Magkwento ka, makikinig ako. Wala to. Ayos lang ako. Gusto mo ng kape? Magtitimpla ako. Sige, para mas sumarap ang kwentuhan natin tungkol dyan sa pinagdadaanan mo. Ayos nga lang ako, Joel. Huwag mo na akong intindihin. Gusto kong makabawi sa'yo sa lahat ng tinulong mo sa akin. Kung makakabawi ako sa pakikinig, andito ako. 2 tenga, nakasanla sa'yo. Ang kulit mo Okay nga lang ako. Kahit sinasabi mong okay ka, halata naman sa mga mata mong hindi. Di tama nga ako. Ay, ano ba nangyari? Kasi nakikipag-iwalay na sa akin yung boyfriend ko Sabi niya, hindi na raw niya kaya na 1 beses lang sa 1 linggo kami magkita. Natatakot daw siya na baka may makilala ako dito sa Maynila. Napipili niya ako kung trabaho ko raw o siya. Anong sinabi mo? Sabi ko pag-iisipan ko. So may chance na iwan mo ang trabaho mo rito para sa kanya? Oo, kasi mahal niya yung anak ko Mabait naman siya. Mahal mo ba? Parang. Hindi mo naman pala mahal pero bakit nagstay ka sa kanya? Kasi bihira na lang yung maayos na karelasyon ngayon Maswerte ako na nakilala ko siya kasi minahal niya ako tapos damay pa yung anak ko. Naiintindihan kita. Nakakalungkot lang kung sakaling pipiliin mong iwan tong trabaho mo para sa kanya. Hindi pa naman ako sigurado sa magiging desisyon ko. Gusto ko pa rin naman tong trabaho ko, lalo na't napamahal na rin sa akin yung anak niyo ni Ma'am Cynthia. Salamat ha. Bilang magulang, masarap sa pandinig yung sinabi mo. Napakaswerte ng boyfriend mo sa'yo. Sana lang huwag kanyang i-pressure na mamili. May karapatan ka pa rin namang magdesisyon para sa sarili mo. Thank you Pwede bang payakap? Parang kailangan ko lang kasi ngayon. Sige. Halika rito. Kailangan ko rin naman ng yakap ngayon Papadudot, nagkayakapan kami ni Mara. Inakala kong sandali lang yon para medyo gumaan ang pakiramdam niya. Pero hindi siya kaagad bumitaw. Nakayakap siya ng mahigpit sa akin at kasabay noon ay nadinig ko ang pag-iyak niya. Halatang naguguluhan at nahihirapan siya sa problemang kinakaharap niya. Aaminin ko na pagyakap niyang yon ay may naramdaman akong kakaiba. Nakaramdam ako ng init sa katawan ko. Lalo na noong dinidikit pa niya ang bandang dibdib niya sa akin. Papadudot, hinawakan ko ang kanyang buhok at hinaplos-haplos yon para doon mabaling ang atensyon ko at hindi ako makagawa ng hindi maganda. Pero sa ginawa kong yon ay mas lalong dumikit sa akin si Mara. At nang kumala siya sa pagkakayakap sa akin ay agad niya akong hinalikan. Ako naman, Papadudot, ay nagpaubaya. May nangyari sa aming dalawa sa sala ng bahay ni Cynthia. Mabilis lamang yon dahil natakot din kami na biglang dumating si Cynthia. Nang matapos kami, nakayakap pa rin si Mara sa akin at sinabing yon ang unang beses na nakaramdam siyang muli ng saya. Sa piling ko lang daw niya naramdaman yon. Napangiti ako at aaminin kong magaan din ang loob ko kay Mara at nakikita ko siyang mabuting tao base na rin sa kanyang pananalita at kung paano niya kami asikasuhin ang anak ko. Pagkatapos noon ay tinawagan niya ang boyfriend niya at sinabing hindi na niya iiwan ang trabaho niya sa Maynila. Nakaramdam ako ng tuwa sa mga nalaman ko. Dahil kahit papaano, may magiging paraan pa rin ako para makasama ang anak ko. Dahil syempre oras na umalis si Mara ay mapuputol na ang pagkikita namin ng anak ko, Papadudot.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakipaghiwalay na nga ang boyfriend ni Mara sa kanya, Papa Dudut. Mabilis lang naman yung tinanggap ni Mara dahil alam niyang hindi naman niya mahal ang lalaking yon. Alam niyang nadaan lamang siya sa kabutihan nito at sa ipinakita niyang pagmamahal sa anak niya. Doon na kami malayang nagkaroon ng lihim na relasyon. Yun nga lang ay nilihim namin ang lahat ng yon hanggat hindi pa natatanggap ni Cynthia ang hiwalayan naming dalawa. Hindi ko pwedeng sabihin sa iba ang namamagitan sa pagitan namin ni Mara. Alam kong mas lalo lang magtatanim ng sama ng loob sa akin si Cynthia kapag nalaman niyang kasambahay niyang pinatos ko. Naintindihan naman yon ni Mara at sinabi sa akin na walang problema sa kanya kung patago muna kami dahil alam niya ang ugali ng ex-girlfriend ko. Napadalas na ang pagpunta ko kina Cynthia. Kahit andon si Cynthia ay nagagawa ko pa rin makipagkita kay Mara. Doon nga lang kami sa bahay ng kaibigan ko nagtatagpo kapag tulog na si Cynthia. Madalas nga, kapag dumadalaw na ako sa bahay ni Cynthia, hindi ko na halos nakakasama ang anak ko kasi mas madalas na kaming magkaharutan ni Mara. Nananabik din kasi ako sa feeling na merong nagmamahal sa akin. Pero hindi naman namin pinapabayaan ang anak ko ha, ikaklaro ko lang. Siyempre alam niyo naman na siguro yung pakiramdam ng mga unang buwan ng relasyon, hindi ba? Kumbaga nakaikot lang kayo sa mundo ng bawat isa at ini-enjoy ang lambingan at saya. Ganon ang nangyayari sa amin noon ni Mara. Nagkakaroon kami ng sariling mundo kung saan kaming dalawa lamang ang pwedeng makapunta at makakita. Huwag mo naman masyadong pisilin yung tabako sa tiyan. Huwag mo na akong pigilan. Alam mo namang ito ang paborito ko sa'yo, di ba? Halata naman, palagi mo ang hinahalikan eh. Kakagigil eh. Parang tabaan ng baby. Lambot. Hawak nga ulit. Ikaw talaga, tama na nga, nakikiliti na ako. Ang hirap magpigil. Ikaw kasi, nag-crop top ka pa. Mas lalo ko tuloy nakita ang bilbil mo. Teka nga, magja-jacket na lang muna ako para tumigil ka na. Wag na. Ganyan ka na hanggang kabagin ka. Panindigan mo na lang ang crop top mo. Huwag tayo masyado maingay kasi baka mamaya magising pa yung anak mo. Ayos lang yun. Para makita niya kung gaano kasaya ang tatay niya. Masaya ka ba talaga? Oo naman. Mula nung dumating ka, nakakasama ko na yung anak ko. Tapos, may pabonus ka pang bilbil na pinanggigigilan ko. Ayaw mo na talagang lumayo sa usapang bilbil ha? Paano ba ako makakalayo? Laging nakadikit ang bilbil mo sa akin. Para maramdaman ko kung paano kang nag-iinit sa akin. Eto na nga't parang nilalagnat na ako sa init. Tara na nga sa kwarto ni Cynthia. Huy, bakit naman doon? Para hindi masakit sa likuran kapag nag-aano na tayo. Ang hirap kasi rito sa sofa eh. Medyo may katigasan na. Tsaka mukhang malaki yung kama ng ex-girlfriend ko kaya kahit tumambling pa tayo hindi tayo mahuhulog. Baka maamoy niya tayo pag uwi niya. Mas okay na rito sa sala para mabilis linisin yung ebidensya. Doon sana sa kwarto mo kaso andun naman ang anak ko. Pwede naman doon pero tahimik lang tayo ha. Ano, game? Wag na roon. Nakakailang naman kung sa harapan pa ng anak ko nilalandi yung yaya niya. Exciting nga yun eh. Ikaw grabe yung mga pantasya mo. Marami na kasi ako nasubukang pantasya mula nung naging tayo. Pukis nga ako, tsaka... Ay, tumatawag si Ma'am Cynthia. Sagutin ko lang to ha. Quiet ka muna dyan. Hello, Ma'am Cynthia. Oh, Ma'am, ano po yun? Pauwi na ako ng bahay. Pakilutuan mo ako ng ulam. Kahit anong nandyan sa ref. Okay lang kahit prito. Mga ilang oras po, Ma'am, bago kayo makarating dito sa bahay. Bakit kailangan mong malaman? Wala naman po. Para lang po matansya ko kung ano oras po ako magluluto. Para mainit po yung ulam na maaabutan nyo. Mga 2 oras mahigit.
sa kapalitan mo na rin yung bedsheet ko. Nangangati ako ron eh. Sige po ma'am. Meron pa po ba kayong ipapagawa? Wala naman na. Asikasuhin mo na lang yung mga pinapagawa ko. Bye. Joel, Ano yun? tara na dun sa kwarto ng ex-girlfriend mo. Dumihan na natin yung bedsheet kasi pinapapalitan na niya sa akin. Ayos! May nangyari sa amin ng ilang beses sa kama ni Cynthia, Papa Dudut. Aaminin kong nakadagdag ng init yon sa pakiramdam ko lalo't kama yon ng ex ko. Pagkatapos noon ay nagmadali na akong umalis ng bahay. Hindi ko na nga nahintay na magising pa ang anak ko. Babawi na lamang ako sa susunod sa kanya. Kailangan ko na kasing makaalis para hindi kami magkaabutan ng nanay niya. Mabuti na lamang at maagang dumating ang nabukong sasakyan kaya nakaalis din ako kaagad bago mag-update si Cynthia na pauwi na raw ito. At nang makauwi ako ng bahay, tinadtad ni Mara ng mga selfie niya ang messenger ko. Napangiti ako at nakaramdam muli ng init. Sinabi ko sa kanya na mag-usap na lamang kami ulit kapag matutulog na si Cynthia. At makalipas nga ang ilang oras bago sumabit ang alas 11 ng gabi ay nag-message na si Mara. Gising noon ang anak ko at magkasama silang dalawa habang magka-video call kami. Para silang mag-ina at para kaming pamilya ng mga oras na yon. Nakapag-usap siguro kami ng mahigit 1 oras bago ko tinapos ang tawag. Para makapagpahinga na rin ang anak ko dahil alanganin na ang oras. Nag-chat na lamang ako kay Mara na sabihan niya ako kung kailan ulit ako makakadalaw. Mabilis naman siyang nag-reply at sinabing pwede na raw kagad kinabukasan. May out of town meeting daw si Cynthia at madaling araw na ito makakauwi. Natuwa ako noon dahil mas mahaba ang oras na makakasama ko na si Mara at ang anak ko. Kaya naman natulog na ako kaagad para maaga akong makabili ng mga pagkain nilang dalawa sa pagdalaw ko, Papa Dudut. Uy, ang dami mo namang biniling pagkain. Gusto mo talagang kumapal pang bilbil ko, ha? Sakto lang yan para sa buong araw natin. Madaling araw pa talaga ang uwi ni Cynthia, di ba? Sabi nga niya baka bukas na raw ng tanghali ang uwi niya eh. Uy, ayos ah. Baka pwede pa ako makatulog dito nun. Para may experience ko namang matulog buong gabi kasama kayo ng anak ko. Gusto ko rin naman yun. Yaan mo, kapag lumamig na ang lahat, magagawa na natin yan. Sa ngayon, magtago lang muna tayo. Buti ka pa. Ang lawak ng pangunawa mo. Sana ganyan din si Cynthia. Wow! Cynthia! Akala nyo ganun ako katanga para hindi makahalata? 1 buwan ko nang alam ang ginagawa nyo. Palihim ako naglagay ng CCTV dito sa bahay, lalo na sa kwarto ko. Huminahon ka muna. Huminahon? May oras pa ba ako para gawin yun? Punong-puno na ako ng galit sa inyong dalawa. Ma'am, sorry po. Sorry saan? Sa pagpapapasok ng ahas dito sa bahay ko? Ay teka, ikaw pala ang ahas na pinapasok ko rito. Huwag mo siyang pagsalitaan ng ganyan. Ako ang may kasalanan. Ako ang namilit na ipakita niya sa akin ang anak natin. Anak lang ba natin ang gusto mong makita, Joel? Base sa mga CCTV footage na nakita ko, parang masabik kang mayakap at mahiga sa kama yung yaya ng anak mo. Grabe rin! Ginawa niyo pa sa kama ko ang kababuyan niyo. Sorry, pero ikaw naman kasi. Ako na naman ang mali, Joel. Nakikita mo ba kung anong ginawa mo? Mas lalo mong sinira ang tiwala ko sa'yo. Kung sa una pa lang sana hindi mo na ipinagdamot ang anak ko sa akin, edi hindi sana tayo aabot sa ganito. Pinapatikim ko lang sa'yo ang epekto ng pag-iwan mo sa akin. Sinabi ko naman sa'yo na huwag mong idamay ang anak natin sa problema natin pero… Sa ayaw at gusto mo, madadamay talaga ang anak natin. Lalo na ngayon, ang bababoy nyo. Habang nasa kabilang kwarto ang anak natin, nagawa mo pa talagang patungan ng yaya niya, Joel? Anong klaseng pag-iisip ang meron ka? Bakit init ng katawan ang pinapairal mo? Kasalanan ko po, Ma'am Cynthia. Huwag niyo pong sisihin si Sir Joel. At ngayon, Sir Joel ang tawag mo sa kanya? Matapos kang maghubad sa harapan niya?
Iba ka rin ha? Nagmamahalan lang po kaming dalawa. Walang masama sa ginagawa namin. Nagmamahalan? Walang masama? Sigurado ka? Habang wala ako sa bahay na to, pinagkatiwalaan kita, Mara. Ang bilin ko sa'yo, wag na wag kang magpapapasok ng ibang tao. Pero sinunod mo ba yon? Hindi. Sabihin mo ngayon sa akin kung walang masama sa ginawa mong yon. Hindi mo na nirespeto ang bahay ko. At hindi mo rin ako nirespeto. Sorry po, ma'am. Hanggang sorry ka lang talaga, no? Tama na, Cynthia. Pag-usapan na lang natin to. Sige, pag-usapan natin to. Kasi ang dami ko nang naipon sa puso kong galit sa'yo eh. Baka sakaling gumaan kapag sinumbat ko na sa'yo lahat. Kapal ng mukha mo, Joel. Ang dami mong pagkukulang sa akin noon. Pero pinilit kong tanggapin ka. Kasi naniniwala ako na ikaw yung makakabuti para sa akin. Lalo na nung nabuntis mo ko. Pero anong ginawa mo? Nung time na gulong-gulo ko sa mga nararamdaman ko, iniwan mo ko. Pinabayaan mo ko. Hindi mo alam kung gaano kasakit sa akin na isipin yung future na hindi ka namin kasama ng anak mo. Hindi mo alam kung gaano kasakit sa akin na isipin na nagmamahal ka na ulit ng iba tapos makakalimutan mo na kaming mag-ina. Hindi naman mangyayari yun. Nagkaiwalay tayo pero hindi naman ibig sabihin ipababayaan ko na kayo. Mag-ina ko pa rin kayo at parte na kayo ng buhay ko. Mahal kita, Cynthia. Kahit ano pang nangyari sa atin, hindi na yun magbabago. Kung mahal mo ko, piliin mo ko ngayon. Anong ibig mo sabihin? Kung gusto mo pang makita pa ang anak mo, ako ang pipiliin mo. Cynthia. Kami ng anak mo o ang katulong ko? Mamili ka. Hindi ako makagalaw sa sinabi ni Cynthia, Papa Dudut. Hindi ko nga rin matignan si Mara dahil alam kong nasasaktan siya sa narinig niyang sinabi ng ex ko. Kahit ako ay naguluhan, lalo na noong pinangtakot na ni Cynthia sa akin ang anak namin. Sinabi niyang lilipat na raw sila ng lugar at hindi ko na sila kailanman makikita. Ang bigat ng loob ko habang iniisip ang posibilidad na mangyari yon. Nang hindi pa ako sumagot ay sinabi niyang pwede kaming magkabalikang dalawa, total ay mahal ko pa naman daw siya. Ayusin na lang daw namin at susubukan niyang baguhin kung ano man ang mga naging pagkakamali niya. Hindi pa rin ako nakapagsalita noon. Parehas kami ni Mara. Nang wala siyang makuhang sagot sa akin ay pinalis niya ako ng bahay. Pero bago niya ako paalisin, binigyan niya ako ng palugit na 1 buwan para pag-isipan kung sino ang pipiliin ko sa kanila ni Mara. Tahimik pa rin si Mara at kabado dahil anak ko na ang pinangsasangga ng nanay niya. Pinalis na rin ni Cynthia si Mara at umuwi muna si Mara sa Cavite at sinabi niyang hihintay na lamang niya kung anuman ang magiging desisyon ko. Sobrang hirap ng pinasok kong gulo. Sana ay matulungan niyo po ako. Oo, at may nararamdaman na ako para kay Mara. Nakikita ko siya bilang mabuting tao at mabuting karelasyon. Pero aaminin kong mas mahal ko pa rin si Cynthia. Pero ang hirap na makasama pa siya. Pero paano ang anak namin kung sakaling hindi ko siya piliin na balikan? Higit sa lahat ay anak ko na ang pinakagusto kong makasama. Pero tulad ko ay ipit din siya sa sitwasyon. Sana po ay matulungan niyo po ako. Ako ang inyong kabarangay forever, Joel. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pag-ibig na wagas ay hindi sumusuko
sa pagsubok. Hindi ito nakabase sa yaman o karangyaan, kundi sa tunay na damdaming handang magsakripisyo kahit anong unos pa ang dumaan. Ikaw, kabarangay, sa panahon ng hirap at ginhawa, kaya mo rin bang ipaglaban ang ganitong klase ng pag-ibig? Dear Papa Dudut, magandang araw sa inyo, Papa Dudut. Ako po si Ermilio, pero tawagin niyo na lamang po ako sa palayaw kong Melo. 45 years old na ako at 15 taon na sa serbisyo bilang isang gwardiya sa isang bangko dito sa Pampanga. Sa loob ng 15 years na yon ay paulit-ulit na ang naging gawi ko sa araw-araw. Palaging bahay trabaho at tuwing day off naman ay nakikipag-inuman ako minsan sa mga kumpare ko. Panggabi ako sa trabaho at dahil ako ang bantay sa bangko tuwing sarado ito ay wala akong ibang ginawa buong magdamag kundi ang manood lang ng pelikula online habang hinihintay ang pagsapit ng umaga. Halos maubos ko na nga ang lahat ng mga action movie na available online. Kapag naman hindi ko trip ang manood ay nakikinig ako sa mga kwento ninyo para hindi ako antukin, Papa Dudut. Pagdating ng karelyebo ko ay dumadaan ako sa karinderya para kumain at saka magpahinga sa bahay. Papa Dudut, hindi lang ako ang mag-isang nagpupuyat para magtrabaho. Kasama ko rin sa pagbabantay sa bangko na pinagtatrabahuhan ko ay isang mag-asawa na nagtitinda ng balot at sigarilyo. Sa harap kasi ng bangko ay isang bus terminal at ang mga pasahero doon ang suki ng mag-asawang Susana at Socorro. Kada alas 8 ng gabi ay pumupwesto na sila sa tapat ng bangko para magtinda ng balut, tubig at sigarilyo. Maaga rin kasing nagsasarado ang mga sari-sari store sa lugar na yon. Kaya naman sila ang takbuhan ng mga pasaherong nag-i-stop over sa lugar. Naging malapit ang puso ko sa dalawang matanda dahil gabi-gabi ko na silang nakakasama sa pagbabanat ng buto. Tandang-tanda ko pa nga noong unang araw ko sa trabaho, taong 2010, sinaway ko sila noong nakita ko silang nag-aayos ng pwesto nila isang gabi, Papa Dudut. Itali mo ng maayos yung payong para hindi liparin. Paano lilipa rin? Wala namang hangin. Kine-question mo pa ako, itali mo na nga lang. Hindi natin hawak ang panahon. Baka mamaya biglang lumakas ang hangin. Ito na, itatali ko na. Mawalang galang na po, Nay, Tay. Bawal po kayong magtinda rito. Pag-aari po ng bangko tong lugar eh. Hindi po kayo pwedeng pumesto rito. Ay anak, matagal na kaming nagtitinda rito. Dito talaga yung pwesto namin. 10 taon na kaming pumapwesto rito, sir. Alam yan nung security. Ako na po yung bagong gwardya. Wala na po yung dati. Wala na si Rudy? Bakit? Anong nangyari sa kanya? Lumipat po siya ng agency. Di na raw po niya kaya magpuyat. Ganun ba? Hindi ba niya nabanggit sa'yo na may pumupwesto rito para magtinda? Hindi po eh. Hanggang alas 4 lang naman kami dito, sir. Bago pa magbukas yung bangko, wala na kami rito. Kaso po ngayon, mas maigpit na yung patakaran. Bawal talaga mga nagtitinda sa mismong labas ng entrance eh. Baka mamaya may dumating mula sa head office. Ako po yung mapagalitan. Wala naman sigurong dadalaw sa inyo ng ganitong oras. Gabi na eh. Kahit doon na lang kami sa gilid para hindi makasagabal. Ayos lang ba yon? Ay, sigurado po ba kayo na matagal na kayo rito? Oo, 10 taon na kaming nagtitinda rito. Marami nang dumaang CQ dyan. Lahat sila kilala kami. O sige po, kung pinapayagan naman kayo ng mga dating security dito, hindi ko na po kayo paaalisin. Basta medyo gumilid lang po tayo ha. May CCTV po kasi. Mahirap na, baka mapagalitan ako. Kasi simula ko pa lang po dito sa trabaho. Ay naku, salamat ha.
Sukuro, ilipat mo na yung mesa sa gilid. Buhatin mo na muna yung lagayan ng balot. Ay, wag nyo na pong ilipat. Diyan na po muna kayo ngayong gabi pero bukas po, doon na kayo sa gilid, ha? Tsaka iwasan po natin magkalat. Bawal din po ang maingay. Opo sir, wala pong problema sa kalat. Nagwawalis kami bago kami umuwi. Wala ring maingay dito. Sige po. Salamat. Ano nga palang pangalan mo, anak? Ermelio po. Pero Melo na lang po ang itawag nyo sa akin. Salamat, Melo. Wala pong anuman. Kayo po, ano pong mga pangalan nyo? Ako si Susana. Ito naman ang asawa kong si Socorro. Taga rito lang din po ba kayo? Oo, malapit lang kami rito. Diyan lang kami sa may bukana, yung papasok dyan. Ganun po ba? Ilang taon na po kayo? 60 na ako. Ako naman +5. Bale 65 po. Oo, mas matanda ako sa kanya ng 5 taon. Bakit naman po hanggang ngayon nagtatrabaho pa kayo? Hindi po ba dapat nagpapahinga na lang kayo sa bahay nyo? Nako, kung hindi kami magtitinda, saan kami pupulot ng pangkain? Kailangan naming kumita para may pambili kami ng ulam. Wala po ba kayong anak? Meron, marami. 5 silang lahat. Nasaan po sila? Bakit hindi po sila magbanat ng buto? May kanya-kanya na silang pamilya eh. Kami na lang nitong asawa ko yung magkasama sa bahay. Ganun po ba? Di wala na kayong kasama sa bahay niyan. Wala na. Kami na lang dalawa ni Socorro ang magkasama. Sabi ko nga sa kanya, tumira na lang kami dun sa bahay ng bunso namin eh. Kaso ayaw ng asawa ko. Bakit naman po? Magiging pabigat pa ba kami sa bunso namin? Wag na. Kaya naman namin ang sarili namin eh. Nasa 60 na kami pero malakas pa naman kami. Mabuti naman po kung ganun pero dapat sa edad nyo pong yan. Yung natitirang lakas nyo, ini-enjoy nyo na lang po eh. Parang yung nanay ko po, hindi ko na siya pinagtatrabaho ngayon. Maswerte yung nanay mo, sir. Kasi may mabait siyang anak. Kami. Naku, itong si Socorro. Sisiraan pa ang mga anak namin. Wala tayong magagawa kung maging mga anak natin naghihirap. Pero kahit na, ilang taon natin silang inalagaan tapos iiwan lang nila tayong… Ay nako, katulad ng sinabi ko, wala na tayong magagawa pa. Desisyon nila yon. Relax lang po kayo. Huwag po kayo mag-aaway. Ganito talaga kami magsagutan pero hindi kami nag-aaway. Sige po, maiwan ko na po kayo dyan para hindi ko na po kayo maabala. Kung may kailangan po kayo, doon lang po ako nakapwesto. Doon po banda sa sulok. Salamat anak. Salamat, sir. Huwag niyo na po akong tawaging sir. Melo na lang po. Maliit na matanda si Nanay Susana, maikli ang buhok nito na medyo nakukuba na. Tuwing nakikita ko siya ay parang lagi siyang galit pero kapag kinausap mo na siya ay sobrang palatawa siya at madaldal. Ang asawa naman itong si Tatay Socorro ay payat at maliit din katulad ni Nanay pero malakas pa rin siya. Lalo na sa mga pagbubuhat ng mga inilalako nila. Mas mahiyain si Tatay Socorro kesa kay Nanay Susana pero mas naging close ko si Tatay dahil pareho kaming mahilig manood ng action movies. Naawa ko sa sitwasyon ng mag-asawa. Kaya naman hinayaan ko na lamang silang pumwesto sa harapan ng bangko. Total ay gabi naman na at sarado na ito. Nung una ay taga-masid lamang ako sa dalawa, si Tatay Socorro ang unang nagbabantay sa pwesto nila. Mula alas 8 ng gabi hanggang alas 12 ng madaling araw ay nakaupo siya sa lumang plastic chair at binabantayan ang tinda nilang balut, tubig at sigarilyo. Samantala ay natutulog naman sa likuran nito si Nanay Susana. Nakapwesto siya sa bisikletang may sidecar na siyang gamit-gamit nila sa pagbibitbit ng kanilang lamesa at malaking payong para hindi sila mahamugan. Pagsabit naman ng hating gabi ay papalitan ni Nanay Susana si Tatay Socorro sa pagbabantay para makapagpahinga ang asawa niya. Siya ang nagbabantay hanggang sa alas 4 ng umaga. Siya na rin ang nagwawalis ng mga kalat at nagliligpit ng mga gamit nila. Sa kanya gigisingin ang asawa niya para makauwi na sila at makapagpahinga. Hindi nagtagal ay naging malapit din ako sa mag-asawa sa mga sumunod na buwan
na pagsama-sama namin sa iisang lugar. Tuwing inaantok ako ay nakikipagkwentuhan ako sa kanila at doon ko nalaman ang love story nila, Papa Dudut. Tay, pabili po ako ng Yossi. Isa lang. Anong yosi mo? Yung mentol po. Heto, 4 bayad niyan ha. Salamat po. Eto po bayad. Nag-yosi ka pala? Opo, pero minsan lang. Lalo na kapag inaantok po ako. Kung gusto mo, may kape ako rito para magising ka. Nagtitinda rin po kayo ng kape? Hindi. Nagdadala lang kami ng kape para kung sakaling antokin makakapagkape kami. Ah, akala ko may binibenta rin kayong kape. Oh, hetong kape. Okay lang po, salamat na lang. Baka po wala ng kape si nanay mamaya. May extra naman kami. Karaniwan kasi, nakakadalawa ako ng kape. Maraming salamat po ah. Timplahin ko na po itong isa. May maliit na thermos dyan sa may bike. Hanapin mo na lang. Yun po bang nasa tabi ni Nanay Susana? Ah, oo, yun nga. Kunin ko na po. Ay sige, mamaya ako natitimplahin. Sarap po ng tulog ni nanay. Oo nga Napagod siguro kanina sa bahay. Naglaba Mukhang sanay na sanay talaga kayo sa puyatan ano? Ilang taon na po ulit kayo nagtitinda rito? Nasa 10 taon na rin siguro. Hindi ko na maalala kung kailan kami nagsimula Paano naman po kayo nagsimula? Bakit nyo naisipang magtinda rito? May sari-sari store dati si Susana. Kaso nalugi. Nung umalis sa bahay yung bunso namin, nagpasya yung asawa ko na magtinda na lang ng balot dito sa may terminal. Tapos may mga naghahanap ng sigarilyo. Kaya nagdagdag na rin kami ng sigarilyo tsaka tubig na rin. Kumusta naman po ang kitaan? Sakto lang para sa aming dalawa. Kahit papano, kumikita naman kami ng sapat para may pambili ng bigas. Minsan, kung matumal ang benta, kumakain kami ng kangkong na tanim ng asawa ko. Marami yung tanim sa bahay Meron siyang talong, sili, kamatis. Kung ano yung mga gulay na nasa bahay kubo na kanta, meron siya. Para po mas tipid no? Ako nga gusto ko rin magtanim para may mapagkukunan ng ulam kapag kinapos. Kaso hindi mahilig yung mga bata sa gulay Ilan na ulit anak mo? 3 po, isang lalaki tapos 2 babae. Pareho pala tayo. Isa lang din lalaki ko. Tapos babae na lahat. Matanong ko naman po kayo tay. Paano po kayo nagkakilala ni Nanay Susana? Mahabang kwento yan. Maaga kami nagkakilala niya ni Susana. Bata pa lang kami noon. Gaano po kabata? 16 siya noon tapos 21 naman ako. Nagkakilala kami sa isang pista. Ah, talaga po? Oo, kasama niya mga kaibigan niya noon. Puro sila sosyalin. Si Nanay? Oo, mayaman yan noon. Inhinyero ang tatay. Tapos po, anong nangyari? Pinili ako kaya eto, naghihirap ngayon kasama ako. Hindi ko po maintindihan tay. Pinapili po ba siya? Nung sinagot kasi ako ni Susana, syempre hindi naman ako mayaman noon. Kargador lang ako Wala akong tinapos. Mahirap lang kami. Nung nalaman ng tatay ni Susana na ako yung nobyo niya, hindi sila pumayag. Ah, kaya siya pinapili. Ganun na nga. Pinapili siya ng mga magulang niya. Iiwan niya ako o itatakwil siya ng pamilya niya. Mas pinili na lang ni Nanay na itakwil siya? Kaya nga siya nandito, di ba? Ayan mahimbing ang tulog. Talagang ipinaglaban po kayo ni Nanay ano? Kaya nga ginagawa ko ang lahat para maging maayos ang buhay niya. Kahit na naghihirap kami. Lahat ng gusto niya, pinipilit kong ibigay. Kasi alam kong hindi ganito yung buhay na nakagisnan niya. Pero ito pa rin ang pinili niya dahil sa akin. Wala po bang pagsisisi si Nanay Susana sa ginawa niya? Wala siyang sinasabi sa akin pero may mga pagkakataon na ramdam ko na parang nagsisisi siya sa pinili niyang buhay. Minsan nga, nakokonsensya ako Bakit naman po kayo nakokonsensya? Kasi
Huli na nung napagtanto ko na hindi pala sapat yung pag-ibig lang para magkaroon ng magandang buhay. Hindi sapat na mahal niyo ang isa't isa. Minsan, napapaisip ako, kung hindi ako pinili ni Susana, siguro maganda na ang buhay niya ngayon. Pero kita ko naman po tay na masaya si nanay sa piling nyo. Tuwing magkasama kayo, naiinggit nga ako kasi ang sweet nyo pa rin tingnan. Kita ko sa mga mata nyo kung gaano nyo kamahal ang isa't isa. Kasi yun na lang ang meron kami. Wala kaming yaman. Ang meron lang kami ang isa't isa. Naantig ako sa love story nila Nanay Susana at Tatay Socorro. Pero sa parehong pagkakataon ay nalungkot din ako na hanggang sa pagtanda nila ay kayod kalabaw pa rin sila na para bang walang ipinagbago ang buhay nila noon hanggang sa kasalukuyan. Nakaka-relate ako sa kwento nilang dalawa dahil halos ganun din ang nangyari sa akin at sa unang babaeng inibig ko noon. Bago ko nakilala ang asawa ko ay meron akong babaeng minahal ng lubusan. Masasabi ko na siya ang taong bumasag ng puso ko ng sobra-sobra sa puntong muntik na ako mawala ng pag-asang makahanap pa ng pag-ibig. Nakilala ko siya sa isang charity event. Hindi ba ako gwardiya noon, tambay pa lamang ako dati na kung ano ang available na trabaho ay yon ang kinukuha ko. Naging driver ako ng isang NGO na tumutulong sa mga kabataang nakatira sa liblib na lugar. Miyembro siya ng naturang NGO at siya ang nanguna sa charity event na yon. Nasa passenger seat ko siya noon at sa kabaan ng biyahe namin ay doon ko siya nakilala. Simula noon, Papa Dudut, tuwing kailangan nila ng driver ay ako na ang kinokontak nila. Hindi na mabilang ang charity na ginawa namin noon. Hanggang sa nagka-developan kaming dalawa. Nag-date kami ng ilang buwan hanggang sa sinagot niya ako. Tumagal po ang relasyon namin ng 2 taon pero naging patago ito. Hindi dahil sa kinakahiya niya ako kundi dahil alam niyang hindi papabor ang mga magulang niya kapag nalaman nilang ang boyfriend niya ay isang hamak na driver lamang. Noong natuklasan ng mga magulang niya ang relasyon namin, ay doon na natapos ang pagsasama namin. Sa kasamaang palad ay mas pinili ng ex ko ang magandang future niya kaysa sumama sa akin sa hirap at sa ginhawa. Hindi katulad ni Nanay Susana, hindi ang dalawa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Matagal bago ako naka-move on sa pag-ibig na yon, Papa Dudut. Siya kasi yung first love ko na inakala kong makakasama ko na sa panghabang buhay. Masyado pa kasi akong bata noon para maniwala na ganon lang kadali ang pag-ibig. Hindi rin naman nagtagal ay nakahanap din ako ng babaeng tunay na ka-forever ko. Sabi nga nila kapag hindi napasayo ang isang bagay, ito'y dahil may ibang mas magandang bagay pa na darating para sayo. Ang naging pangalawang girlfriend ko ay siya na rin pong napangasawa ko. Isa siyang teacher na nakilala ko lamang dahil sa mga kaibigan namin. Nagtatrabaho na ako noon bilang gwardiya noong naging kami, Papa Dudut. Minahal niya ako ng buo at totoo at hindi naging hadlang ang estado namin sa buhay. Ngayon ay may 3 na kaming anak at kahit papaano ay nabibigyan naman namin ng maayos at komportableng buhay ang mga anak namin kahit na hindi kami mayaman. Kung ako ang tatanungin ninyo, Papa Dudut, ay wala akong pinagsisisihan sa naging takbo ng love life ko. Totoo na nasaktan ako noong nawala sa akin ang unang babaeng minahal ko pero never ko siyang sinisisi na mas pinili niya ang future niya kesa sa akin. Nakita ko rin kasi na naging maganda naman ang outcome ng pag-iwan niya sa akin. Dahil may common friends kami sa Facebook ay may time noon na dumadaan sa newsfeed ko ang post ng ex kong yon. Kasal na siya at nakapangasawa ng isang politiko. May 2 na silang anak at masaya na sila sa buhay nila katulad ko na masaya na rin ako sa sarili kong buhay.
Kaya po natutuwa ako sa kwento ni Nanay Susana at Tatay Socorro dahil pinaglaban talaga nila ang pagmamahala nila. Isang gabi habang tulog si tatay ay isang bagay ang tinanong ko kay Nanay Susana, Papa Dudut. Nay, tulog na ba si Tatay Socorro? Naku, tulog na. Bakit? Sayang. Nakalimutan ko na pinabaunan pala ako ng misis ko ng pagkain. May dala po akong spaghetti dito tsaka Shanghai na pang midnight snack sana natin. Ako na lang ang kakain. Total siya naman ang umubos ng hapunan ko kanina. Tirahan na lang po natin siya para may makain siya mamaya paggising. Mabuti pa nga. Ayaw kasi niya nang naiistorbo kapag tulog siya. Ah, talaga po ba? Oo, siya yung tipo na biruin mo na kapag lasing. Wag lang kapag naistorbo sa tulog. O sige po, tayo na lang po ang magsalo nitong baon ko. Bakit? May handaan ba sa inyo? Birthday po kasi ni misis. Nagluto siya ng spaghetti para sa mga bata tapos Shanghai. Ay sabihin mo sa kanya happy birthday ha. Makakarating po. Matagal-tagal na rin akong hindi nakakatikim nito eh. Alam mo, nung bata pa ako, kada kaarawan ko, hindi nawawala itong spaghetti. Favorite ko ito eh. Nabanggit nga po sa akin nung mga nakaraang araw ni tatay na mayaman daw ang pamilya niyo, Nay. Oo, 2 anak lang kasi kami kaya kung ano yung mga gusto namin, ibinibigay talaga ng papa namin. Kahit kailan, hindi po ba talaga kayo hinanap ng mga magulang niyo? Hindi. Hindi ko alam kung sinubukan ba nila akong hanapin. Hindi rin kasi nila alam kung nasaan ako eh. Bakit po hindi nila alam? Kasi nagtanan kami ni Socorro. Walang nakakaalam kung saan kami nagpunta pati mga kaibigan ko. Eh nung araw na yon, tinalikuran ko lahat-lahat. Ibig niyo pong sabihin, simula noon, hindi niyo pa rin po nakikita ang pamilya niyo? Nagpunta ako sa libing ng nanay ko. Yun na yung huling pagkikita namin. Nakakalungkot naman po yun. Eh yung tatay niyo po? Mas nauna siyang namatay. Hindi ako nakapunta noon kasi wala akong pamasahe. Ipinagdasal ko na lang siya. Pero wala naman po kayong pinagsisisihan sa mga naging desisyon niyo sa buhay, Nay. Kasi maganda na yung buhay niyo noon eh. Ako? Nako, marami akong pinagsisisihan. Tulad po ng ano? Na sana hindi na lang ako nakipagtanan. O hindi kaya bago ako nakipagtanan, dinala ko yung mga alahas ko para may maisasadla ako. Nagsisisi po ba kayo na pinili niyo si Tatay Socorro? Eh, sino ba naman ang may gusto ng ganitong buhay, 'di ba? Masyado pa akong bata noon eh, at sa pag-ibig. Akala ko kakayanin ko lahat kasi kasama ko ang taong minamahal ko. Pero hindi pala ganun yun. Iba ang realidad sa mga pelikulang napapanood natin. Kung babalik po kayo sa nakaraan, Nay, tingin niyo ba iibahin niyo yung naging takbo ng buhay niyo? Hindi. Wala akong babaguhin. Ah, wala po. Akala ko po ba... Hindi naman porket nagsisisi ako. Ibig sabihin nun gusto ko nang burahin yung mga nangyari sa buhay ko. May mga pagsisisi ako, pero wala akong babaguhin. Alam mo kung bakit? Bakit po? Kasi naging masaya ako. Yun yung isang bagay na ayaw kong mawala sa akin. Masaya ako na si Socorro ang napangasawa ko. Masaya ako na nagkaroon kami ng maraming anak. Masaya ako na sa kabila ng hirap ng buhay, magkasama pa rin kami hanggang ngayon. Masaya ako kasi napatunayan namin sa mga magulang ko na kaya naming magtagal kahit wala kaming itinatagong yaman. Lahat ng sayang yon ay dahil kay Socorro. Nakakatuwa naman po yun. Kaya ikaw, sundin mo kung anong nasa puso mo, ipaglaban mo. Pero gamitin mo rin ang utak mo para sa ikabubuti. Hindi lang ng sarili mo ha, kundi pati na rin ng pamilya mo. Opo, Nay. Tatandaan ko po yung mga sinabi niyo. Sa panahon ngayon ay malimit na lamang akong makakita ng mag-asawang sabay tumatanda.
Katulad nila Nanay Susana at Tatay Socorro ay dalangin ko rin na makasabay ang asawa ko hanggang sa pagtanda ko. Parang napakahirap na rin kasing makahanap ng kabiyak. Nasasamahan tayo hanggang sa pagtanda natin. Kung hindi nasisira ang relasyon ng mag-asawa dahil sa pangangaliwa, minsan ay mas maaga namang kinukuha sa langit ang isa. Kaya maswerte ang mag-asawa dahil napanindigan nila ang pangako nila sa bawat isa na magsasama hanggang sa pagputi ng mga buhok nila. Nakakainggit dahil hindi yon nagawa ng mga magulang ko. Maaga kasi kaming iniwan ni tatay matapos siyang malunod. Noong mga bata pa lamang kami dala ng kalasingan. Nasa dagat kami noon at nagsiselebrate ng birthday ng kapatid ko. Nagiinuman sina tatay kasama ang mga kapatid nito noong nagpaalam siya para umihi. Makaraan nga ang ilang minuto ay hindi na siya bumalik pa. Noong hinanap namin siya ay nakita siya ng tiyuhin ko na nakadapa sa buhanginan. Ang ulo nito ay nakalubog sa mababang parte ng dagat. Tuwing nakikita ko sina Nanay Susana at Tatay Socorro ay parang natutunaw ang puso ko sa saya. Sila kasi yung klase ng pag-ibig na pinapangarap ng marami. Pag-ibig na nagsimula noong mga bata sila at napanindigan nila hanggang sa tumanda na sila. Sila yung pag-ibig na hindi naranasan ng mga magulang ko at pag-ibig na gusto ko ring maranasan balang araw. Pero sa kabila ng saya na nararamdaman ko para sa pagsasama nilang dalawa, hindi ko rin maiwasang maawa sa kasalukuyang estado nila. Sa edad nilang yon, dapat ay nagpapahinga na lamang sila. Hindi na rin kasi maganda sa kalusugan nila ang nagpupuyat para lamang kumita. Nang minsang tanungin ko kung nasaan na ang mga anak nila ay mas lalong nakaramdam ng awa ako para sa mag-asawa. Melo, ano yung pinapanood mo? O tay, kayo po pala. Hali po kayo rito, maganda tong pinapanood ko. Bagong upload lang. Si Eddie Garcia ba yan? Opo. Tabi nga tayo. Ay, total wala pa namang bumibili. Sige po. Matumal talaga kapag ganitong oras, no? Oo, mamayang 12:00 pa yung dating ng sunod na bus. Talagang kabisado nyo na po yung pagdating ng mga bus ah. Dekada ba naman na akong nagtitinda rito? Kabisado ko na ang lahat. Wala po ba kayong ibang trabaho noon? Meron. Dati akong konduktor, tapos naaksidente ako. Kaya hirap na akong makabiyahe ng malayo. Buti po kinaya nyo na buhayin yung mga anak nyo, no? Marami yun ah. May sari-sari store kami noon. Yun yung negosyo ng asawa ko. Ang lakas nun dati, kaso nalugi. Bakit naman po nalugi? Maraming gumaya eh. Sunod-sunod na nagkaroon ng sari-sari store dun sa lugar namin. Kaya ayun, nagkaagawan ng suki. Kaya po ba dito na lang kayo nagtinda? Ganun na nga. Buti po nakaya nyo pa rin suportahan yung pamilya nyo noon, no? Kahit na ganito lang yung trabaho nyo. Sa awa ng Diyos, nakaya naman namin. Tuwing umaga, naglalabas si Susana. Ako naman, nagpapataya ako noon ng weteng. Doon namin kinuha yung mga pinangtustos namin sa mga anak namin. Tapos nagpupuyat pa po kayo sa gabi. Oo, wala kaming magagawa. Mataas pangarap namin para sa mga anak namin eh. Napagtapos nyo po silang lahat? Hindi, pero may 3 kaming napagtapos. Yung panganay, pangalawa, tsaka yung bunso. Nasa na po sila ngayon? Bakit parang bigla na lang nila kayong iniwan? Yung panganay, nurse sa abroad. Dinala siya doon ng asawa niya. Kaso parang nakalimot na eh. Maganda na kasi buhay nila doon. Yung pangalawa naman, namatay sa aksidente sa motor. 24 lang siya noon. Yung pangatlo, nagtana naman. Nagmana sa amin. Yung dalawa po, tay, nasaan? Yung pangapat, may sarili ng pamilya. Marami din sila, kaya problema din nila yung pera. Yung bunso,
Yun yung tumutulong sa amin noon. Pero simula nung nagkapamilya, medyo nagigpit na rin ang sinturon. Wala naman po ba kayong tampo sa kanila na para bang pinabayaan na lang nila kayo ni nanay? Wala naman. Ang mahalaga sa amin nagampanan namin ng maayos yung trabaho namin bilang magulang. Ayaw din naman namin ni Susana na humingi ng tulong sa mga anak niya kasi alam niya na may mga kanya-kanya na rin silang buhay. Kahit hirap na yun, ayaw niyang maging pabigat sa ibang tao. Nakakalungkot naman po yun. Kung ganun ginawa sa akin ng mga anak ko, malulungkot ako. Mantakin nyo tay pinalaki ko sila ng maayos tapos bigla na lang nila akong iiwan kapag nakatayo na sila sa sarili nilang mga paa. Yun naman talaga yung trabaho natin bilang magulang Yung tulungan sila. Hindi nila obligasyon na ibalik yung mga sakripisyo natin sa kanila. Kahit na. Para sa akin lumalabas na wala silang utang na loob kapag ganun. Wala naman talaga dapat silang utang na loob Hindi naman nila ginusto na ipanganak sa mundong to. Tayo mismo ang nagdesisyon noon. Kaya tayo dapat ang mag-alaga sa kanila. Tama po kayo pero sabi ko nga po tay, nakakalungkot. Hindi rin naman siguro mahirap para sa anak na magbalik ng utang na loob sa magulang Sa tingin ko parang obligasyon ng anak yun. Hayaan mo na sila. Ang mahalaga naman nasa maayos na ang kalagayan nila. Masaya sila, malusog, buo ang pamilya, okay na yun. Yun po talaga yung pinaka-importante tay no? Basta nasa maayos na lagay ang mga anak. Masaya na rin ang mga magulang. Tama ka dyan. Ay tay, may bibili po ata. Ay, sandali. I-post mo muna yung pinapanood natin. Sige po tay, post ko lang. Antayin ko kayo. Halos kaedad ko lang ang panganay na anak nila Nanay Susana at Tatay Socorro. Kaya naman parang anak na rin ang naging turing nila sa akin. Dahil hindi na nila nakakasama ang mga anak nila ay sa akin na lamang nila ibinubuhos ang pag-aalaga na hindi na nawala sa ugali nila simula noong naging magulang sila. Ganon talaga siguro kapag naging magulang na. Ligas na sa amin ang alagaan at bantayan ang mga taong halos kaedad lang ng mga anak namin. Sa mga sumunod pang 8 taon ay naging katulong na ako nila Tatay Socorro sa pagtitinda. Kapag inuulan sila ng customer ay tumutulong ako sa pagbibigay ng mga sukli. Lalo na't noong mga panahong yun ay medyo mahina na rin ang paningin nilang mag-asawa. Sa sobrang pagiging malapit ko sa kanila ay dinadalhan pa nila ako ng hapunan para makasabay ko silang kumain bago sila magtinda. Papa Dudut, marami ang naitulong ng mag-asawa sa buhay ko. Bukod sa mga nakakasama at nakakausap ako or nakakausap ko sila sa pagbabantay buong magdamag ay sila na rin ang naging karamay ko noong namatay ang nanay ko. Kung hindi dahil sa kanila ay mag-isa kong haharapin ang kalungkutan gabi-gabi habang nasa trabaho ko. Pero dahil sila ang nakakasama ko tuwing nasa trabaho ako ay nabawasan ang lumbay na nararamdaman ko kahit papaano. Sina nanay at tatay ang tumulong sa akin para maayos ko ang problema naming mag-asawa noong nagkaroon kami ng matinding awayan. Kamunti ka na nga kami maghiwalay noon pero dahil sa kanila ay binigyan nila ng kalinawan ng utak ko. Ang mga payo nila ang sumalba sa relasyon naming mag-asawa. Papa Dudut, hindi biro ang 15 years na pinagsamahan namin nila Nanay Susana at Tatay Socorro. Sa tagal at lalim ng pagsasama naming tatlo, hindi ko ine-expect na darating din pala ang araw kung kailan magkakahiwalay-hiwalay kaming tatlo. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Marami na akong alaala kasama sina Nanay Susana at Tatay Socorro na kung sisimulang kong ikwento ngayon ay aabutin tayo ng maraming araw. Pero bilang ibinahagi ko na rin ang kwento nila sa inyo, Papa Dudut, ay magandang i-share ko na rin sa inyo ang ilan sa mga hindi ko malilimutang memory kasama ang dalawang matanda. May pagkakataon noon na kahit maulan at may bagyo ay lumalabas pa rin sila para magtinda.
Inabutan kami noon ng baha na umabot hanggang binte. Hindi na nila noon kayang makauwi ang mag-asawa dahil sa lakas ng buhos ng ulan at bugso ng hangin. Ang ginawa ko kahit bawal magpapasok sa bangko ay pinasilong ko na muna sila sa loob pansamantala kahit na pinagalitan ako ng management pagkatapos noon. In-invite ko rin sila noon na nang nagdebu ang panganay ko. Sobrang saya nila Nanay Susana noon dahil marami silang pagkaing na i-take home. Palabirong tao si Nanay at kahit na marami silang problemang pinagdaraanan ay lagi pa rin siyang humahagalpak sa tawa maski na sa mga maliliit at simpleng biro lamang. Kapag naman bored si Tatay Socorro ay tumatabi siya sa pwesto ko para samahan ako sa panonood ng pelikulang pinapanood ko. Kapag may bibili ay nagmamadali siyang magtinda para wala siyang makaligtaan sa pinapanood namin. Karaniwan ay mga 90s action films ang pinapanood namin. Marami pa kaming masasayang alaala at ilan lamang yon sa kaya kong ibahagi ngayon. Papadudo taong 2023 ay doon na po nagbago ang lahat. Ilang linggong hindi nagtinda ang mag-asawa. Akala ko noon ay hindi sila nagtinda dahil maulan lamang noon pero sa isang gabi mag-isa lang na dumating si Tatay Socorro sa dati nilang pwesto. Nang tanungin ko kung nasaan ang kabiyak niya ay doon ko na nalaman ng masamang balita. Isang balita na nagpaluha sa akin. Tay Socorro, kumusta na po kayo? Ilang linggo rin kayo nawala ni Nanay Susana ha? Mabuti naman ako, Melo. Hindi niyo po ata kasama si Nanay ngayon, Tay. Nasa ospital siya ngayon. Ha? Bakit po? Anong nangyari kay Nanay? Di ba matagal na siyang inuubo? Opo, binilhan ko pa nga po siya ng gamot para mawala yung ubo niya eh. Ayun, mas lumala yung ubo niya. Nung nagsuka na siya ng dugo, itinakbo na namin siya sa ospital. Hala, akala ko ubot sipon lang meron si Nanay. Malala na pala. Kaya nga eh, medyo nahirapan na rin kasi siya sa paghinga kaya natakot na kami. Yung bunso ko ang nagsabi na itakbo na siya sa ospital. Eh, kumusta na po si Nanay ngayon? Nasa ospital pa rin siya. Mukhang matatagalan pa bago siya makabalik sa pagtitinda. Ano po bang sakit niya? Alam niyo na po ba? May cancer si Susana, Melo. Ho? Ay, ano pong klaseng cancer? Lung cancer daw. Hindi ko nga alam kung paano niya nakuha yun eh. Akala namin, yung mga nagkaka-cancer lang sa baga yung mga naninigarilyo. Oo nga, hindi naman nag-iossi si Nanay ah. Pero nakakalanghap pa rin daw siya ng usok mula sa mga nagsisindi. Yun daw yung rason. Hala, paano na ngayon yan, Tay? Kaya nga ako nawala ng ilang linggo kasi nagbantay ako sa ospital. Eh, bakit nandito po kayo ngayon? Nakiusap na lang muna ako sa mga anak ko na sila na muna yung magbantay sa nanay nila. Di ko kayang nakikita si Susana na nahihirapan eh. Nasasaktan ako. Ay, kawawa naman si Nanay. Di bale, mukhang madidischarge na siya bukas. Stable naman na raw yung lagay ni Susana eh. Kaso nga lang, kailangan pa rin niyang bumalik sa ospital para sa treatment niya. Yun ang mahirap, Tay, yung treatment. Sobrang tapang na mga gamot para sa cancer eh. Sana kayanin ni Nanay. May kaibigan din kasi ako na nagka-breast cancer. Nakwento niya sa akin kung gaano kahirap magpa-chemotherapy. Pinapatay daw nun yung cancer cells sa katawan eh, pero para na rin daw siyang pinapatay tuwing nagpapakimo siya. Sobrang lala daw ng side effects eh. Yun na nga yung ikinakatakot ko eh. Nabanggit din niya ng doktor sa amin. Pero ang assessment nila, malakas pa naman raw si Susana. Kaya kakayanin pa rin daw naman niya yung side effects na sinasabi mo. Pero sinabi rin niya sa amin na hindi raw matatanggal ng chemo yung sakit niya. Mapapahaba lang daw nito yung buhay niya. Ay, bakit naman daw po? Hindi ko alam. Siguro dahil sa edad niya. Sabi ng anak ko,
Baka raw hindi kayanin ni Susana yung mga gamot. Pero kahit ganon, gusto nilang ilaban yung buhay ng nanay nila. Kahit pala papano, nag-aalala rin sila sa nanay nila. Nakakatuwa naman. Sabi ko naman sa'yo, hindi man namin laging nakikita ang mga anak namin. Alam kong handa silang tulungan kami kapag nangailangan kami. At least mapapanatag na ako na hindi kayo nag-iisa. Nandyan pa rin yung mga anak nyo. Kumusta po ngayon ang kalagayan ni Nanay Susana? Ayun, medyo mahina pa rin ang katawan. Ewan ko nga eh. Simula nung tinurukan nila ng kung ano-anong gamot, mas lalo siyang nanghina eh. Hayaan niyo po, Tay. Ipapanalangin ko po na gumaling agad si Nanay. Salamat, Melo. Yun na lang talaga ang kaya nating gawin ngayon. Ipagpasa Diyos ko na lang ang lahat. Huwag po kayong mag-alala. Fighter si Nanay eh. Alam ko nalalabanan niya yung sakit niya. Sana nga. Hindi pa ako handang mawala siya eh. Tulungan ko na po kayo sa pag-aayos dyan. Salamat. Ilagay muna natin tong payong ha. Sige po. Kailanman ay hindi ko nakita si Nanay Susana na nagsindi ng sigarilyo. Hindi siya nagbibisyo pero dahil gabi-gabi siyang nakakalanghap ng usok mula sa mga parokyano nila, ay nadali ang baga ni Nanay. Doon lang nila nalaman na kahit na hindi pala naninigarilyo ang isang tao ay pwede pa rin itong tamaan ng komplikasyon sa baga na dulot ng usok nito. Ang tawag doon, Papa Dudut, ay second-hand smoking. Sa katunayan, mas malala pa nga daw ang epekto ng second-hand smoking sa iba kesa sa mismong tao na humihit-hit nito. Noong nalaman nilang may cancer si Nanay Susana ay nagtulong-tulong ang mga anak niya para maipagamot siya. Kaso nga lang ay mahal ang mga treatment na kinakailangan ni Nanay, lalo na't late stage na ang sakit niya. Sa mga unang buwan ay nagawan pa nila ng paraan ng mga gastos sa ospital. Pero kalaunan ay nawalan din sila ng mapanghuhugutan. At para hindi mahirapan ang kanyang pamilya, si Nanay Susana na mismo ang nagdesisyon na huwag nang ituloy ang treatment niya. Masyado na raw siyang matanda para ipaglaban pa ang buhay niya. Isa pa ay hindi na raw nito kinakaya ang mga side effect ng treatment niya. Tanggap na niya na hanggang doon na lamang ang buhay niya. Kaya mas pinili na lamang niyang maghirap ng mag-isa kaysa idamay pa ang pamilya niya. Nakakalungkot na parang sumuko na lamang si Nanay Susana sa buhay pero naiintindihan ko kung bakit mas pinili niyang tumigil na lamang sa pagpapagamot. Mahirap kasing lumaban kung ikaw mismo ay walang pera para ipaglaban ang sarili mong buhay. Gusto ko mang makatulong noon ay wala naman akong ekstrang pera na maipapahiram sa mag-asawa dahil maging ako ay sapat lang ang kinikita para sa sarili kong pamilya. Tanging panalangin na lamang noon ang naitulong ko para kay Nanay Susana. Susana, hulaan mo kung sinong nandito. Sino? Ako po to, Nay. Si Melo. Ay, ikaw ba yan, Melo? Anong ginagawa mo't naparito ka? Wala naman po. Gusto ko lang po kayong makita ulit. Namiss ko kayo eh. Matagal na kayong hindi nagpapakita sa pwesto. Kailan po kayo babalik? Nako, mukhang malabong nang mangyari yan. Bakit naman ho? Eh di wala nang kasama si Tatay Socorro niyan magtinda ng balut. Kaya niya na yan, matanda na siya. Anong kaya? Ikaw yung hinahanap-hanap lagi ng mga parokyano natin. Opo, ang dami po naghahanap sa inyo, Nay. Nagtataka na nga rin yung iba bakit di raw po kayo nagpapakita sa kanila eh. Kumusta naman po kayo, Nay? Eto, mukhang mamamatay na. Nay, wag naman po kayo magbiro ng ganyan. Si Susana talaga, kung ano-anong pinagsasasabi. Ay bakit? Totoo naman na. Tingnan niyo nga ako. Mukha pa bang kaya kong bumalik sa dati? Oo naman po. Makakabalik po kayo sa dati.
Magtiwala lang po kayo. Makikita nyo, mabilis kayo makaka-recover. Nako, hindi na ako umaasa dyan. Bakit naman, Nay? Tumigil na ako sa pagpapagamot. Inaantay ko na lang na malagutan ako ng hininga. Si nanay talaga, oh. Abay, totoo. Nakikita mo ba ang itsura ko? Ang payat-payat ko na. Hirap na nga akong makatayo ng mag-isa eh. Medyo sumeksi nga po kayo eh. Pero alam ko naman po na makakabalik pa rin kayo sa dati. Tiwalang-tiwala po ako sa pag-aalaga sa inyo ni Tatay Socorro eh. Hindi ba, Tay? Oo naman. Wala eh. Gusto ko mang mabuhay pa ng matagal. Diyos na mismo ang nagpasya. Hindi mo naman alam kung yan talaga ang gusto ng Diyos eh. Bakit mo siya pinapangunahan? Hanggang ngayon ba, Socorro? Hindi mo pa rin matanggap na mamamatay na ako? Hindi. Kailanman, hindi ko tatanggapin na mamamatay ka na. Mas mabuti pang ako na lang yung mamatay kaysa ikaw. Tignan mo to, ang drama. Naku, bakit po ba patay ang pinag-uusapan natin? Wala pong mamamatay kahit isa sa inyo kasi matagal pa po tayong magkakasama. Melo, matanda na ako. Hindi ko nakakayanin pang labanan tong sakit kong to. Yung mga mas bata nga sa akin nadadali pa eh. Partida nagpapagamot pa ang mga yon. E paano na lang ako na matanda na nga, tumigil pa sa pagpapagamot. Ang bilis nyo naman pong sumuko, Nay. Habang humihinga, wag po kayong mawala ng pag-asa. Tanggap ko na malapit na kaming magkita ni kamatayan. At saka kahit ngayon pa kami magharap, hindi ako natatakot. Hindi po kayo natatakot na mamatay, Nay? Hindi. Tingin ko, nagawa ko naman na lahat ng kailangan kong gawin sa buhay eh. Masaya ako sa naging takbo ng buhay ko. Kaya handa na ako. Ang totoo niyan, hindi takot yung nararamdaman ko ngayon eh. Alam mo kung ano? Ano po? Lungkot. Nalulungkot lang ako kasi iiwan ko na yung asawa at mga anak ko. Hindi ko na makikitang lumaki yung mga apo ko. Hindi ko na matutupad yung pangako ko kay Socorro na magsasama kami sa hirap at ginhawa. Matagal mo na akong sinamahan sa hirap. Hindi mo na kailangang isipin yun. Melo, may hihilingin lang sana akong pabor sa'yo. Sige po, Nay. Ano po ba yun? Ikaw nang bahala sa asawa ko ha. Bantayan mo siya. Siguraduhin mong nakakakain siya sa tamang oras. Wag po kayong mag-alala. Ako na pong bahala kay Tatay. Parang sira talaga tong si Susana eh. Bakit mo ko ibinibilin sa iba? Alam niyo po, Nay, ang lungkot ng pinag-uusapan natin. Pwede po bang ibahin natin yung pinag-uusapan? Yung masaya po sana para good vibes naman. Oo nga naman. Hindi pumunta si Melo dito para mag-iyakan tayo. Papadudot mabilis na humina ang katawan ni Nanay Susana sa mga sumunod na buwan hanggang sa isang araw ay nabalitaan ko na lamang na pumanaw na siya. Para ako nawalan ulit ng ina sa pangalawang pagkakataon. 4 na buwan lang ang itinagal ni Nanay bago siya binawian ng buhay. Ang dating masayang mag-asawa na gabi-gabi nagtitinda ng sigarilyo at balot ay mag-isa na lamang. Noong natapos ang shift ko sa unang araw ng burol ni Nanay Susana ay sa kanila ako dumiretso para magbigay ng respeto. Kitang-kita ko sa mga mata ni Tatay Socorro ang labis na kalungkutan sa pagkawala ng kanyang asawa. Ang dating tahimik na si Tatay ay mas naging tahimik pa. Pagkatapos ng libing ay unti-unting bumalik sa dating gawi si Tatay Socorro. Ipinagpatuloy nito ang pagtitinda ng yosi at balot kahit na mag-isa na lamang siya. Kung sila ang naging sandalan ko noong namatayan ako ng ina, ginawa ko naman ang lahat para ako naman ang maging sandalan ni Tatay sa pagkawala ni Nanay Susana. Kapansin-pansin ang pagbabago sa ugali ni Tatay. Hindi na siya gaanong makwento at lagi na lamang siyang nakatulala sa kawalan. Hindi ko na nga siya noon maimbita para manood ng pelikula.
Isang buwan ang lumipas habang abala ako sa panonood sa cellphone ko, isang gabi ay nagulat ako nung isang babae ang napasigaw sa may pwesto ni Tatay Socorro. Nagmamadali akong lumapit sa kanila noong nakita kong nakatumba na si Tatay mula sa kinakaupuan niya. Ang kwento sa akin ng babae ay bibili sana siya ng balut pero tulog ang matanda. Sinubukan niya itong alugin para magising pero sa halip na magising ay natumba siya. Agad akong tumawag ng tricycle at tinakbo namin si Tatay sa ospital pero idiniklara siyang wala ng buhay. Namatay siya nang hindi namin namamalayan. Papadudot atake sa puso raw ang sanhi ng pagkamatay ni Tatay Socorro. Siguro'y ganon talaga nila kamahal ang isa't isa ni Nanay Susana na hindi nila kayang mapaghiwalay. Isang buwan lang ang pagitan ay sumunod kaagad si Tatay kay Nanay Susana. Ngayon tuwing nakikita ko ang dati nilang pwesto ay napapangiti na lamang akong mag-isa habang binabalikan ang mga masasayang ala-ala naming tatlo. Iba na ngayon ang tindera doon pero hanggat nabubuhay ako ay hindi ko makakalimutan na minsan ay may dalawang matanda na nagpakita sa akin ng tunay na kahulugan ng tunay na pag-ibig. Dito na po nagtatapos ang sulat ko at maraming salamat po, Papa Dudut, ang inyong kapuso at kabarangay forever, Melo. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Gaano man kahaba ang pasensya ng isang tao, huwag pa rin natin itong sasagarin. Dahil kapag napagod ang isang tao sa pag-unawa at pagmamahal sa atin, magsisisi tayo sa huli. Ikaw ka barangay, pasensyoso ka bang tao? Papa Dudut, lahat naman siguro tayo ay dumaan sa pagiging tanga sa pag-ibig, hindi po ba? Pero sa kwento na ibabahagi ko ay iyon na yon ang eksaktong pinagdaanan ko sa buhay. Kaya nga napasulat agad ako sa programa ninyong Barangay Love Stories. Dahil may sa ilang beses na rin po akong nakarinig na mga kwento ng pag-ibig na masasabi kong epic fail ng dahil po sa katangahan. Pero ganun talaga, parte yun ng buhay at kahit naman kailan ay hindi naging kasalanan ang umibig. Ako nga pala si Shelly, 29 years old at taga Metro Manila.
Hindi ko na lamang sasabihin kung saan eksakto at meron akong isang anak na binubuhay ko sa pamamagitan ng pag-online selling. Bago pa lamang ako sa trabahong ito, magdadalawang taon pa lamang ako rito, pero kumikita naman ng disente at nasusubaybayan ko pa ang paglaki ng aking anak. Importante para sa nanay na katulad ko na matutukan ang anak ko dahil mahal na mahal ko siya. Dalawa na lamang kasi kami sa buhay, pero noong mga panahon na yon ay meron pa namang siyang tatay. Ang dati kong kinakasama na nagngangalang Junior Papa Dudut. Anak ng tinapa naman, oh. Napakasalaula talaga ng lalaking yun. Junior! Junior, halika nga rito! Halika nga, dali! Ano ba yun, Shelly? Kita mong nasa CR pa yung tao eh. Storbo ka naman eh. Kanina ka pa nasa CR, ah. Huwag mong sabihin nakatulog ka na doon. Para naman tanga eh. Siyempre, tawag ng kalikasan. Ano pa bang gagawin ko sa CR, Aber? Tawag ng kalikasan, kalahating oras ka na doon. Ay, nako. Bakit mo ba kasi ako tinawag? Makasigaw ka sa pangalan ko. Akala ko na paano ka na dyan eh. Paano ko hindi mapapasigaw? Sige nga. Tingnan mo tong baunan mo. Inaamag na rito sa bag mo, oh. Oh, grabe ka naman sa inaamag. O bakit, hindi ba? Tingnan mo nga maigi. Kulang na lang tubuan na ng ugat tong mga amag dito sa baunan eh. Ilang araw na ba to rito, ha? Ni hindi mo man lang mailabas para hugasan. Napakasalaula mo talaga. Para yan lang eh. Sa nakalimutan ko, magagawa ko. Sa katrabaho mo yan bilang babae, di ba? Dapat ikaw na yung kumukuha at naglalabas ng baunan ko sa bag eh, para ikaw Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Oo, naririnig ko. Bakit ka ba kasi sumisigaw? Tanong-tanong ka pa nakakapikon ka. Simpleng bagay lang iaasa mo pa talaga sa akin. Bakit? Imbalido ka ba, ha? Wala ka bang mga kamay? Meron naman, di ba? Nakakalimutan ko nga kasi. Hindi katwiran yon, Junior. Tsaka ang dami-dami mo na kayang nakakalimutan. Hindi lang naman itong baunan mo. Pati mga marurumi mong damit na kung saan-saan mo iniiwan. Ano? Nakalimutan mo rin damputin para ilagay sa labahan? Ganun na nga. Sige. Sa susunod, makikita mo na yung mga damit mo sa basurahan. Oy, wag naman ganun, Shelly. Anong wag ganun, Shelly? Ganun yon. Kasi, iisipin ko na ayaw mo na sa mga damit na yon kasi iniwan mo lang kung saan-saan. Kaya itatapon ko na. Bakit ko pa mapahihirapan ng sarili ko na paulit-ulit kang paalalahanan ng napakasimpleng bagay na yon? Sa makakalimutin ka kamo di ba? O, di ganun na lang para mas madali. Para ka namang ewan eh. Ako pa talaga ngayon ng parang ewan? O sino pa ba? Alam ka namang ako o yung anak natin. Dinami mo pa talaga rito yung anak natin na walang muwang, no? Kasi naman. Kasi naman mukha mo dyan. Ay, Junior naman. Kailan ka ba magiging responsable? Alam ko naman na ako yung babae sa pamamahay na to. Pero napapagod na din ako. Baka akala mo madali lang yung trabaho namin bilang nanay at may bahay, ha? Sinasabi ko sa'yo na hindi. Kaya sana, tulungan mo naman ako. Please lang. Please lang, huwag ka nang magpasaway. Daig mo pa yung anak natin sa pagiging isip bata eh. Papa Dudut rider si Junior ng isang online selling app na palagi nagdi-deliver sa bahay namin. Tapos nagkagustuhan kami at doon na nga nagsimula sa aming relasyon. Noong una ay masasabi ko na ayos pa. Kumbaga spoiled ako kay Junior, prinsesa ang turing niya sa akin. Ngunit noong nabuntis niya ako at nagsama sa isang bubong ay doon na nagbago ang lahat. Hindi naman sa sinisiraan ko ang dati kong kinakasama pero nang dahil sa pagli-live-in naming yon ay higit ko siyang nakilala. Kung ano ang ugali niya, paano talaga siya manatili, mga gawi at napatunayan ko na hindi pala talaga siya perpekto. Gwapong-gwapo kasi ako sa kanya noong nililigawan pa lamang niya ako. Siyempre pabibo ang loko pero nasa loob pala ang kanyang kulo. Laki tuloy ng pagsisisi ko na nagpabuntis ako sa kanya. Pero hindi pa rin doon natatapos ang kalbaryo ko. Dahil may pagkasumbongero rin si Junior. At ang lagi niyang pinagsusumbungan ay walang iba kundi ang nanay Roning niya, Papa Dudut.
Ay nako, singilan na naman pala ng renta ng bahay. Kasya pa kaya itong natira sa pera namin? Wala pa pala kaming pambili ng bigas at gatas ni baby. Paano kaya to? Tapos... Shelly! Shelly! Buksan mo tong pinto! Shelly! Shelly! Naku, ano na naman kayang ginagawa ng magaling na nanay ni Junior dito? Shelly! Ano ba? Shelly, buksan mo tong pinto! Alam kong nandiyan ka! Ay, huwag mo akong pagtaguan, babae ka! Andyan na po, Nay! Buti naman pinagbuksan mo na ako ng pinto, ano? Akala ko aabutin ka pa ng siyam-siyam eh. Magandang umaga rin po, Nay. Walang maganda sa umaga, ha, Shelly? Ikaw talaga na babae ka, no? Akala mo kung sino ka umasta eh. Namumuro ka na talaga sa akin. Bakit na naman po? Ano pong ginawa ko sa inyo? Sa akin, wala. Pero nagsumbong lang naman sa akin ang pinakamamahal kong si Junior na inaway mo na naman daw siya. Dami mo raw sinabi sa kanya. Tinawag mo siyang tamad at salaula. Pati ba naman po yun? Sinumbong pa talaga niya sa inyo? O kanino pa ba magsusumbong ang anak ko? Sa akin lang naman kasi akong nanay niya, hindi ba? Alam ko naman po yun, pero... Peruhin mo mukha mo. Ano? Hindi mo ba ako papapasukin? Dito mo na lang ako sa labas kakausapin, ganon. Kahit kailan talaga napakabastos mong babae ka. Pasensya na, Nay. Hindi ko na kayo naalok na pumasok sa loob eh. Kayo kasi, tuloy-tuloy salita nyo. Pasok na po kayo. At baka mapagkamalan pa tayo ng kapitbahay na nag-aaway. Pabayaan mo sila na pagkamalan tayo para malaman nila kung gaano ka kasamang kinakasama. Paano na naman po ako naging masama? Inaapi-api mo lang naman yung anak ko. Hoy, Shelly, kaisa-isang anak namin na lalaki si Junior. Dala-dala niyang ngalan ng namayapa kong asawa. Pinalaki namin siya ng maayos, inalagaan ng husto. Ni ayaw ko ng padapuan sa lamok ng sanggol pa yan eh. Tapos gaganyanin mo lang rito sa pamamahay niyo. Wala po akong ginawang masama kay Junior. Tsaka tama lang naman yung mga sinabi ko sa kanya. Dahil yun naman talaga ang ginagawa niya rito sa bahay namin. Kaya nga ikaw ang babae eh. Dapat ikaw ang pumuno sa pagkukulang ng anak ko. Hindi yung isusumbat mo sa kanya yung mga bagay na yon. Di po ba dapat tulungan kami? Hindi pa ba sapat na nagtatrabaho ang anak ko sa labas? Bakit pagdating dito sa bahay niyo gusto mo siya pang pagtrabahuin? Kung tutusin, gawain mo na lahat yan. Di mo na dapat iaasa sa kanya. Ay, kawawa naman sa yung anak kong yun. Buti na lang talaga hindi kayo kasal. Dahil kung makamando ka sa kanya, akala mo yata mag-asawa na kayo no? Hoy, Shelly, baka nakakalimutan mo kung saan ka dapat lumugar. Ayus-ayusin mo lang talaga. Papadudot, grabe po ang dinanas ko sa kamay ng nanay ni Junior. Naiyak na lamang tuloy ako at nagdamdam dahil sa mga paratang niya at pang-iinsulto sa akin. Doon ko napagtanto na napaka-OA ng damuhong Junior na yon sa mga pinagsasabi niya sa nanay niya. Dahil nagawa niya pa talagang mag-imbento para lalo akong mapasama sa mga magulang niya. Kung tutusin ay hindi yun ang unang beses na nagsumbong siya sa nanay niya. Pero yun ang unang beses na sinugod ako ni Nanay Roning na galit na tipong kita ko na ang ngala-ngala sa kakangalngal niya sa akin. At kahit na anong pangangatuwiran ko ay hindi niya pinakikinggan dahil para sa kanya ay kinawawa ko raw ang pinakamamahal niyang anak. Samantalang kabaligtaran noon ang nangyari dahil ako ang mas kinawawa ng kanyang Junior. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, noong pinagbuntis ko ang baby namin ay kinailangan kong umalis sa pinapasukan kong call center dahil masela ng pagbubuntis ko. At dahil priority ko ang aming baby ay nagpaubaya ako. Sinabi naman din sa akin ni Junior na siya na ang bahala sa lahat ng gastusin ganito ganyan. Oo, naniwala ako pero noong nanganak na ako ay doon na nagsimula ang mga reklamo ko sa aking kinakasama. Hindi niya kasi matagalan ang pag-aalaga sa anak namin. Kesyo maingay dahil palaiyak, natural sanggol yun. Gusto ko sana siyang supalpalin ng tanong na hindi ba siya dumaan sa pagkabata kaso'y hindi ko na sinabi dahil baka maging mitsa lamang yon
ng mainit-init naming pagtatalo. Tinaga ko na lamang ang ginagawa ni Junior at umasa na magbabago siya. Nang tumungtong na sa 2 taon ang anak namin, buong akala ko ay magiging responsableng tatay na si Junior, pero lalo lamang siyang naging pabaya, Papa Dudut. Okay na siguro tong mga sangkap na nabili ko. Makakagawa na ako ng masarap na tinolang manok na maraming sayote. Oy, sandali lang ha. Ito ha. Pusta ko na lahat ng pera ko. Dapat manalo na ako. Kanina pa ako inaalat bad trip na Hoy, Junior! Shelly! Anong ginagawa mo rito? Di ba nasa palengke ka? Oo, pero pauwi na ako. At ikaw, anong ginagawa mo rito? Nagsusugal ka ba, ha? Ha? Hindi Anong hindi? Eh bakit may hawak kang baraha? At ano yung narinig ko kamo na ipupusta mo na lahat ng pera mo? Hoy! Hindi ako bingi para sabihin ko sa'yo! Nagkakasiyahan lang naman kami. Wala lang yun. Anong wala? Teka, nasan na yung anak natin? Junior, nasan yung anak natin? Ha? Asan sabi yung anak natin eh? Nandyan lang yun. Teka, nasaan na ba yung batang yun? Ayun oh! Diyos ko, Junior! Puntahan mo nga yung anak natin! Baka masagasaan dun sa kalye! Oo, sige. Teka, pupuntahan ko na. Anak naman Sabi ko sa tabi lang kita, di ba? Pwisit ka! Napakababaya mo talagang lalaki ka! Aray mo na ba, Shelly? Bakit mo ako binatukan? Tatanong-tanong ka ba talaga? Eh pinabayaan mo lang naman yung anak natin na gumala-gala sa kalye! Paano kung nasagasaan yan? Sige nga! Nagulungan ng truck, ng bus, ng jeep o ng pison! Paano kung inaway yan ng ibang bata? O di kaya nakidnap? Eh di wala na tayong anak! Bobo ka talaga! Aray ko! Nakakarami ka na, ha? Kulang pa yan! Gusto mo damihan ko pa eh! Baka pabayaan mong tatay, Junior! Sandali ko lang iniwan sa'yo yung anak natin kasi namalengke ako ng pananghalian natin, pero pinabayaan mo na! Uy mo naman! Wala namang nangyari sa anak natin, ha? O kita mo, buong-buo pa! Wala ngang galos, Eh kung mukha mo kaya galusan ko, no? Ha? Tsaka tingnan mo nga yung itsura ng anak natin! Walang tsinelas, walang salawal, tulo sipon! Yung totoo, wala bang magulang ang batang to? Grabe, ewan ko talaga sa'yo! Kahit kailan hindi ka maaasahan! Uy, pwede bang kumalma ka, ha? Pinagtitinginan na tayo ng mga tao. Eksena ka rin talaga Eksena talaga ako kasi nakakabwisit ka! Tsaka ayaw mo nun! Sikat ka na sa kanila! Alam na nila kung gaano ka ka-irresponsableng ama! Papa Dudut, hindi ko mawari kung nasa talampakan ba ang utak ng kinakasama ko o nasa puwet. Dahil masyado siyang kampante sa paggala-gala sa kalye na madungis ng anak namin. Grabe. Saglit lamang akong nawala pero pinabayaan na niya ng tuluyan ng aming anak. Marami akong takot sa posibleng kahinatnan ng anak namin pero pinagsawalang bahala lamang ni Junior. Tinawag pa niya akong OA, hindi ba? Ewan, pero parang kulang-kulang yung kinakasama kong yon. Hindi ko na siya maintindihan at napatanong tuloy ako kung ako ba ang may problema o sadyang tumanda lamang ng paurong si Junior. Grabe. Ang sakit sa bangs na para bang gusto ko na siyang kutusan ng 1,000,000 beses para lamang maitatak sa kokote niya na alagaan at bantayan ng maayos ang anak namin. Kaya lang ay hindi talaga uso ang pagbabago sa kinakasama ko at sa bawat araw na lang na ginawa ng Diyos ay mas lalo pa siyang lumalala, Papa Dudut. Ano ba yun? Bakit ang ingay naman? Shelly! Shelly, papasukin mo na ako! Kanina ba ako pinapapak ng lamok dito? Ano ba? Pag di mo ako pinapasok, hawa sa akin ko tong pinto! Isa!
Dalawa! Uisit talaga kahit kailan. Andyan na! Pag muwawa sa akin ang pinto, kung di mukha muwawa sa akin ko! Tatlo! Ayaw mo talagang buksan, ha? Sige, ako na lang magbubukas! Ay! Tinamaan ka na naman ng lintik na lalaki ka! Aray! Aray ko, sakit! Bakit mo ba kasi hinahalikan yung sahig? Tumayo ka nga dyan! Teka, lasing ka ba? Lasing ka, no? Hindi nakainom lang ako. Inabot ka na ng madaling araw. Nasa inuman ka lang palang damuho ka. Alam mo ba na kanina pa ako nag-aalala sa'yo? Hindi ka nagre-reply sa chat ko. Sinisin mo lang ako. Ayaw mo rin sagutin yung tawag ko. Sensya na. Napasarap na kami nun eh. Saka ikaw naman, masyado kang istorbo kasi. At ako pa talaga ang istorbo? Sa nag-aalala lang yung tao. Wala ka naman dapat ipaglala. Ito nga, ayos lang ako. Nagkayayaan lang talaga kaming uminom kanina kasi birthday ng tropa namin. Sorry, di ko nasabi. Biglaan kasi. Saka teka, bakit magalit ka? Ako na nga ang dapat galit dito. At bakit naman, ha? Kasi nakakarami ka na ng pagalit eh. Dapat ako naman yung magalit para malaman naman na ako pa rin ang bata sa pamamahay na to. Ako pa rin ang lalaki, no? Ako pa rin ang padre de pamilya rito, kaya ako pa rin ang masusunod. Tabi ka nga dyan! Papasok ako! Ano ka ba, Junior? Saan ka pupunta? Bakit mo binabasag ang mga pagpaso natin? Alam mo, sumusobra ka na, Shelly. Kung ipeya mo ako para di mo ako kinakasama. Nagtatawa na tuloy ako ng mga barkada ko. Sabi nila, para raw ako di lalaki kasi mas maangas ka pa raw kaysa sa akin eh. Under desire raw ako. Sunod-sunuran daw ako sa'yo. Kaya galit ako! Galit ako! Tumigil ka na, Junior! Baka wala na tayo magamit na plato pag binasag mo lahat yan! Hindi, ayos lang. Sa dahon ng saging na lang tayo kumain. Baka siraulo mo talaga! Siraulo na ako, siraulo. Pero simula sa araw na to, ako nang masusunod sa pamamahay na to. Hindi ikaw. Hindi yung anak natin. Kundi ako. Ako lang! Ganon! Teka! Makikita mong hinahanap mo! Namumuro ka na sa aking lintik eh! Akala mo yata sasantuhin kita, ha? Oy! Anong ginagawa mo, Shelly, ha? Bakit mo... Oy, anong hinahanap mo dyan sa mga drawer? Ito, nahanap ko na! Ano? Sige! Manira ka pa! Basagin mo pa lahat ng pwede mong basagin! Tingnan natin kung di ko to iduldul sa pagmumukha mo! Ano yan, ha? Taser gun ba yan? Oo! Bitawan mo yan, Shelly. Ayoko nga! Ano? Ano? Halika rito! Matapang ka, ha? Halika, dali! Papadudot laruang taser lang naman yon ng anak namin pero akala yata ni Junior totoo yon. Kaya naman pinanindigan ko na lamang at ginalingan ng pananakot sa kanya hanggang lumabas siya ng bahay. Pagkatapos ay pinagsarhan ko siya ng pintuan at doon pinatulog sa labas hanggang mawala ang amats niya. Alas 6 ko na yata siya ng umaga pinagbuksan ng pintuan at naawa naman ako dahil namumutakte ng pantal mula sa kagat ng lamok ang mukha at braso niya. Nakayakap din siya sa sarili dahil nilalamig. Pero in fairness sa kanya, tulog mantika pa rin ang damuho kong kinakasama. Sinipa ko ng ilang beses si Junior para magising at noong dumilat ang kanyang mga mata, ay agad na nanlaki yun sa takot nang makita niya ako. Naalala niya siguro ang nangyaring away namin. Akala niya yata ay sasantuhin ko siya. Agad ko siyang sinenyasan na pumasok na sa loob, bagay na ginawa naman niya. Sinabihan ko siyang kumain ng pagkain na hinanda ko sa mesa at nagmamadali naman niyang sinunggaban yon. Gutom na gutom ang damuho na parang hindi pinakain ng 1 taon. Habang pinagmamasdan ko si Junior, nakaramdam ako ng awa sa kanya ngunit agad yung napalitan ng matinding galit sa tuwing naaalala ko
ang mga atraso niya sa amin ng anak niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa hindi ko na mabilang na pagkakataon ay muli kong kinausap ng masinsina ng kinakasama ko tungkol sa mga hinaing ko sa buhay namin na pwede naman sanang maiwasan basta magtino lamang siya. Humingi naman siya sa akin ng despensa at nangako na magiging mabuting provider sa amin ang anak niya. Umasa ako na hindi ko na nga mabilang kung ilang beses kong ginawa. Pero binigo pa rin ako ni Junior, Papa Dudut. Nagsimula na siyang magkulang sa ibinibigay niya sa amin ng anak niya. At hindi lang maliit ang kulang dahil sobrang laki po noon. Siyempre pinaamin ko siya kung saan napupunta ang pera na nawawala mula sa kinikita niya. Doon ko na nga nalaman na lulong na pala sa sugal ang kinakasama ko at isang damukal na rin ang utang niya sa mga lending apps at sa ibang mga tao. Dahil sa kalamang yon ay naggalit ako at nag-away na naman kami ni Junior. Sa sama ng loob ko ay pinalayas ko siya sa inuupahan namin. Anong ibig sabihin nito, Junior? Bakit andito kayo ng nanay mo sa bahay? Ano pa nga ba? Eh di sinumbong kita sa nanay ko na pinalayas mo ako rito. Ano ka mo? Hoy, Shelly! Sumusobra ka na talagang babae ka, ano? Noong nakaraan, pinatulog mo raw sa labas nitong inuupahan niyo yung anak ko? Pinapakpa nga raw siya ng lamok. Paano na lang kung na-dengue ang junior namin? Tapos ngayon naman malalaman ko pinalayas mo siya. Yan, sige nay. Pagalitan niyo po yan. O talagang sinulsulan mo pa ang nanay mo, ha? Ako ang kausapin mo, Shelly. Kanina pa ako salita ng salita rito. Nay, sinabi na po ba sa inyo ni Junior ang dahilan kung bakit ko nagawa sa kanya ang mga bagay na yon? Anong dahilan? Sabi na nga ba eh. Hindi niyo talaga alam na ang laki ng atraso ng magaling yung anak sa pamilya namin. Wala akong pakialam sa mga atrasong sinasabi mo. Ang akin anak ko agrabyado rito. Natural na depensahan ko yan. Bakit hindi niyo po muna kausapin ng masinsinan yung anak niyo bago kayo sumugod dito? Para magkaalaman na. Ikaw ang kailangan kong kausapin kasi sumusobra ka na. Dapat talaga sa'yo sinasabunutan eh. Aray ko po, Nay! Aray! Tama na po! Anong tama na, ha? Kulang pa nga yan eh. Dapat sa'yo binubunutan ng buhok sa anit dahil namumuro ka na. Kung aapi-apihin mong anak ko wagas, pues ako makakalaban mo. Yung anak niyo ang may kasalanan dito. Kung matinulang ho sana siyang padre de pamilya, hindi kami magkakagulo. Tsaka bakit ho ba kayo nakikialam sa away namin at kinakasama ko? At bakit hindi, ha? Kasasabi ko lang na nanay niya ako, hindi ba? Alam mo, ikaw, panasagot ka talaga ha? Dapat sa'yo tinuturuan ng leksyon! Aray ko, Nay! Tama na po! Junior! Junior, awatin mong nanay mo! Bahala ka dyan. Inaway mo ako kaya lagot ka sa nanay ko. Anong sinabi mo? Napakadanguho mo talaga! Hoy, Shelly! Hindi mo na talaga nire-respeto ang anak ko, ano? Nakuha mo pa talaga siyang bastusin sa harap ko? Para sa kaalaman mo, hindi ko dinala sa sinapupunan ko ng 9 na buwan ng anak kong yan at isinilang sa mundo para api-apihin lang ng katulad mo! Hindi ko naman po inaapi si Junior! Tsaka away ho namin tong dalawa! Dapat labas na po kayo dun, Nay! Matatanda na po kami! Huwag na ho kayong makisali! Anong matanda? Para sa akin, baby ko pa rin si Junior at walang sino man ang pwedeng umapi sa kanya. Kahit ikaw na kinakasama lang niya! Sa susunod na awayin mo pang anak ko, hindi lang sa bunot ang aabutin mo, Shelly. Huhubaran kita't kakalad ka rin sa kalsada. Sisiguraduhin kong mapapahiya ka sa buong barangay. Tandaan mo yan! Papa Dudut! Ni sa hinagap ay hindi ko akalain na pagtutulungan ako ng mag-ina. Parang sa mga teleserye ko lamang napapanood ang mga ganong klase ng mga eksena. Dahil sa nangyari ay nasaktan po ako.
Hindi ko akalain na ang away namin ang kinakasama ko ay makakarating sa nanay niyang basag gulera. Lalo ko lang tuloy napatunayan kung gaano kasumbongero si Junior. Kaya nga simula noon ay iniwasan ko na muna na mag-away kami. Hindi ko rin kinausap si Junior dahil na-stress lang talaga ako. Buong akala ko ay magiging tahimik na ang buhay ko kapag ginawa ko yun, pero nagkaroon na naman ang kasalanan si Junior matapos kong matuklasan na ng babae siya. Muling nabuhay ang galit ko sa aking kinakasama dahil sobra-sobra na ang ginawa niya sa akin. Ni hindi na niya ako nirespeto bilang babae at nanay ng kanyang anak. Kaya upang makaganti ay hinuli ko sa akto si Junior at ang kalandian niyang babae na tendera ng fishball at merienda sa hapon na nasa tapat ng bahay namin. At iniskandalo ko silang dalawa hanggang sa mapahiya po sila. As usual, nakarating yon sa kalaman ng magaling niyang nanay, Papa Dudut. Ano na naman bang ginawa mo, Shelly? Bakit mo na naman pinahiya ang anak ko? Ano ba kasalanan niya sa'yo? Bakit yung hindi yung anak niyo ang tanungin niyo? Para magkaalaman na kung gaano kalaki ang kasalanan niya. Ano ba kasing ginawa mo, Junior? Ay, kasi Nay. Nang babae lang naman yung damuhong yan, Nay. Hindi na niya kami iniisip ng anak niya. Grabe ka. Natukso lang naman ako, Shelly. Tukso mo mukha mo! Oh, paano hindi mambababa itong anak ko? Eskandalosa at masagulero kang kinakasama. Ano ho? Ang sabi ko, eskandalosa ka, basagulera, taklesa, maingay! Lagi mong pinagagalitan at pinahihiya ang anak ko kaya hindi ko siya masisisi kung humanap siya ng ibang babae. Narinig niyo ba ang sinasabi niyo, Nay? Oo, naririnig ko! Hindi ba ako kailangang sigawan? Paano ako hindi sisigaw? Talagang kinonsinti niyo pa ang kalokohan ng anak niyong yan! Pinalabas niyo pa na kasalanan ko, kaya nagloko si Junior! Kung tutuusin, kasalanan lahat ng anak niyo kung bakit kami laging nag-aaway! Umasa ho ako na magbabago na yung anak niyo! Na magiging mabuti at responsable na siyang padre de pamilya! Pero hindi! Hindi nangyari yon! Sa dami ng atraso niya sa akin na pinalampas ko na lang alang-alang sa pamilya namin! Masisisi niyo ba ako kung mapuno ako? At itong huling kasalanan na ginawa niya, yung pambababae niya, ang hindi ko na kayang patawarin. Dami mo namang ate, sa lalaki yung anak ko, magagawa mo. Tayo ang babae, tayo rin ang dapat mag-adjust Ano klaseng katwiran yan? Napakabulok! Aba, bastos ka! Bastos na kung bastos! Pero mas bastos yung anak niya! At ngayon, alam ko na kung kanino siya nagmana. Sa inyo! Kasi bastos din kayo! Sumusobra ka na talagang babae ka! Grabe ka! Ay, aatakihin yata ako sa puso sa'yo! Nay! Ayos lang ba kayo? Mukha ba akong ayos? Kalma lang po kayo. Baka ano pa mangyari sa inyo eh. Ikaw, Shelly naman! Huwag mo na nga sagot-sagutin ang nanay. Huwag mo akong pagsabihan. Kundi yung nanay mo kinakampihan ka kahit mali na ang ginagawa mo. Alam mo, Junior, ayoko na. Ha? Anong ayaw mo na? Ayoko nang makisama sa'yo. Ayoko nang makisama dyan sa nanay mo. Aalis na kami ng anak mo. Magpapakalayo-layo na kami. At hindi mo na kami makikita kahit kailan. Ayoko na sa'yo. Doon ka na sa babae mo para ulo naman niya ang sumakit. Maghiwalay na tayo! Papa Dudut, nag-alsabalutan ako ng mga damit at gamit namin ng anak ko at hindi nagpapigil kay Junior sa pag-alis sa inuupahan naming apartment. Wala na akong pakialam kahit na umiyak pa siya at magmakaawa ng panahon na yon. Basta ang nasa isipan ko ay makalayo na kami ng anak ko sa kinakasama ko. Dinig ko naman ang boses ng nanay niya na panay pangungutya.
ang sinasabi. Kaya mas lalo ako naging desidido na ayoko na silang pakisamahan. Hindi ko na kaya. Sinubukan ko namang pero tama na po. Pupunta kami noon ng anak ko sa kamag-anak namin at doon muna tumuloy ng ilang buwan. Blina ko na rin si Junior dahil ayoko na siyang magkaroon ng koneksyon sa aming mag-ina. Alam kong mahirap maging solo parent pero kinaya at kinaya ko para sa aking anak. Para sa akin ay ayos nang mag-isa kaysa may kasama ka nga pero parang wala namang katuwang sa buhay at pagtataguyod ng iyong pamilya. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Sana po ay mapili niyong basahin at i-ere sa programa ninyo na Barangay Love Stories. God bless and more power sa inyong istasyon. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Shelly. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagkakaroon ng tunay na kaibigan ay isa sa mga pinakamagandang bagay na pwedeng mangyari sa buhay natin. Sila ang mga tao na palagi nandyan sa tabi mo sa hirap man o ginhawa. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na ba ang magkaroon ng tunay na kaibigan? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga kabarangay ninyo. Ako po si Alicia at matagal na akong tagahanga ng Barangay LS dahil madalas ko po itong napapanood sa Facebook. Tuwing naririnig ko po ang mga kwento ng mga senders ninyo ay tuwang-tuwa po ako kapag naisipan kong magpadala na rin ng sulat sa inyo. Lumaki po ako sa isang masayang pamilya, ngunit nagbago ang lahat nang pumanaw ang papa ko. At nang dahil doon ay mag-isa akong tinaguyod ni mama. At sa awa ng Diyos ay nalagpasan naman namin ang lahat ng mga pagsubok. Pero nang mapansin ni mama na patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin, pero hindi pa rin tumataas ang sahod niya, dito sa Pilipinas ay naisipan niyang mag-ibang bansa. Lalo na't mag-i-enroll na ako sa college. Sa totoo lang ay natuwa ako nung una dahil ibig sabihin ay magkakaroon ako ng freedom pag nag-college na ako. Ngunit hindi ko inakala na may iba palang plano si mama para sa akin. Makalipas ng ilang araw, naghanap si mama ng kasambahay sa Facebook. Sa simula ay tutol ako sa gustong mangyari ni mama kasi hindi na ako bata at kaya ko namang mag-isa. Pero sinabi ni mama na mas mapapanatag ang loob niya kung may kasama ako sa bahay habang nasa ibang bansa siya. Kaya napilitan na lamang akong sundin si Mama, Papa Dudut. Nakita ni Mama si Ate Rosalie sa Facebook sa group ng mga kasambahay na naghahanap ng trabaho. Mabait at masunurin si Ate Rosalie at hindi niya kailanman binigyan ng sakit sa ulo si Mama. Maayos din ang pakikitungo niya sa akin kaya halos wala na akong ginawa sa bahay dahil siya na ang nag-aasikaso ng lahat ng mga gawaing bahay. Nang umalis na si Mama papunta sa airport, kami na lamang ni Ate Rosalie ang naiwan sa bahay. Makalipas nga ang ilang araw, sinamahan niya ako sa pagpapa-enroll sa kolehiyo. Nang mga panahon na yon ay naging pangalawang nanay ko na siya. O di kaya ay parang kapatid ko na si Ate Rosalie. At habang tumatagal ay mas lalo akong nagpapasalamat na nandyan palagi si Ate Rosalie para sa akin. Alicia,
Ito na yung bacon na pinapaluto mo sa akin. Ang bango naman. Thank you, Ate Rosalie. Maliit na bagay? Sige na, maupo ka na. Dito na po kayo. Sabayan niyo na rin po akong kumain. Ayos lang ako. Mauna ka na. Sige po, kayong bahala. Nga pala, excited ka na ba sa paparating na pasukan? Naku po, hindi lang excited, kundi super excited. Mabuti naman kung ganon. Alam mo ba, ang totoo niyan, inggit na inggit nga ako sa'yo eh. Ha? Bakit naman? Kasi ni minsan, hindi ako nakatungtong ng kolehiyo. So, ang ibig niyong sabihin? Oo, high school lang natapos ko. Salat kasi sa buhay yung mga magulang ko. Kaya eto, kinailangan ko magtrabaho para sa pamilya ko. Ako na lang kasi inaasahan ng mama at papa ko eh. Nako Ate Rosalie, wag na po kayong malungkot. Isipin niyo na lang po na hindi natin makikilala ang isa't isa kung nakapagtapos kayo sa pag-aaral, di ba? Kung sa bagay. Alam mo, nagpapasalamat ako na ikaw yung naging alaga ko. Ate naman, anong alaga? Ginawa mo na naman akong bata niyan eh. Magka-college na po ako. Basta. Nagpapasalamat ako na ikaw yung naging alaga ko kasi sobrang bait nyo ng mama mo sa akin. Nako, deserve na deserve niyo po yan kasi ganun rin naman kayo sa amin eh. Eto lang ang sasabihin ko sa'yo Sana makinig ka. Ano po yun? Ipagpaliban mo na muna yung boyfriend na yan, okay? Ate naman eh. Seryoso ako. Marami akong naririnig na kwento na maraming bata ang hindi nakakatapos ng pag-aaral kasi maagang nabubuntis o di kaya nagtatanan. Ibahin niyo po ako kasi wala po sa wishlist ko ang mabuntis. Si ate talaga para na po kayong si mama. Naninigurado lang kasi sigurado ko na akong sisisihin ng mama mo kung sakaling may mangyaring masama sa'yo. Kawawa naman ang mama mo kung sakasakali. Nasa ibang bansa siya nagpapakahirap. Tapos mabubuntis ka lang, 'di ba? Ay nako, ewan ko po sa inyo. Basta ako, hindi na ako makapaghintay sa darating na pasukan. Ay, siya nga pala ate. Thank you Thank you saan? Thank you kasi sinamahan mo ako na mag-enroll noong nakaraan. Ano ka ba? Wala yun. Kung gusto mo sunduin pa kita araw-araw eh. Ay ate, OA ka na Bakit? Ayaw mo ba? Ano ba naman yan? Dito na lang po kayo sa bahay. So kinakahiya mo ko, porket katulong mo lang ako, ganun ba yon? Hindi naman sa ganon. Kung ganon, ba't ayaw mo sunduin kita? Tinatanong pa ba yan? Wala na ako sa high school, no? College na po ako at kailangan ko nang maging independent. Naks, magka-college ka lang, may pa-English ka nang nalalaman. Syempre naman! Uy, kung may free time ka, turuan mo naman ako ng mga tinuturo sa college. Nang sa ganun maramdaman ko rin na nakapag-college ako. Don't worry ate, I got you! Yan ang gusto ko sa'yo eh. Alam niyo po, ang dami niyo nang sinasabi. Sabayin niyo na nga lang ako kumain dito, gutom lang yan eh. Mauna ka na, busog pa ako. Ay, ang taray! Sure na ba yan? O sige, kayo din, ubusin ko na lang tong bacon na niluto nyo. Bango-bango pa naman, oh. Ay, nagbago na nga pala isip ko. Ang dami niyong arte-ate, kakain ka rin naman pala. Mapilit ka eh. Para sa akin ay parang kapatid o nanay na si Ate Rosalie Papadudut. Nagkakasundo kami sa lahat ng bagay at sobrang saya ko na dumating siya sa buhay ko. Dahil kay Ate Rosalie ay nagkaroon ng kulay ang buhay ko. Mas lalo pang natuwa si Mama tuwing nagvi-video call kami kasi nakikita niya kung gaano kami kasaya ni Ate Rosalie. Masaya si Mama dahil parang pamilya na rin si Ate Rosalie sa amin at ganon din kami sa kanya. Sa totoo lang, Papadudot ay sobrang swerte namin dahil pakiramdam ko ay higit pa siya sa isang kasambahay o yaya. Ang totoo po niyan ay hindi ko na gaanong nararamdaman ng puwang na iniwan ni Mama dahil nandyan palagi si Ate Rosalie na laging sumusuporta at kasama ko sa pang-araw-araw. Parang siya na ang pumuno sa puwang na iniwan ni Mama noong mga panahong yon. Siya ang naging kakampi ko, kaibigan at tagapag-alaga sa lahat ng oras. Pero syempre kahit na ganoon ay nami-miss ko pa rin naman si Mama. Halos 3 beses sa isang linggo
ay tumatawag at nakikipag-video call siya kay Ate Rosalie at sa akin para kumustahin kami at para malaman kung ano ang nangyayari sa buhay namin. Kaya kahit malayo si Mama ay ramdam pa rin namin ang pagmamahal at pag-aalaga niya sa amin. Lumipas ang ilang linggo at mas lalo lamang akong na-excite sa unang araw ko sa klase. Noong high school, hindi ako masyadong napapansin ang mga kaklase ko at wala akong mga kaibigan. Pero ngayon na college na ako ay ramdam ko na pwedeng magbago ang lahat ng yon. Nang dumating ang allowance na pinadala ni Mama, sinamahan ako ni Ate Rosalie sa mall para mamili ng mga bagong gamit para sa eskwela. At dahil mahal na mahal ko si Ate Rosalie, syempre binilhan ko rin siya ng mga bagong damit. Ganon kami ka-close, Papa Dudut. At makalipas ang ilang linggo, dumating na rin ang pinakahihintay kong araw. Ang first day ko sa college. Sobrang namangha ako sa laki at ganda ng mga classrooms namin. Hindi ko inakala na mas malaki pa ito kumpara sa mga naging classroom ko noong high school. Tahimik lamang ako nung unang araw ko sa college dahil ayokong magpaka-trying hard para lamang makisabay sa iba. Sa halip ay taimtim ko na lamang na ipinagdasal na sana may lumapit sa akin at maging kaibigan ko sa araw na yon. At noong nag-lunch break na kami, parang sinagot na nga ng tadhana ang dasal ko dahil habang kumakain ako ng mag-isa sa cafeteria, may lumapit sa akin at nagpakilala. Si Karen. Si Karen, ikaw yung kaklase ko sa math, diba? Oo. Hello, Alicia nga pala. Nice to meet you, girl. Nice to meet you too. Halika, sabayan mo na akong kumain. Ay, pasa ko dyan. Diet kasi ako for today's video eh. Anyway, nilapitan kita dito kasi mukha kang mabait at approachable. Thank you. Ikaw din, hindi ka lang maganda. Mukha ka pang cool kid. Aba, syempre naman. Tingnan mo nga tong school na to, ang daming haggard at tsaka. Ay, sorry. Hoy, huwag ka magalit. Hindi ka kasali doon ha. Hindi ikaw yung tinutukoy ko. Ano ka ba? Okay lang. Anyway, pagkatapos mong kumain dyan, may one-time limited offer ako just for you. Ha? Ano naman yun? Open-minded ka ba? Ano ba yan? Hindi kita maintindihan. O siya, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Tatapatin na kita. Okay? Naghahanap ako ng makakabonding. May bar kasi ako na gusto kong puntahan eh at naghahanap ako ng kasama. Bar? Ibig mong sabihin umiinom ka na? OMG! Huwag mo sabihin hindi ka pa nakakainom. Parang ganun na nga. Di bale, sabi nga nila, there's always a first time to everything. Di ba? Pasensya ka na ha, pero mukhang hindi kita masasamahan dyan. Girl naman! Huwag kang killjoy. Samahan mo na ako. Sige na naman oh. Simulat sa pool kasi hindi pa ako nakakainom ng alak. Paano kung may masamang mangyari sa akin? Alicia, tingnan mo ako ng maigi. Matagal na akong umiinom. Mukha bang may masamang nangyari sa akin? Wala naman diba? Tsaka isa pa, sabay naman tayong pupunta dun eh. Hindi kita iiwan, promise. O siya, sige na nga. Magkita na lang tayo pagkatapos ng klase. Ano? Pagkatapos ng klase? Oo, bakit? Huwag kang magpatawa. Haggard at uugod-ugod na tayo kung aantayin pa natin na matapos yung araw na to. So ibig mong sabihin? Oo, pagkatapos mong kumain dyan, aalis na tayo. Naku, pero ayoko mag-cutting classes. Ang OA mo naman. Ngayon lang naman natin gagawin to eh. Maniwala ka sa akin. Hindi ka babagsak. Tsaka isa pa, first day of classes ngayon. Puro introduce yourself lang ang maririnig mo ngayong araw na to. Alam mo ikaw, bilib din ako sa tapang mo eh. So, ibig sabihin yan, pumapayag ka na? Ay, oo na. Ay, ayan, sa wakas! Pero ngayon lang natin gagawin to ha. Pangako yan. Pero sandali lang, bukas na ba yung bar na sinasabi mo?
Girl, 24 hours yun. Pero yun nga lang, yung sayawan at disco mamayang gabi pa. Pero okay lang yun. At least buong hapon tayo magiinuman at magchichikahan habang hindi pa nagsisimula yung sayawan, di ba? Kung sa bagay. Ay nga pala, Alicia. May ipapakiusap sana ako sa'yo. Ano yun? May extra ka ba dyan? Ha? Kailangan ko kasi ng pera eh. Sige na naman please. Saan mo naman gagamitin? Bibili ako ng Yossi. Ano? Naninigarilyo ka? Oh, ba't mukhang gulat na gulat ka dyan? Walang basagan ng trip. Sige na naman, kahit barya lang. Hindi pa kasi ako nakakapag-withdraw ng pera eh. Ay, sige na nga. Ay, ayan! Perfect! Excited na ako! Bilisan mo na kumain dyan! Pagkatapos kong kumain sa cafeteria, bumili muna kami ni Karen ng Yossi sa isang convenience store bago kami dumiretso sa bar na sinasabi niya. Sobrang kinabahan ako noon, Papa Dudut, dahil ni minsan ay hindi ko pa nasubukang mag-cutting classes o uminom ng alak. Matagal ko na pong ipinagdarasal kay Lord na sana'y magkaroon ako ng mga tunay na kaibigan at hindi na ako maging loner. Pero hindi ko inakala na ang magiging kaibigan ko ay isang taong mahilig uminom at manigarilyo. Unti-unti niyang naipakilala sa akin ang mga bagay na dati ay hindi ko inaasahan na susubukan ko. Pagdating namin ni Karen sa bar, bumili kami ng 2 bucket ng beer. Nung nagkaroon na ako ng amats, pakiramdam ko ay mas lalo kong nai-enjoy ang lahat. Parang mas nag-relax ako at mas komportable. Kaya naman tuloy-tuloy lamang kami ni Karen sa pag-inom hanggang sa pareho na kaming tuluyang nalasing. Nagsimula na rin kaming sumayaw sa bar ng gabi na yon. Nagsinungaling ako kay Ate Rosalie nung mga panahong yon. Nag-text ako sa kanya at sinabi ko na nasa coffee shop ako. Pero ang totoo niyan, nandun kami ni Karen sa bar, umiinom, sumasayaw at nakikipag-usap sa mga cute boys. Nang umuwi ako sa bahay ng gabing yon ay nakatulog na si Ate Rosalie. Kaya dahan-dahan akong pumasok sa kwarto ko at kinabukasan ay nagpanggap akong walang nangyari at mukhang hindi rin naman nagduda si Ate Rosalie sa akin. Akala ko isang gabi lamang yon ang kasiyahan. Pero mas lalo pang lumala ang sitwasyon, Papa Dudut. Unti-unti ay naging madalas ang pagkakating classes ko para samahan si Karen sa mga gimmick niya. Halos gabi-gabi na kaming sumasayaw at nalalasing sa bar, Papa Dudut. Unti-unti ay hindi ko na nabibigyan ng sapat na pansin ang pag-aaral ko dahil unti-unti na akong nalulubog sa buhay na puno ng bisyo at mga panandaliang kasiyahan kasama ng bago kong kaibigan, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Habang lumilipas ang mga buwan, hindi lang pag-inom ang bisyong natutunan ko, kundi pati na rin ang pagyoyosi at sa puntong ito ay halos bagsak na ang mga subjects ko sa eskwelahan at bihira na akong pumasok. Pero syempre inilihim ko ito kay Mama at kay Ate Rosalie. Akala nila ay nasa school lamang ako buong araw o kaya naman ay gumagawa ng project kasama ang mga kaklase ko. Pero ang totoo ay halos buong araw ako na nasa mga club at mga bar kasama si Karen. Grabe talaga ang impluwensya ni Karen sa akin, Papa Dudut. Aaminin ko na nadala ako sa lahat ng mga bisyo niya dahil hinahangaan ko siya. Maganda si Karen at palaging may kumpiyansa sa kanyang sarili. Kaya naman habang tumatagal ay napapansin ko na palagi ko na siyang ginagaya. Hindi lang sa mga bisyo niya, kundi pati na rin sa paraan ng kanyang pagsasalita, kilos at pati na rin sa kanyang pananamit. Nagagawa rin ni Karen ang mga gusto niyang gawin dahil parehong nasa abroad ang mga magulang niya. Tulad ko ay pinapadalhan lamang siya ng allowance ng mga magulang niya kaya malaya kaming dalawa na gawin ang mga bagay na gusto namin ng walang nakakaalam
Kabilang na dito ang pagyoyosi. Nung una, hindi ko talaga nagustuhan ang lasa ng sigarilyo. Ubo ako ng ubo noong mga panahon na yon at pakiramdam ko ay aatakihin ako ng hika. Pero habang tumatagal ay nasanay ako at unti-unti kong nagustuhan ang pagyoyosi. Lalo na kapag may kasamang beer. Halos araw-araw na kaming nagyoyosi ni Karen kaya naging parte na rin po ito ng routine namin. Noong time na yon, inggit na inggit ako kay Karen dahil umuupa siya ng apartment at wala siyang ibang kasama kasi nasa ibang bansa nga ang mga magulang niya. Samantalang ako ay kailangan ko pang mag-ingat at ilihim ang lahat kay Ate Rosalie. Alam ko kasi na kapag nalaman niya na hindi na ako nag-aaral ng maayos at natuto na akong uminom at manigarilyo, panigurado na makakarating po ito kay Mama. Pero habang tumatagal ay mas lalo akong gumaling sa paglilihim at pagpapanggap kay Ate Rosalie para hindi niya malaman ang katotohanan. At eto pa, may isa pa akong chika. Isplok mo na yan, Day! Alam mo ba, nung nasa high school pa ako, pumasok ako sa classroom na nangangamoy yosi. Totoo ba? Oo! At eto yung exciting na part. Ano? Yung mga kaklase kong lalaki yung pinagbintangan ng teacher. Hala, kawawa naman pala. Paano ba naman kasi? Mukha kasing sanggano yung mga lalaki kong kaklase. Kaya ayun, sila tuloy yung napagbintangan na naninigarilyo. Bruha ka nga talaga ng taon. Grabe, hindi ka na naawa. Anyway, change topic na nga lang. So, totoo ba yung sinabi mo na may chimay ka sa bahay nyo? Ang lakas mo maka 12 years old girl ha. Grabe ka naman. Gusto kasi ni Mama na may makasama ako sa bahay habang nasa ibang bansa siya. Yun lang yun. Whatever, wala ka pa rin independence. Pero at least may nag-aasikaso ng mga gawaing bahay, di ba? Kahit na. Sabihin mo nga sa akin, malaya ka bang nakakapagyosi sa bahay nyo? Hindi. Mismo, kasi may chimay ka. Tingnan mo ko, malaya ako nagagawa ang lahat ng gusto kong gawin kasi mag-isa lang ako. Kahit ubusin ko pa yung isang kahan ng sigarilyo sa kwarto ko, walang makakapansin at walang magagalit kasi may freedom ako. Oo na, nagyayabang ka na naman. Eh di ikaw na yung may freedom. Ay naku girl, kung ako sa'yo, kausapin mo yung mama mo na paalisin na yung si... Sino ulit yun? Si Ate Rosalie. Oh yun, si Chimay. Ay hala, teka lang. Oh, ba't mukhang hindi ka mapakali dyan? Kailangan kong tawagan si Ate Rosalie. Baka magtaka mamaya yun kung bakit hindi pa ako nakakauwi. Ano ba naman yan? Nakakaloka. Shh, eto na. Alicia, gabing-gabi na. Hindi ka pa ba uuwi? Ate, pasensya na ha. Pero may kailangan pa kasi akong tapusin na project eh. Oy, napapansin ko na napapadalas na yung project na yan ha. Sigurado ka bang yan ang inaasikaso mo? Baka mamaya kung saan-saan ka na nagpupunta ha? Akin na. Ha? Bakit? Ako na bahala dyan. Ibigay mo na lang sa akin yung cellphone. Ako nakakausap dyan. Sige na nga. Oh, eto. Hello po? Sino to? Si Karen po to, kaklase ni Alicia. Kayo po ba si Ate Rosalie? Oo, bakit? Naku, Ate Rosalie, pasensya na po kayo ha. Pero nasa coffee shop po kasi kami ni Alicia eh. May tinatapos lang kami na project. Ganun ba? Gusto niyo ba sunduin ko na lang kayo dyan sa coffee shop? Ay naku po, wag na. Nakakahiya naman. Wag po kayo mag-alala. Uuwi na rin po kami mamaya. Sige, basta mag-ingat kayo. Okay po, bye! Hala? Ang bilis mo naman napaniwala si Ate Rosalie. Ako pa ba? Ang dami kasing sinasabi ng chimay mo eh. Panira ng trip. Kaya ayan, ginawan ko na ng paraan. So ano, hindi ka man lang ba magte-thank you sa akin? Salamat. OMG, ayan na! Magsisimula na yung sayawan! Wait lang girl! Bago tayo sumayaw, yosi naman muna tayo sa labas oh. Sige na nga! Dala mo ba yung lighter mo? Ay wala, pero may posporo ako. Halika na nga!
Nang mga panahong yon ay sobrang na-enjoy ko talaga ang pagkakaibigan namin ni Karen. Noong high school pa lamang ako, Papa Dudut, nilalayuan ako ng mga tao at halos walang nakikipag-usap sa akin, pero nang makilala ko si Karen, pakiramdam ko po ay nagbago ang lahat. Para na rin ako naging cool kid. Ramdam ko na may kasama na ako at may taong tumatanggap sa akin. Pero Papa Dudut, natapos din ang masasayang araw na yon dahil halos binagsak ko na lahat ng subjects ko sa school. Alam kong kapag nalaman ito ni Mama at ni Ate Rosalie ay tiyak na maghahalo ang balat sa tinalupan. Kaya agad akong lumapit kay Karen para maghanap ng karamay. At hindi na rin ako nagulat nang malaman ko na ganon din ang sitwasyon ni Karen sa eskwelahan. Puro bagsak din ang grades niya at wala itong naipasa na subject. Pero ang kinagulat ko lang talaga ay mukhang hindi man lang nabahala si Karen sa dami ng subjects na ibinagsak niya. Dito na niya inamin na may kakilala siyang marunong mag-photoshop ng school records. Ngunit may kapalit na malaking halaga. Agad ako nagpatulong sa kakilala niya at nagawa rin itong i-photoshop ang mga grades ko. Ipinakita ko ang peking school records kina Mama at Ate Rosalie at sobrang natuwa sila sa akin. Pero ang hindi nila alam, lahat ng yon ay isang malaking kasinungalingan lamang. Aaminin ko, Papa Dudut, na sobrang nakonsensya ako noon, lalo na nang magpadala si Mama ng pera para sa enrollment ko sa paparating na second semester. Ang hindi niya alam ay magiging irregular student na ako dahil uulitin ko ang lahat ng subjects na nabagsak ko noong first semester. Habang tumatagal ay mas lalo lamang akong na-stress sa mga pinagdadaanan ko, kaya nagsimula akong magyosi sa kwarto ko para maibsan ang kaba ko kahit papaano. At para naman matakpan ang amoy ng sigarilyo, bumili ako ng iba't ibang pabango, perfume, air freshener at scented candle. At para hindi maamoy ni Ate Rosalie ang usok ay tinatakpan ko pa ang ilalim ng pintuan ng kumot para hindi lumabas ang amoy, Papa Dudut. Alicia! Lumabas ka na dyan! Kumain ka na! Sige po, sandali lang! Yun. Usok! Masama na pinaghihintay yung grasya. Halika na! Andyan na po! Pambihira ka talagang bata ka. Ba't ang tagal mo lumabas ng kwarto, ha? Pasensya na po. May pinapanood lang kasi akong teleserye. Kumain ka na dyan. Pinagluto kita ng adobo. Ay, salamat. Sige, dyan ka na muna. Maglilinis na muna ako. Alicia! Ay, Ate Rosalie naman! Kung makasigaw ka, alam mo na sunugan. Bakit ba? Ano ba kasi yon? Bakit may mga upos ng yosi sa basurahan mo, ha? Patay! At kailan ka ba natutong manigarilyo, ha? Ano? Magsasalita ka, isusumbong kita sa mama mo. Ate, nagmamakaawa ako sa'yo. Please, sana naman wag makarating to kay mama. Oh, inaamin ko na. Nagyosi ako. Ano ka ba naman, Alicia? Hindi mo ba alam na yung mga ganitong klaseng bisyo, dadalin mo yan hanggang sa pagtanda mo? Maniwala ka sa akin, ikakapahamak mo lang yung pagyosi mo kung ipagpapatuloy mo yan. Oo na, promise. Hindi ko na po talaga uulitin. Sigurado na ba yan? Oo, pangako. O siya, sige. Sige na, kumain ka na doon. Mamaya na lang ako kakain. Dito na muna ako. Sige na po. Ay, kung ganun, ako na lang muna lalabas ng kwarto mo. Kailangan ko na malamig na tubig. Bigla ako na high blood sa'yo. Ay, naku, paano ba to? Nasaan na ba yung cellphone ko? Ito.
Alam na ni Ate Rosalie na nagyoyosi ako. Ang tanga mo naman, girl. Paano naman niya nalaman, Aber? Hindi ko naman kasi akalain na halongkatin niya yung basurahan ko dito sa loob ng kwarto eh. Yan ang problema sa mga chimay na yan eh. Masyadong pakialamera. Naku, yan ang nga ba yung sinasabi ko sa'yo eh. Mamaya mo na nga ako sermonan. Hindi ka nakakatulong eh. Teka nga lang, ba't mo ba kasi ako tinawagan ha? Ano namang kinalaman ko kung nahuli ka ng chimay mo? Ewan, hindi ko na alam. Basta natataranta ako. Ano ba kasi talaga ang problema mo ha? Sinabi pa niya na magsusumbong siya sa mama mo? Ayun na nga, mukhang wala naman siyang balak na magsumbong. Pero, ewan ko ba, hindi pa rin ako mapakali eh. Kasi sigurado ako na anytime pwede niya akong isumbong kay mama. Hello? Andiyan ka pa ba? Oo! Malahimik ka nga muna. Nag-iisip na nga ako. O ano, may naisip ka na ba? Shucks, may naisip na ako. Alicia girl, eto makinig ka. Eto ang gagawin mo. Kunin mo yung cellphone ng chimay nyo at ilublub mo sa tubig para hindi niya mahalata na may sumira ng cellphone niya. Nang sa ganon, hindi na rin siya makakapagsumbong sa mama mo. Ayoko nga! Girl, pag nagsumbong yan sa mama mo, ikaw ang madedehado dito. Sige ka, ikaw rin. Pero kailangan ko ba talagang sirain yung cellphone niya? Ang dami mo namang arte. O siya, eto na, mag-iisip pa ako. Karen, paano kaya kung pakiusapan ko na lang si mama na paalisin si Ate Rosalie? Wow ha, sobrang original ng plano mo. Parang narinig ko na yung dati pa. Teka lang, saan ko nga ba huling narinig yan? Ay oo nga pala, sa akin nga pala mismo galing yung suggestion na yun, no? Kaloka ka. Girl, dati ko pa sinasabi sa'yo na masasakal at mawawalan ka lang ng freedom kung kasama mo sa iisang bahay ang chimay nyo. Pero sigurado kung hindi pa alisin ni mama si Ate Rosalie ng ganun-ganun na lang. Wait, alam ko na. Ano? Kailangan nating siraan yung chimay mo para yung mama mo na mismo magpaalis sa kanya. Kailangan pa talaga natin siyang siraan? Alam mo ikaw, ang dami mong arte. Oo, eto, makinig ka. Pagmumukain nating magnanakaw yung chimay mo para mawala ng tiwala yung mama mo sa kanya. Pero Karen… Naaalibad para na ako sa'yo. So ano, gagawin mo ba o hintayin na lang natin na isuplong ka ng Rosalie na yun sa mama mo? Sige na nga! Okay, ganito, makinig ka. May naisip si Karen na plano kung paano namin mapapatanggal sa trabaho si Ate Rosalie. Sabi niya ay dapat naming pagmukaing magnanakaw si Ate Rosalie para kusa na siyang sisitahin ni Mama. At para mangyari yon ay kailangan daw ilagay ko ang mga importanteng gamit ko tulad ng laptop at wallet sa bag ni Ate Rosalie. At kailangan ko raw itong i-video para maipakita kay Mama. Naniniwala si Karen na magiging epektibo ang plano dahil hindi pa nag-iisang taon mula nang mamasukan si Ate Rosalie sa amin. At tiyak daw na masisira ang tiwala ni Mama sa kanya. Hindi ako sumang-ayon sa suggestion ni Karen kasi alam kong naghahanap buhay lamang si Ate Rosalie. Oo, may mga nagawa akong kalokohan at kabalastugan pero hindi ko na. Hindi ako masamang tao at hindi ko kayang gawin yon. At hindi ko kayang sirain ang hanap buhay ng iba. Kaya sinabi ko kay Karen na hindi ko na itutuloy ang plano namin. Lumipas sa mga araw at mukhang naging okay na naman ang lahat. Hindi na nagsumbong si Ate Rosalie tungkol sa pagyoyosi ko pero patuloy pa rin kami ni Karen sa pagkakating classes at pagpunta sa mga bar at club. Nang mga panahong yon ay gusto ko na talagang magbago pero hindi ko talaga kayang tanggihan si Karen. Kapag niyayaya niya akong uminom at magyosi kasi nai-enjoy ko naman siyang kasama. At isa pa ang hirap aminin kina Ate Rosalie at Mama na nabagsak ko lahat ng subjects ko noong first semester. Kaya naging irregular student na ako sa second semester. Kaya tuwing naiisip ko yon ay napapayosi at napapainom na lamang ako para makalimutan ko ang mga problema ko. Hindi ko talaga napapansin na unti-unti kong sinisira ang sarili ko ng mga panahong yon. At habang tumatagal, mas lalong dumarami ang tukso sa akin para gumawa ng masama.
Lalo na noong nahuli ako ni Ate Rosalie na nagyoyosi sa kwarto. Nang araw na yon ay nagbanta siya na isusumbong na niya ako kay Mama. At dito na talaga ako kinabahan, Papa Dudut. Para na akong masusuka sa nerbiyos ng mga panahon na yon at doon ko na napagtanto na gusto ko talagang isalba ang sarili ko. Kailangan ko nang kumilos sa lalong madaling panahon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagawa ko ang isang bagay na hindi ko akalain na magagawa ko. Palihim kong nilagay ang mga gadgets at wallet ko sa maleta ni Ate Rosalie. Nang nagkausap na si Ate Rosalie at si Mama, binaligtad ko ang kwento. Sinabi ko kay Mama na sinisiraan lamang ako ni Ate Rosalie at matagal na niya akong ninanakawan. Ipinakita ko kay Mama ang maleta ni Ate Rosalie at doon nakita ni Mama ang mga gadgets at wallet na ako lang din mismo ang naglagay. Mariin namang itinanggi ni Ate Rosalie na may kinalaman siya sa pagkuha ng mga gamit ko. Pero hindi siya pinaniwalaan ni Mama. Nang matapos ang video call, namumula sa kakaiyak si Ate Rosalie at hindi na niya ako nagawang kausapin. Mas pinaniwalaan ako ni Mama dahil ilang buwan pa lamang ang nakakalipas simula nang namasukan si Ate Rosalie sa amin. Kaya mas naging kapanipaniwala ang kwento ko tungkol sa pagnanakaw niya. Ginawa ko po ang lahat ng yon dahil ayokong masira ang relasyon ko kay Mama. Aaminin ko na sobrang bigat sa puso ko at sobrang nakokonsensya ako sa ginawa ko na pagmukhaing magnanakaw si Ate Rosalie. Pero pakiramdam ko ng mga panahong yon ay wala na akong ibang choice. Mahal ko po si Ate Rosalie pero mas pinili kong iligtas ang sarili ko para hindi ako masira kay Mama, Papa Dudut. Ate Rosalie? Alicia! Paano mo nagawa sa akin to, ha? Ate... Huwag mo akong maate-ate! Kasi kung ate ang tingin mo sa akin, hindi mo magagawa yung ginawa mo sa akin. Pinagkatiwalaan kita, Alicia. Parang pamilya na yung tingin ko sa'yo, pero hindi ko akalain na yung taong tinuring kong pamilya, siya rin pala yung tatraitor sa akin. Ate, I'm sorry. Pero wala na akong choice eh. Anong ibig mo sabihin na wala kang choice, ha? Nagbabalak ka kasing sabihin kay Mama yung tungkol sa pag-iyosi ko. At kung hindi ko ginawa yung ginawa ko sa'yo, malamang ako yung masisira kay Mama. Kaya mas ginusto mo na ako yung masira sa mama mo, ganun ba yon? Alicia, alam mo kung gaano kami kasalat sa buhay. Ako na lang ang inaasahan ng mga magulang ko. Ngayong sinisanti na ako ng mama mo, hindi ko na alam kung saan ko kukunin yung pera para sa pampaopera ng papa ko. Pampaopera? Anong ibig niyong sabihin? May katarata yung papa ko, Alicia. At pinag-iipunan ko na yung pampaopera niya kasi pwede niya tong ikabulag. Pero ngayon na wala na akong trabaho. Hindi ko na alam kung may pag-asa pa na makakita ng maayos yung papa ko. Hala ate, I'm sorry. Hindi ko alam. Pues ngayong alam mo na. Babawiin mo na ba sa mama mo lahat ng mga kasinungaling yung pinagsasabi mo tungkol sa akin? Kung ganon, wala na tayong dapat pag-usapan pa. At huwag kang mag-alala kasi matutupad na yung hiling mo. Aalis na ako dito sa Makalawa. Hinihintay ko na lang yung huling sahod ko at yung kasambahay na tinawagan ng mama mo para pumalit sa akin. Ate, sorry talaga. Bakit? Magagamot ba ng sorry mo yung papa ko? Hindi naman, di ba? Alam mo ba kung gaano kasakit yung ginagawa mo ng maayos yung trabaho mo pero napagbibintangan ka sa isang bagay na hindi mo namang ginawa? Sige na, Alicia, umalis ka na bago ko tuluyang makalimutan na may pinagsamahan tayo. Pero ate... Sige na! Umalis ka na!
Nasaan ba si Karen ngayon? Kailangan na kailangan ko siya. Girl, kumusta ka na? Nagawa ko na yung gusto mong mangyari. Ay, sandali lang naman. Kung makapagsalita ka, bakit parang kasalanan ko? At teka lang, hindi kita maintindihan, girl. Ano ba kasing tinutukoy mo, ha? Pinagmukha ko magnanakaw si Ate Rosalie. May papalit na sa kanya sa makalawa. Ano ba naman yan? Napalayas na nga natin yung simay mo pero may asungot na naman na papalit. Pero di bali na lang. At least hindi na malalaman ng mama mo na nagyoyosi ka, diba? Kung sa bagay, Teka lang, girl. Diba sabi mo, nawalan na ng tiwala yung mama mo dyan sa simay nyo? oo, bakit? Eh kung ganon, bakit hindi pa yung pinapalayas na mama mo? Ewan ko. Ayaw niya siguro na naiiwan ako mag-isa dito sa bahay. Sobrang sweet naman pala ng mother dear mo, pero no offense ha, ako nasasakal para sa'yo. Kawawa ka naman pala, girl. Huwag na nga natin pag-usapan to. Relax ka lang. Ito naman masyadong high blood. Pasensya ka na ha. Nainis lang kasi ako sa sarili ko eh. Hindi ko kasi lubos akalain na magagawa ko pala yung mga bagay na ginawa ko. Pero ginawa mo na at wala ka na magagawa dun. Ganito na lang, gusto mo bang mag-celebrate mamaya? Ha? Celebrate? Oo, magse-celebrate tayo kasi sa wakas, na-force evict na yung simay nyo. Saan mo gustong gumimik? Sagot kita at sagot ko na rin yung Yossi. Wala ako sa mood. Eto naman, gusto mo ba pupunta ako dyan? Dala na lang kita ng beer. At syempre, hindi mawawala ang Yossi. Tigi-isa tayo ng Gusto mo? Hoy, wag ka magkakamali na pumunta dito ha. Hindi pa nakakaalis si Ate Rosalie. Baka mamaya mabuking pa tayo niyan. Ipapahamak mo pa ako kung sakasakali. Ewan ko sa'yo, girl. Basta, tawagan mo na lang ako kung ready ka na ulit pumarty, okay? Kita-kits na lang sa school sa Monday. O siya, sige na. Bye! Lugmok talaga ako noon, Papa Dudut. Parang unti-unti na akong kinakain ng konsensya ko sa ginawa ko kay Ate Rosalie. Kaya naisipan kong pumunta sa malapit na sari-sari store para bumili ng isang kahan ng Yossi at 3 litro ng beer. Umuwi ako kaagad at ininom ko ng mag-isa yung 3 litro ng beer sa kwarto ko habang naninigarilyo. Umasa ako na kahit papaano ay maiibsan ang bigat na nararamdaman ko. Pero sa halip na gumaan ay mas lalo lamang akong nalugmok at mas lalo lamang akong nakonsensya sa ginawa ko kay Ate Rosalie. Alam ko naman sa sarili ko na hindi ako masamang tao at hindi ko kayang manira ng ibang tao. Habang umiiyak si Ate Rosalie sa kabilang kwarto, hindi ko mapaniwalaan na dahil lang sa kagustuhan kong magkaroon ng matalik na kaibigan at maging cool kid ay nasira ko ang tiwala at pagmamahal ng isang tao na nagmamalasakit sa akin. Nagsimula akong uminom at nanigarilyo sa kwarto ko ng walang tigil. Halos hindi ko na mapigilan ang sarili ko. Sinuot ko na lang rin yung headphones ko habang pinapalakasan ko ang tunog ng music. Nang maubos ko na ang 3 litro ng beer, nakatulog ako sa kama habang patuloy na tumutugtog yung headphones ko. Pero nagising akong bigla nang maramdaman ko na umiinit ang paligid ko. Akala ko nung una ay nananaginip lamang ako hanggang sa napansin kong pinagpapawisan ako. Doon ko na nga na-realize na hindi ko pala napapatay ng maayos yung huling sigarilyo na sinindihan ko. At dahil po dito ay nasunog ang trash bag sa basurahan at natupok ng apoy yung kortina ng kwarto ko. Nagpanik talaga ako noon, Papa Dudut. Sobra kasing bilis ng mga nangyayari sa paligid ko. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko kaya kinuha ko yung cellphone ko at mabilis na lumabas ng kwarto habang nakatingin ako sa apoy na unti-unting kumakalat sa kortina ng kwarto ko. Hindi ko po maipaliwanag yung takot at kaba na nararamdaman ko ng mga oras na yon. Biglang nag-freeze yung katawan ko habang tinitignan yung apoy na unti-unting kinakain yung kortina sa kwarto ko. Bigla namang lumabas si Ate Rosalie mula sa kanyang kwarto
at kitang-kita sa mukha niya yung pagkabigla at pagkataranta noong makita niya ang apoy sa kwarto ko. Mabilis po na kumilos si Ate Rosalie at pumunta sa CR para kumuha ng balde ng tubig at sinimulang patayin ang apoy na unti-unti nang lumalawak. Diyos ko, salamat po. Buti na lang naapula na yung apoy. Alicia, ayos ka lang? Mabuti na lang naagapan natin agad yung apoy. At mabuti na lang talaga walang masamang nangyari sa'yo. Hoy Alicia, magsalita ka nga. Namumutla ka na. Ano, ayos ka lang ba? Ate Rosalie! I'm sorry! Tama na yan. Hindi mo deserve yung ginawa ko sa'yo. Huwag mo nang isipin yon. Ang importante, ligtas ka. Ate, mapapatawad mo pa ba ako? Ang totoo niyan, hanggang ngayon masama pa rin yung loob ko sa ginawa mo sa akin. Pero hindi ibig sabihin nun na kinamumuhian na kita. Siyempre ayoko namang may masamang mangyari sa'yo. Ate, I'm sorry. Pangako ko, itatama ko na lahat ng pagkakamali ko. Sasabihin ko na kay Mama yung totoo na wala kang kasalanan. Na pakanako lang ang lahat-lahat ng ito. Talaga ba? Gagawin mo yon para sa akin? Ate Rosalie, niligtas mo yung buhay ko. At kung hindi dahil sa'yo, malamang pinaglalamayan na ako ngayon. Ano ka ba? Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Ate Rosalie, pwede ba kitang mayakap? Halika dito. Oo naman. Ate, sorry talaga. Patawarin mo ako, please. Huwag kang mag-alala. Pinapatawad na kita. Nga pala, kailangan kong sabihin sa mama mo tong nangyari sa kwarto mo. Diyan ka lang ha. Kukunin ko lang yung cellphone sa kwarto. Girl, ano ba? Hello, Karen? Asan ka ngayon? Tinatanong pa ba yan? Siyempre nandito ako sa palagi nating tinatambayan. So ano, nagbago na ba isip mo? Halika, join ka! Karen, kailangan ko ng kaibigan ngayon. Asus, ang drama-drama mo naman. O bakit? Hindi ka pa ba nakaka-get over dun sa ginawa mo sa chimay mo? Kalimutan mo na nga yun. Mag-move on ka na. Nasunog kasi yung kwarto ko. Karen, kala ko talaga mamamatay na ako. Teka lang, OMG, paano naman nangyari yan? Hindi ko napansin na hindi ko pa pala napapatay ng maayos yung yosi ko. At dahil lasing na lasing ako, hindi ko rin namalayan na nasusunog na pala yung garbage bag. Teka lang, uminom ka nang hindi ako kasama? Ano ba naman yan, Karen? Parang hawa mo na, puntahan mo na lang ako dito, please! Girl, I'm sorry, pero ang daming cute boys dito sa bar. Sayang at wala ka eh. Karen, ano ba? Utang na loob naman, makinig ka naman muna sa akin! Hoy, ang kapal ng mukha mo para sigawan ako ah. Ano ba problema mo ha? Ang problema ko, hindi ka marunong makinig! Ang kitid-kitid ng utak mo! Ako? Makitid ang utak? Bakit? Kaninong kwarto bang nasunog dahil sa sarili niyang katangahan? Hindi ba't kwarto mo? Talaga ba, Karen? Ngayon mo ba talaga ako pagsasalitaan ng ganyan? Bad trip ka eh. Hito nagsasayo yung tao dito. Panira ka ng amats. Alam mo, kung kaharap lang kita ngayon, malamang kanina pa kita nasampal. At kung kaharap lang kita dito ngayon, malamang kanina pa kita sinabunutan. Huwag mo ako susubukan, Alicia. Ang kapal ng mukha mo para sigaw-sigawan ako. Hoy, FYI lang ha, hindi mo ako chimay. Anong klaseng kaibigan ka, ha? Wala ka na ba talaga natitirang awa? Awa? Paano ko maaawa sa'yo? Tatanga-tanga ka. At isa pa, kasalanan mo rin naman yung nangyari sa'yo, kaya manigas ka dyan. Sa susunod na makita kita,
Maganda ka kasi susunugin kita ng buhay. Ay girl, wag kang ganyan. Pasok sa death threat yung mga pinagsasabi mo sa akin. Baka kasuhan kita, sige ka. Talaga ba? Paano kaya kung sabihin ko sa school yung ginagawa mong pamimeki ng records? Sigurado ako ma-expel ka at makakarating sa mga magulang mo yung kabulastugang ginagawa mo. Kung makapagsalita ka, akala mo naman ang linis-linis mo. Nakinabang ka rin naman dun ah. Hindi mo na pwedeng gamitin yan laban sa akin kasi simula sa araw na to, itatama ko na lahat ng mga pagkakamali ko. Mga pagkakamaling nagawa ko nang dahil na rin sa mga panunulsol mo sa akin. Bahala ka na nga sa buhay mo. Diyan ka na nga. Wala kang kwentang kaibigan! Pagkatapos noon, Papa Dudut, na-realize ko talaga kung gaano kaikli ang buhay at hindi natin alam kung kailan po ito matatapos. Kaya naman minabuti kong itama ang lahat ng pagkakamali ko. Nang sinabi ni Ate Rosalie kay Mama na nasunog ang kwarto ko ay sobrang nagulat si Mama. Pero nagpapasalamat siya dahil pareho kaming ligtas ni Ate Rosalie. Sa mga oras na yon ay inamin ko na rin kay Mama ang lahat, yung pag-inom ko ng alak, yung pamimeke ko sa school records, pati na rin yung pagyoyosi ko. At yun po ang naging dahilan ng sunog sa kwarto ko. Inamin ko rin kay Mama na sinet up ko lamang si Ate Rosalie para siraan siya. Galit na galit si Mama ng mga oras na yon. At kitang-kita ko kung gaano siya na-stress sa mga inamin ko. Nakonsensya ako sa mga nagawa ko pero sa wakas, hindi ko na kailangang pang magtago o maglihim. Sa puntong yon ng buhay ko ay masasabi ko na may kalayaan ako. Kalayaang nagsimula dahil sa pag-amin ko sa katotohanan. Tinapos ko na rin po ang pagkakaibigan namin ni Karen pagkatapos ng huli naming pag-uusap. Wala na po akong naging balita sa kanya dahil pinalipat na ako ng school ni Mama at mula noon ay nawala na siya ng tiwala sa akin kaya mahigpit na niya akong pinababantayan kay Ate Rosalie. Pero kahit na ganun pa man ay masaya ako dahil magkasama pa rin kami ni Ate Rosalie hanggang ngayon. Nasa college pa rin po ako at kumukuha ng kursong education. Sa awa ng Diyos ay naipapasa ko ang lahat ng subjects ko at hindi na ako bumalik pa sa buhay na puno ng bisyo at kasinungalingan. Papa Dudut, dito ko na po tatapusin ang kwento ng buhay ko at sana po ay matanggap ninyo ang sulat ko na ito dahil sigurado akong pareho kaming matutuwa ni Ate Rosalie na marinig namin ang aming kwento sa radyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Alicia. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagmamahal ay hindi palaging may kapalit. Dahil mas mahalaga na minamahal mo ng buo at totoo ang isang tao. Kahit ikaw na lang ang lumalaban. Ikaw, kabarangay, kaya mo bang ipagpatuloy ang pagmamahal kahit na ikaw na lang ang naniniwala? Dear Papa Dudut, sa buhay natin ay palaging may isang taong nagbibigay ng kulay at direksyon sa atin. Yung taong ginagawa nating dahilan para maging matatag tayo at magpatuloy na maging malakas. At masasabi ko na walang ibang pwedeng makapagbigay kulay sa buhay ko kung hindi ang nag-iisang anak kong si Marlon. Papa Dudo, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Selly.
51 years old at nagtatrabaho bilang mananahe sa isang pabrika. Maaga kong nabiyuda dahil namatay sa stroke ang asawa ko. Kaya naman mula noon ay mag-isa ko nang tinataguyod ang anak kong si Marlon. Maswerte ako na may mabubuting tao na handa pa ring tumulong sa akin noon. Pero hindi talaga naging madali ang pagiging single parent ko. Pero kinaya ko para sa nag-iisang anak ko. Dahil wala naman na siyang ibang aasahan kung hindi ako lamang, Papa Dudut. Ma, tulungan ko na po kayo sa pagliligpit nyo dyan sa lababo. Eh, kaya ko na to, Marlon. Asikasuhin mo na lang yung mga natirang bisita mo sa sala. Nakaalis na rin po sila, tsaka nakapaglinis na rin po ako ng mga kalat doon kanina. Ah, ganun ba? Eh, magpahinga ka na muna at hayaan mo na lang akong tapusin ang pagliligpit ko dito. Ma, alam ko po na mas pagod kayo kaysa sa akin. Kaya ako na lang po, hayaan nyo na akong tumulong sa pagliligpit nyo dito. Eh, sige na nga. Punasan mo na lang yung mga bagong banlaw na mga baso at pinggan nang matuyo agad ang mga yan. Ayan lang sa may sabitan ng malinis na pamunas. Sige po, Ma. Thank you po pala sa paghahanda nyo para sa pagtatapos ko ng high school. Wala kang dapat na ipagpasalamat sa akin. Kasi alam mo namang matagal ko na rin plinano to. Ilan buwan pa lang bago ang graduation mo, tinanong na kita kung anong mga pagkain ang gusto mong lutuin ko para sa espesyal na araw na to. Opo. At ang sabi ko po sa inyo noon, ayos lang sa akin kahit hindi na tayo maganda para hindi na kayo mapagod sa pagluluto. At hindi ako pumayag kasi espesyal na araw to para sa ating dalawa. Yung araw na nakapagtapos ka ng high school at natupad mo ang isa sa mga pangarap ko para sa'yo. Ang totoo, Ma, nahiya nga po ako sa inyo eh. Ha? Eh bakit naman? Eh kasi po wala naman po akong kahit na anong award na nairegalo sa inyo. Sino namang may sabi na kailangan mong magka-award para may mairegalo ka sa akin? Narinig ko lang po yun sa mga kaklase ko na honor students. Na ang regalo daw po nila sa mga magulang nila yung academic awards na natanggap nila sa graduation namin. Eh akin na nga muna yung pamunas at gagamitin ko muna sa mga kamay ko. Sige po, Ma, ito. Alam mo, anak, malaki ang regalo na binigay mo sa akin sa araw na to. Ang regalo na nakapagtapos ka ng pag-aaral mo. Kahit po wala akong natanggap na kahit na anong award kanina. Oo naman. Ay, pahawak nga ako nitong mga kamay mo. Anak, hindi mo kailangan na magkaroon ng kahit na anong award o kahit matataas na grade para mapasaya ako. Mas importante sa akin na alam ko kung paano mo pinagsumikapan ang lahat para matapos mong pag-aaral mo. Salamat po, Ma. Kasi na-appreciate nyo rin po yung effort na ginawa ko para makatapos ng high school. Ay, ako ang dapat na magpasalamat sa'yo, Marlon. Salamat kasi sinuklian mo ang lahat ng ginawa kong pagtatrabaho para sa pag-aaral mo. Salamat sa high school diploma na regalo mo sa akin. Basta, Ma, pagbubutihan ko pa po lalo ang pag-aaral. Lalo na sa kolehiyo. Pangako po, Ma. Ako naman po ang babawi sa inyo. Papa Dudut, nung nabubuhay ang asawa ko ay simple lang ang buhay namin. Nagtatrabaho siya sa munisipyo at ako naman ay nagdesisyon na maging housewife. Sa asawa ko talagang si Manuel nanggaling ang ideya na yon. Dahil may trabaho din ako noon sa isang hardware shop. Pero nang maging masela ng pagbubuntis ko ay pinahinto niya na muna ako sa pagtatrabaho. Pero ang gusto ko sana noon, bumalik kapag nakapanganak na ako. Pero sumang-ayon na rin ako sa suggestion ni Manuel na maging full-time na may bahay niya. Gusto niya rin na matutukan ko ang pag-aalaga hindi lang sa kanya,
kung hindi pati na rin sa anak naming si Marlon. Naging mabuting asawa at tatay ang asawa ko, Papa Dudut. Hindi man kalakihan ang sweldo niya pero nagagawa naming pagkasyahin yon sa lahat ng gastusin dito sa bahay. Pareho kasi kaming hindi maluho ng asawa ko, Papa Dudut. Kaya naman ang gastos namin ay para lang sa mga importanteng bagay o kaya ay sa mga espesyal na okasyon. Simple lang ang buhay namin pero masasabi kong masaya at kontento talaga kaming pamilya. Kaya naman nang mawala si Manuel ay ginawa ko pa rin ang lahat para hindi maramdaman ni Marlon ang malaking pagkukulang sa buhay namin, Papa Dudut. Oh, Marlon, ang aga mo naman yatang nakauwi ngayon. Opo ma, hindi po kasi pumasok yung professor sa last subject kaya yun, cancelled yung klase namin. Sakto ang uwi mo. Kasi katatapos ko lang din halos mag-bake. Uy, nag-bake po pala kayo ng paborito kong banana cake. Ayos. Nag-request kasi yung ninang Pia mo para sa birthday ng anak niya. Request din daw ng anak niya kaya hindi na ako nakatanggi na mag-bake para sa kanila. Pwede mo nang kainin yung nasa isang tray dahil yan ang first batch na binake ko. Sige po ma, kukuha na po ako dito ha. Ay. Grabe naman po mo, napakasarap talaga nitong banana cake na gawa nyo, ayos. Anak, para namang ngayon mo lang natikman ang banana cake na binibake ko. Iba po kasi yung pagkaka-bake nyo ngayon, sobrang sarap. Ma, hingi pa ako ha. Kumuha ka lang sa tray na yan kasi para sa'yo talaga yan. Mauubos ko po yung buong tray na to ma. Kahit ubusin mo pa yan, meron pang extra na tray ng banana cake para sa'yo. Buti na lang at napaaga yung uwi ko ngayon. Masusulit ko yung napakasarap na binake nyo ma. Alam mo, kanina ko pa napapansin parang napakasaya mo ngayon May gusto ka bang ikwento sa akin, Marlon? Halata po ba ma? Hindi lang halata. Kung hindi halatang halata talaga. Ano bang nangyari at ganyan kakasaya? Wala naman po kakaibang nangyari kanina sa university. Pero may gusto po pala akong itanong sa inyo. Ano yon, Marlon? Paano po kayo niligawan ni Papa noon? Seryosong tanong ba talaga yan? Opo, kasi bigla po akong na-curious sa sa love story niyong dalawa. O sige, sasagutin ko na ang tanong mo. Ang papa mo kasi, hindi mahiyain tapos makulit, na parang ikaw. Mahilig siyang magbigay ng mga regalo pero hindi yung mga mamahaling bagay. Kung hindi yung mga simpleng bagay na alam niyang makakapagpasaya sa akin, kagaya ng mga bulaklak na pinipitas niya sa mismong bakuran ng bahay nila, o kaya prutas at gulay mula sa tanim nila, o yung mga pagkain na siya mismo ang nagluto. Ang effort naman po pala ni Papa sa mga regalo niya sa inyo. Oo, kasi ang sabi niya, gusto niya na lahat ng bagay na ibibigay niya sa akin, totoong pinaghirapan niya. Yun daw kasi ang paraan niya para patunayan na seryoso siya sa panliligaw na ginagawa niya sa akin. Ikaw ba, anak? May napupusuan ka na bang babae na gusto mong ligawan? Ako po? Oo. Ikaw lang naman ang anak ko at nag-iisang kausap ko ngayon dito sa kusina. Sino ba yung babaeng nagugustuhan mo? Kaklase mo ba yan? Hindi po, pero estudyante rin po siya sa university na malapit sa amin. Giselle po yung pangalan niya, ma. Ganda siya. Mabait. May cute na dimple sa magkabilang pisngi niya. Tapos kapag ngumingiti po siya, mas lalo po siyang nagiging cute sa paningin ko. Tsaka
Mabait po talaga siya. Sigurado ako, magugustuhan niyo po siya, ma. Papa Dudut, masasabi kong maswerte ako sa anak kong si Marlon. Malaking tulong yon para kahit papaano ay gumaan ang responsibilidad na dinadala ko noon. Kasi masipag siyang mag-aral at matyaga sa mga bagay na ginagawa niya. Wala man siyang academic awards na naiuuwi sa bahay o naipapakita sa akin. Sapat na yung alam kong hindi niya pinapabayaan ang pag-aaral niya. Yun naman ang importante para sa akin. Yung nagiging responsable siya sa ginagawa niya. Bukod sa pag-aaral ay mahilig din siyang mag-basketball. Yun na halos ang pinakalibangan niya noon. May mga oras pa nga na dinadala niya sa bahay ang mga kaibigan niya at tuwang-tuwa ang mga ito kapag nagluluto ako ng pagkain, lalo na kapag nag-bake ako ng banana cake. Hobby ko na rin kasi ang pagbe-bake noon kapag may libreng oras ako. At ang banana cake na binibake ko ang pinaka-paborito ni Marlon. Sinabi pa nga ng mga kaibigan niya na dapat daw ay nagbe-business ako ng pagbebenta ng banana cake. Pero hobby ko lang talaga yon, Papa Dudut, kaya hindi yon pumapasok sa isipan ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi madalas magkwento si Marlon ng tungkol sa mga babaeng nagugustuhan niya. Naririnig ko lang sa mga kwentuhan nila minsan na may mga kaibigan niya na nag-uusap kapag nakatambay sila sa bahay. Ang pag-aasaran nila ay tungkol dito. Kaya nang magkwento na sa akin si Marlon ay natuwa talaga ako. Kasi yun ang unang beses na ginawa niya yon. Nararamdaman ko kaagad na medyo malalim ang pagkagusto niya kay Giselle. Kasi iba ang mga ngiti sa labi niya habang nagkukwento tungkol dito. Papa Dudut, madalas din na hawak niya ang cellphone niya kapag nasa loob siya ng bahay. Nakangiti habang nakaharap dito. Sa 10 oras naman ng gabi ay naririnig ko rin ang boses niya na mahinang nagsasalita at tumatawa. Sigurado akong si Giselle rin ang kausap niya noon. Wala naman akong ibang nakikitang problema at masaya pa nga ako kasi nakikita kong inspirado ang anak ko. Alam ko rin na hindi niya naman pinapabayaan ang pag-aaral niya. Malaki kasi talaga ang tiwala ko sa kanya noon, Papa Dudut. Anong masasabi mo sa sinigang na hipon na luto ni Mama? Masarap, Marlon. Pinilig ka sa sarap, di ba? Parang ganun na nga. Sabi ko naman sa iyo masarap magluto yung mama ko. Mamaya matitikman mo yung napakasarap na banana cake na palagi niyang binibig. Nirequest ko talaga yun para sa iyo. Naku, kapag natikman mo yun, makakalimutan mo talaga yung pangalan mo. Totoo ba yan, ha? Marlon, baka naman masyado nang mag-expect si Giselle na masarap ang binibake ko na banana cake, ha? Bakit? Masarap naman po talaga, ma. Ang dami na nga pong gustong umorder at maging reseller ng binibake nyo, Kayo na lang po talaga yung tumatanggi sa kanila. Alam mo naman na hobby ko lang ang pagbibake na ginagawa ko, Marlon. Pareho po kayo ng mami ko, tita. Mahilig din po siyang mag-bake. Talaga? Ano yung madalas na binibake ng mami mo? Chocolate brownies and muffins po, tita. Pero hobby lang din po niya ang mag-bake kasi ayaw niya rin po niya gawing business yun, Alam mo, sa totoo lang kasi, magastos din gawing business ang pagbibake. Malaki-laking puhunan ang kailangan namin kung gusto talaga naming simulan yun. Marami ring oras ang makakain sa bawat araw namin. Nabanggit din po yan ni mami, tita. Pareho naman daw silang may maayos na trabaho ni daddy kaya hindi niya pinupush na gawing business.
Tsaka ayaw niya rin daw po na bawasan pa ang budget na para sa bahay o sa pag-aaral ko. Kaya nga sabi ko kay Mami sa oras na makatapos ako ng pag-aaral at magkaroon ng regular na trabaho, ako mismo ang magpapatayo ng bakery para sa kanya. Nakakatuwa ka naman, Giselle. Bakit yun naman po nasabihan, tita? Kasi bumubuo ka na kaagad ng mga pangarap para sa magulang mo. Sa panahon kasi ngayon hindi lahat ng kabataan ganyan mag-isip. Pero ayos lang naman sa akin kasi alam ko na iba na talaga ang kinasanayan ng mga tao ngayon. Magkakaiba nga po ang paniniwala ng mga tao pagdating sa bagay na yan. Basta para sa akin po, obligasyon pa rin naming mga anak na suklian lahat ng naging sakripisyo ng mga magulang namin. Sana dumami pa ang mga anak na kagaya mo. Kasi hindi lahat ng magulang nagkaroon ng oras na makapag-ipon para sa sarili nila. Yung iba, binuhos ang oras at buhay nila sa mga anak nila. Pero para sa akin naman, hindi ko naman inoobliga si Marlon na tulungan ako sa oras na makatapos na siya ng pag-aaral niya. Pero sinabi ko rin naman po sa inyo na gusto ko rin makabawi sa inyo, Ma. Nakwento rin po ni Marlon sa akin yung mga pangarap niya para sa inyo, tita. Talaga? Ano naman ang nakwento ng anak ko sa'yo na tungkol doon? Yung plano niyang pagbili ng malaking bahay para sa inyo, pagpapalago ng negosyo niyo, tsaka pagkuha ng sasakyan, para kayo naman po ang maihahatid at sundo niya. Ay naku, nakakatuwa talagang marinig yan mula sa inyo ng mga kabataan. Siguro, para sa akin lang ayoko naman na itali ng mga anak ang buhay nila sa pagtulong sa mga magulang na kagaya ko. Kayo ang responsibilidad namin hanggang sa tumanda na kayo at magkaroon ng sariling mga buhay. At kahit anong mangyari, responsibilidad naming mga magulang ang sarili namin. Papadudot, masasabi kong magandang dalaga si Giselle lalo na sa personal. Nakita ko na siya sa mga pictures sa cellphone ni Marlon. Hindi siya katangkaran, payat, maputi ang kutis at palangiti ang mga labi niya. Mabait at magalang din siyang makipag-usap sa akin noon. Naramdaman ko na nahihiya pa siya sa akin dahil panay ang gamit niya ng po sa tuwing magsasalita siya. Nakwento nga ni Marlon na bago pa man sila makarating sa bahay, ilang beses pa raw na napatigil sa paglalakad si Giselle at nagtanong tungkol sa akin. Ang sabi niya sobrang kinakabahan daw talaga ito na makilala ako. Halata talaga yon sa boses niya noong magkausap kami. Pero hindi naman nagtagal noon at naramdaman ko na kahit papaano ay nagiging magaan na ang loob niya na kausap ako. Sa unang beses na nakilala ko ng personal si Giselle bilang nililigawan ng anak ko ay nagustuhan ko na kaagad siya. Para kay Marlon, naisip ko kaagad na makakasundo ko siya dahil nakikita ko ang sarili ko sa kanya. Kagaya ko ay nag-iisang anak lang din pala siya ng mga magulang niya. Pangarap niya na makapagtapos ng pag-aaral at matulungan ng papa at mama niya. Naniniwala raw kasi siya na kailangan niyang suklian ang lahat ng sakripisyo ng mga ito sa kanya, Papa Dudut. Kaya noon pa lang ay natutuwa na kaagad ako dahil mukhang maayos na babae ang napiling ligawan ng anak kong si Marlon, Papa Dudut. Hoy, Selly! Mabuti naman nandito ka pa sa kantin. Patapos ka na bang kumain? Ay, hindi pa, Pia. Halos kakasimula ko lang din mag-lunch. Ay, naku, sakto. May kasabay pala akong kumain. Nagbabaon ka pa rin pala ng pagkain mo. Oo, mas tipid eh. Ayan din ang nasa isip ko, kaya palagi rin akong may baon para sa lunch break natin. Maiba ako, no? Kumusta na nga pala yung inaanak ko? Ayun, sa awa ng Diyos, lumalaking mabuti at magalang na anak. Ay, hindi ka ba niya binibigyan ng sakit sa ulo? Naku, hindi. Kagaya ng sabi ko, mabait talaga si Marlon. Masipag mag-aral, saka
May nililigawan na ngayon. Talaga? Ay, mabuti ayos lang sa'yo na nanliligaw na yung anak mo. Oo naman. Wala naman akong nakikita na masama sa ginagawa niya, Pia. Binata naman si Marlon at dalaga ang nililigawan niya. Alam mo kasi, iba na rin ang mga kabataan ngayon. Baka lang makabuntis na maaga yung inaanak ko. Naku, may kilala ko ang anak ko at alam ko na responsable siya sa bawat bagay na ginagawa niya. Nakilala ko na nga rin yung nililigawan niya eh. Talaga? Oo. Paminsan-minsan dumadalaw din sa bahay. Nako mabait naman ba? Oo, mabait saka magalang. Gusto ko na nga ang batang yun para sa anak ko eh. Pero ang sabi ni Marlon, hindi niya minamadali si Giselle. Maghihintay siya na maging handa na si Giselle na sagutin siya. Wala na ba tayong nakalimutan na isama dito sa grocery cart natin, Marlon? Mukhang wala na pong kulang, ma. Nandito na po lahat ng nasa listahan na pinakita nyo kanina. Mabuti naman. Pumwesto na tayo dun sa may pinakamaikling pila na cashier para makapagbayad na tayo. Sige, ma. Tara po. Ang daming tao ngayon dito sa grocery, no? Oo nga po, May. Mabuti na lang sinamahan mo ko at nagawa kong tapusin agad ang pag-grocery ko. Hindi rin naman po ako busy ngayon. Wala ba kayong lakad ni Giselle? Wala po, ma. Umuwi po kasi sila ng parents niya sa Pangasinan para sa birthday celebration ng lola niya. Pero, ma, ano pong tingin niyo kay Giselle? Mukha naman siyang mabait talaga, Marlon. Natutuwa nga ako at napakagalang niya makipag-usap sa akin. Halata na mahiyain talaga siya, lalo na nung unang beses ko siyang makausap. Mahihain po talaga yun. Naalala ko naman yung kaba niya nung sinabi ko na ipapakilala ko siya sa inyo. Namutla yung muka, tsaka yung labi niya namutla rin. Hindi naman ako mukhang masungit ah. Bakit siya kinakabahan na makilala ko? First time niya raw po kasi na maipakilala sa magulang ng nanliligaw sa kanya. Sabi ko naman po, ang dahilan kung bakit dinala ko siya sa bahay para makilala niya ang espesyal na tao sa buhay ko. Kung sino yung nagbibigay ng buhay sa akin at humubog sa kung sino ako ngayon. Tsaka gusto kong makita niya mismo kung gaano kabait at kaganda yung mama ko. At nagawa mo pa talagang isingit ang pambobola na yan sa akin. Nagsasabi lang po ako ng totoo pero alam niyo ma, mabait talaga si Giselle. At yun ang dahilan kung bakit sigurado ako na siya na ang gusto ko makasama na bumuo ng mga pangarap sa buhay. Ano pala sa tingin mo ang estado ng panliligaw mo sa kanya? Mukha naman pong malaki yung pag-asa ko. Nararamdaman ko po na gusto niya rin ako eh. At malapit niya na ako sagutin, ma. Papadudot kagaya ng sinabi ko kanina. Yun ang unang pagkakataon na may naikwento sa akin si Marlon na tungkol sa babaeng nagugustuhan niya. Natuwa ako dahil mas nagiging open na siya sa akin tungkol sa personal na buhay niya. Kahit malapit kami sa isa't isa ay hindi naman kasi namin na pag-uusapan ng tungkol sa bagay na yon. Naisip ko pa nga na kung nabubuhay ang asawa kong si Manuel ay baka mas makapagkwento pa sa kanya si Marlon. Pero nang magsimula na nga siyang magkwento sa akin ay iba ang saya na nararamdaman ko. Para bang mas naging close pa kami, lalo na nang magkwento pa siya ng ibang mga bagay tungkol kay Giselle. Ang saya lang makinig sa mga kwento niya at makita siyang inspirado dahil po sa isang tao. Halos hindi nawawala ang ngiti sa mga labi niya, lalo na kapag hawak niya ang cellphone niya, lalo na kapag kausap niya doon si Giselle. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, masasabi ko na nagmana si Marlon sa asawa kong si Manuel pagdating sa kung papaano sila magmahal ng isang babae. Kagaya ni Manuel ay nakita ko noon na palaging gusto ni Marlon na kausap si Giselle, mapatext o tawag man.
Ganon din kasi si Manuel sa akin noon, Papa Dudut, dahil hindi pa uso ang cellphone noong panahon namin. Madalas akong tinatawagan ni Manuel sa telepono ng bahay namin at madalas din siyang dumadalaw noon sa bahay namin, lalo na noong nililigawan niya pa lamang ako. Kaya naman ayos lang sa akin sa tuwing magpapaalam si Marlon na aalis ng bahay o malilate ng uwi dahil pupuntahan niya si Giselle sa bahay nila. At sa tuwing magkukwento si Marlon ang tungkol sa panliligaw na ginagawa niya kay Giselle, nakikita ko ang kakaibang kislap at saya sa mga mata niya. Bagay na nagbibigay din ng saya sa akin kasi ramdam ko noon kung gaano niya kamahal si Giselle, Papa Dudut. Oh, Marlon, ayos ka lang ba? Opo, maayos lang ako. Sigurado ka? Opo. Eh bakit parang ibang boses mo kanina? Nagbubukas pa lang nitong pinto, naririnig na kitang halos nanggigigil dyan sa cellphone mo. May problema ba, anak? Sinabi ko na nga wala akong problema, di ba? Ano po ba mahirap intindihin sa sinabi ko? Ayos lang po ako, kaya hindi nyo na kailangan paulit-ulit na tanungin. At hindi mo rin kailangan na magtaas ng boses habang kausap mo ko, Marlon. Pasensya na po, ma. Ayos lang. Ano ba kasing problema? Sino ba yung parang paulit-ulit na tinatawagan mo? Wala po, ma. Yung kaklase ko lang po yung tinatawagan ko kasi may kailangan ako itanong tungkol sa research paper namin eh. Sige po, papasok na muna ako sa kwarto kasi may gagawin pa ako eh. Sino ba yung umiiyak ngayon ng 10 oras ng gabi? Teka, parang boses ni Marlon yun ah. Ay, makabangon na nga muna nang mapuntahan ko siya. Ginawa ko naman lahat. Saan ba ako nagkulang? Ba't hindi ako yung pinili mo? Marlon, anak! Ma, sorry po kung nagising kayo. Kailan ka pa natutong uminom ng alak? Pasensya na po. Kailangan ko lang po ng pampatulog. Anak, ano ba talagang problema? Wala po, ma. Ayos lang po ako. Huwag niyo po ako lalahanin. Hindi ka maayos. Magdadalawang linggo ka ng palaging tulala tapos ngayon, nagpapakalunod ka naman sa alak. Sabihin mo na sa akin ang totoo. Tungkol ba to kay Giselle? Nag-away ba kayo ni Giselle? May hindi ba kayo naging pagkakaunawaan? Ano ba talagang nangyari, Marlon? Kinausap ko po kasi si Giselle. Sabi niya, humito na raw po ako sa ginagawa kong panliligaw sa kanya. Baka naman kasi gusto lang niya na mas makapag-focus muna sa pag-aaral niya. Kaya niya sinabi yun. Ma, hindi po kasi yun yung dahilan kung bakit niya ako pinahinto sa panliligaw ko sa kanya. Ano bang naging dahilan niya? Sabi niya po kasi, sabi niya may boyfriend na raw po siya. May mahal na siyang iba kaya wag ko na raw sayangin yung oras ko sa kanya. Ma, ba't naman ganun? Ginawa ko naman lahat eh. Ginawa ko lahat para patunayan yung pagmamahal ko sa kanya pero bakit hindi po ako pinili niya? Bakit ako po yung naiwan? Anak, si Giselle lang ang makakasagot sa mga tanong mo, ha? Alam kong mahirap pero sa ngayon, kailangan mong magpakatatag.
hindi lang naman si Giselle ang babaeng pwede mong mahalin. Bata ka pa, Marlon. Marami pang pwedeng mangyari sa buhay mo. Pero si Giselle po kasi yung gusto ko eh. Siya po yung mahal ko. Wala po ibang pwedeng mahalin kundi siya lang. Ma, siya lang po. Mahal ko si Giselle eh. Mahal na mahal ko po siya. Mahal na mahal. Papa Dudut, alam kong napakabata pa ni Marlon para maramdaman ang totoong pagmamahal para sa isang babae. Marami pa siyang iba na pwedeng makilala at mahalin. Pero sa totoo lang, umasa na rin ako noon na sanay si Giselle na rin ang makatuluyan niya sa hinaharap. Dahil sa ilang beses na dumalaw ito sa bahay, nakita ko kung gaano siya kabait at kagalang. Kaya pati ako ay nalungkot nang malaman ko na hindi niya kayang suklian ang pagmamahal ng anak ko. Na may iba na siyang minamahal kaya pinatigil na niya si Marlon sa panliligaw sa kanya. Nang mga sumunod pang araw noon ay nakita ko ang tila pagbagsak ng mundo ni Marlon. Palagi siyang walang ganang kumain, tulala sa sala kapag uuwi galing sa trabaho, at ang pinakamasakit yung naririnig ko siyang umiiyak gabi-gabi sa kwarto niya. Nadudurog talaga ang puso ko sa nakikita kong pagbagsak niya. At ginawa ko po ang lahat para maiparamdam sa kanya na lilipas din ang lahat ng sakit na nararamdaman niya. Na hindi lang kay Giselle titigil ang mundo niya, na magagawa niyang makausad kahit paunti-unti. Kaya lang ay bago pa man niya magawa yun ay tila sumuko na mismo ang katawan niya. Dahil isang umaga ay hindi na lamang siya nagising. Papa Dudut. Selly, hindi mo pwedeng pabayaan ang sarili mo. Wala na rin namang dahilan para alagaan ko pang sarili ko, Pia. Huwag mo namang sabihin yan. Wala na si Marlon eh. Wala na yung nag-iisang tao na nagbibigay ng dahilan para mabuhay pa ako sa mundong to. Selly, dapat ako na lang yung namatay eh. Dapat ako na lang yung hindi nagising. Dapat ako na lang ang nandyan sa kabaong na yan. Tama na yan. Huwag ka magsalita ng ganyan. Alam mo, Pia, akala ko talaga okay na si Marlon. Na kahit paano, nakakausad na siya. Magkasabay pa kaming naghapunan noon. At nakita ko na rin siyang umiti ulit. Yun pala. Yun na ang huling beses na makikita ko siyang nakangiti. Pia, napakabata pa ng anak ko. Napakabata pa niya para mamatay. May dahilan kung bakit maaga siyang kinuha ng Diyos. Isipin na lang natin na hindi niya na mararanasan pa yung ibang paghihirap sa mundong ito. Selly, lakasan mo lang loob mo, ha? Kailangan mas lalo kang magpakatatag ngayon. Tita Selly? Giselle, anong ginagawa mo dito? Nakikiramay po ako. Ikaw? Nakikiramay? Ang lakas naman talaga ng loob mong pumunta talaga dito sa burol ng anak ko. Selly, huminahon ka. Paano ko hihinahon kung nasa harapan ko ang dahilan kung bakit namatay ang anak ko? Tita, wala po akong kasalanan. Wala! Sigurado ka? Kung hindi mo pinaasa ang anak ko, hindi siya masasaktan ng sobra. Hindi ko po pinaasa si Marlon. Kung hindi mo siya pinaasa, sana hindi ka na lang pumayag na ligawan ka niya.
O sana, hindi mo na lang pinatagal ang panliligaw niya sa'yo. Giselle, alam ko namang hindi mo obligasyon na mahalin ang anak ko. Hindi mo obligasyon na suklian ang pagmamahal niya sa'yo, pero sana, hindi mo na lang siya pinaasa. Sana hindi mo na lang sinayang ang pagmamahal niya sa'yo. Kaya umalis ka na dito! Umalis ka na! Selly! Huwag mong itulak si Giselle! Umalis ka na dito! Selly! Sandali lang po. Gusto ko lang pong makita si Marlon kahit saglit lang. Wala kang karapatang makita siya dahil ikaw ang dahilan kung bakit nandyan sa kabaong na yan! Umalis ka! Umalis ka! Tita, sorry po. Hindi ko po gusto na mangyari sa kanya to. Hindi ko po gusto mawala si Marlon. Sorry po, tita. At hindi na rin umubuhay ng mga sorry mo si Marlon! Selly, tama na. Huminahon ka na. Umalis ka na dito, Giselle! At ayoko nang makita yung pagmumukha mo kahit kailan! Naging mabait sa'yo si Marlon. Wala siyang ibang ginawa kung hindi ang mahalin ka. Pero sinaktan mo lang siya. At ikaw ang dahilan kung bakit siya namatay. Ikaw ang pumatay sa anak ko, Giselle. Kaya umalis ka na bago pa kita kalad ka rin palabas ng pamamahay ko. Umalis ka na! Bangungot ang kinamatay ng anak kong si Marlon Papadudot. Pero pakiramdam ko ako ang habang buhay na nabubuhay noon sa isang bangungot. At kung pwede lang ay magising na ako sa bangungot na yon. Kung pwede lang na sana ay hindi na lamang totoong wala na ang nag-iisang anak ko. Hindi totoong iniwanan niya na ako. Kaya lang kahit na anong kurot o sampal pa ang gawin ko sa sarili ko. Kahit na anong kirot pa ang maramdaman ko ay hindi na mababago pa ang katotohanang wala na si Marlon. Naalala ko pa ang huling gabi na nakausap ko siya. Nagawa niya akong sabayang kumain ng hapunan pero halos 3 subo lang ng ulam at kanin ang nagawa niya noon. Nagawa ring ngumiti ng mga labi niya kahit namumugto ang mga mata niya. Nagpasalamat din siya kasi palagi ko siyang kino-comfort. Hinahawakan niya ang kamay ko at muling ngumiti sa akin. Akala ko Papadudot ay okay na siya noon. Ang buong akala ko ay magiging maayos na siya. Umasa ako na kahit papaano ay babalik na siya sa dating sigla kahit paunti-unti. Na matututunan na niyang makausad kahit mabagal. Pero hindi pala. Hindi man siya ang sumuko, ang katawan niya naman ang nagdesisyon na hindi na lumaban pa. Papadudot, hindi niyo naman siguro ako masisisi kung nagalit ako kay Giselle, lalo na noong dumalaw siya sa burol ng anak ko. Nakita ko kung gaano siya minahal ni Marlon. Walang ibang ginawa noon ng anak ko kung hindi ang ipakita at iparamdam na seryoso ito sa panliligaw kay Giselle. Pero hindi yun nagawang suklayan ni Giselle. Ang nasa isip ko sana noong una pa lamang ay hindi na pinatagal ni Giselle ang panliligaw sa kanya ni Marlon. Sana'y hindi niya pinaasa ang anak ko. Sana'y hindi niya pinalalim ang pagmamahal na nararamdaman noon ng anak ko Papadudot sa kanya. Hindi man siya pumatay sa anak ko, para sa akin ay siyang naging dahilan ng pagkamatay ni Marlon. 2 taon na ang nakakalipas mula nang mawala si Marlon pero parang kahapon lang nangyari ang lahat. Parang kahapon lang niya ako iniwanan. At umaasa ako na sa paghilom ng sugat ng puso ko Papadudot dahil sa pagkawala niya ay maghilom din ang galit na nararamdaman ko para kay Giselle. Dahil alam ko na hindi rin gugustuhin ng anak ko na patagalin ang nararamdaman kong galit para sa babaeng sobra niyang minahal. Salamat po sa pagbasa ng aking liham at sa mga kagaya ko na nawala ng minamahal sa buhay. Naway makausad tayo at matutong magpatawad sa mga nakapanakit sa atin. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Selly.
Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Barangay Love Stories. May mga pagsasama na mabuti at merong masama. Kaya nga importante na maging matalino tayo sa pagpili para sa huli ay wala tayong pagsisihan. Ikaw kabarangay, gaano kakahandang pagtiisan ng isang tao para lamang mapanatili ang inyong relasyon? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga kabarangay natin na katulad ko ay itago nyo na lamang sa pangalang Maureen. 34 years old at nagtatrabaho bilang supervisor sa isang private company sa Cavite. Ang totoo niyan ay kakadiscover ko pa lamang ng programa ninyong Barangay Love Stories simula ng magka-pandemic. At aaminin kong sobra po akong nagandahan sa kapapakinig. Dahil nakakapulot po ako ng mga aral at inspirasyon sa buhay mula sa mga storyang ibinabahagi ng ating mga kabarangay. Sa bagay, laging sinasabi sa akin ng mga magulang ko na bukod sa mga sarili nating experience, mahalaga po na matuto rin tayo mula sa ibang tao. Ako man ay may sariling karanasan at aral sa buhay na nais na ibahagi kaya nga ako sumulat dito. Marami rin po kasi akong pinagdadaanan, Papa Dudut. Bata pa lamang ay plinano ko na po ang buhay na dapat ay meron ako bago ako tumungtong ng 30 years old. Kaya nga tulad ng payo sa akin ng parents ko ay nag-aral po akong mabuti at nagtapos. Dahil sa pagsisikap, tiyaga at pagdarasal ay nagkaroon po ako ng magandang trabaho. Bukod doon ay nagkatotoo din po ang isa pang hiling ko sa Diyos. Matapos niyang ibigay sa akin sigab para maging karagdagang inspirasyon ko sa buhay. Hindi nga po nagtagal ay naging magkasintahan kami at nauwi ang lahat sa kasalan. Ay, nakakapagod naman ang araw na to. Sobrang traffic pa pauwi. Oh, darling, nandiyan ka na pala. Pakis nga. Mwah. Grabe, darling. Amoy isda ka naman. Amoy isda talaga ako. Katatapos ko lang magprito ng isda dun eh. Tara na sa mesa para makakain ka na. Sa itsura mo mukhang sumaba ka sa matinding gera eh. Hindi lang matindi. Sobrang tindi. Ay, pero teka, mamaya na tayo kumain. Papahinga muna ako dito sa sofa. Ay, grabe. Nakaupo rin sa malambot na sofa. Kung alam mo lang upong sexy na ako dun sa jeep kanina. Sinabi ko naman sa'yo na mag-taxi ka na. Usog ka, tatabihan kita. O ayan. Akin yung mga binti mo, mamasahihin ko. Uy, grabe naman. Ayos lang. Upo lang ang katapat nito. At saka baka pagod yung mga kamay mo, darling. Mapasma ka pa. Wala namang kaso sa akin. Gusto ko lang makatulong ibsan yung nararamdaman mo. Tsaka, magaling kayang magmasahe itong kamay ko. Alam mo yan. Puro ka talaga kalokohan. Okay nga lang ako. Huwag ka na mag-abala. Maiba nga pala tayo. Kumusta naman ang araw mo dito? Ayun, okay naman. Nasira yung lababo kanina kaya inayos ko. Tapos nakapaglaban na rin ako at nakapagpatuyo. Mamaya ko na lang tutupiin yung mga damit natin pagkatapos natin kumain. Tapusin ko yun habang nanonood tayo ng TV. Naks naman, napakabait naman ng asawa ko. Mabait lang? O syempre masipag din. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Pero nakalimutan mo rin sabihin na gwapo. Ano ba yan? Namihasa ka naman yata. Ganun talaga. Pero alam mo, darling, sa totoo lang, nakakapagod din yung mga ginawa ko rito sa bahay. Kahit na mukhang kinaya ko at natapos ko, lawit pa rin ang dila ko. Ibang klase. Ayoko maging ganito hanggang tumanda ako. Alam mo naman na wala ka pang nahahanap na bagong trabaho, di ba? Hayaan mo, kapag may mapapasukan ka na, hindi mo na naman gagawin ang mga gawaing bahay na yan. Ngayon lang naman yan habang naghihintay pa tayo ng tawag mula dun sa mga kumpanya na inaplayan mo. Kung bakit kasi ang tagal-tagal nilang tumawag. Nakakainip din kayong maghintay ng maghintay dito sa bahay natin.
May iba namang tumatawag pero hindi mo pinupuntahan kapag ini-schedule ka ng interview, di ba? Di sana may trabaho ka na ngayon, darling. Kaya ako nga hindi pinupuntahan kasi alam kong pangit. Paano mo naman nasabi hindi mo pa nga pinupuntahan? Basta alam ko lang. Nagsisisi nga ako kasi nag-apply pa ako sa kanila eh. Kaya nga nitong nakaraan, nire-research ko muna ng husto yung company bago ko magpasa ng resume. Para kapag may schedule na ng interview, pupunta na lang ako. Kaso yun nga, kung kailan naman sigurado na ako sa kanila, mukhang sila naman ang alanganin sa akin. Basta, huwag ka lang mawala ng pag-asa na makakahanap ka rin ng trabaho na para sa'yo talaga. Hindi talaga. Alam mo iniisip ko, kawalan nilang isang tulad ko. Di ba magaling naman ako? Oo naman. Okay, Tams? Kaya kawalan talaga nila kapag di nila ako kinuha. Asset kaya ako sa mga kumpanya nila. Sa galing ko ba namang to? Oh, paano? Kain na tayo, darling. Medyo nagugutom na kasi ako eh. O sige, ako rin. Biglang nagutom at nadoble ang pagod ko. Papadudot, nagkakilala po kami ni Gab nang pareho kaming umattend sa birthday party ng common friends namin. And that time ay nagtatrabaho siya bilang insurance agent sa isang kilalang insurance company sa bansa. Guwapo, malakas ang karisma at sexy. Ganyan ko po siya i-describe. Mabait din po si Gab at hindi boring na kausap. Mabilis kaming nagkapalagayan ng loob matapos kaming ipakilala ng mga kaibigan namin sa isa't isa. May punto pa nga na tinukso pa nga nila kami kasi pareho kaming single ni Gab. Pero pinagtawanan lang po namin ang mga pang-aasar nila, papadudot. Dahil nga magka-vibes kami ay nagkapalitan na rin po kami ng numero at social media account. Tapos ay doon na po nagsimula ang pag-uusap namin na nauwi nga sa malalim naming samahan. Nang ikasal po kami ni Gab ay wala pong pagsidla ng kasiyahang nadarama ko. Dahil para sa akin ay siya ng lalaking sagot sa gabi-gabi kong panalangin sa Diyos na makakasama ko sa pagbuo namin ng pamilya. Kaya lang bago pa lamang kami sa aming kasal nang subukin po ang aming pagsasama. Yon ay nang mawala ng trabaho si Gab at nahirapan siyang makapag-apply muli dahil sa pagiging pihikan niya. Nang mga panahon na yon ay nagkasundo kami na siya na lamang muna ang tatao sa maliit naming bahay dahil nagtatrabaho po ako. Nangako naman si Gab na pagbubutihin ang paghahanap ng trabaho habang nag-aasikaso sa bahay namin. Wala namang pong kaso sa akin ang pagiging house husband niya dahil wala pa po kaming anak. Nagkasundo kami na mag-iipon muna ng pera at i-enjoyin ang pagiging mag-asawa namin. Hindi nga nagtagal ay nagising na lamang ako isang araw na para bang gusto ko nang maging nanay. Doon ko kinausap si Gab na handa na ako sa pagkakaroon ng anak. Bagay na sinang-ayuna naman niya. That time, probationary na siya sa isang private company at tiwala naman siyang mareregular. At kahit papaano ay meron naman kaming naipon para sa pinaplano naming pamilya. Kaya po ginawa namin ni Gab ang makakaya namin para makabuo ng baby sa lalong madaling panahon. Ay, bakit negative na naman? Ano? Wala na ba talagang pag-asa? Oh, darling. Bakit nakasimangot ka dyan? Sinong hindi sisimangot? Tingnan mo nga itong result ng PT ko, oh. Negative na naman. Tingin nga. Oo nga, no? Ibig sabihin hindi ka pa rin buntis, darling. Ganun na nga. Nalulungkot lang ako. Pangilang PT ko na to. Pero ganun pa rin yung resulta. Bunga, akala ko pa naman this time makakabuo na tayo. Ginagawa naman natin ang lahat pero bakit parang ang hirap? Ay, hindi ko rin alam ang sagot sa tanong mo. Pero hayaan mo na lang siguro. Hayaan? Ano ibig mo sabihin na hayaan ko na lang? Hayaan. Yun bang kung dumating, okay. Kung hindi, okay pa rin. Ikaw nang may sabi. Ginagawa naman natin ang lahat, di ba? Para makabuo tayo ng baby. Kaso mukhang hindi pa to yung time para magkaanak tayo, darling. Kaya ang suggestion ko, hayaan mo na lang. Nandun na tayo sa sinasabi mong hayaan. Kung dumating, okay. Kung hindi, okay pa rin.
Kaso bakit parang ayos lang sa'yo? Ano pinagsasabi mo? Sa tono mo kasi mukhang wala kang pakialam kung magkaanak man tayo o hindi eh. Kasi sabi mo hayaan na lang. Alam mong hindi totoo yan, Maureen. Kung hindi totoo, hindi mo rin sana sasabihin na hayaan na lang natin. Kasi hindi ka ba nakakaintindi? Gusto ko na nga magkaanak tayo eh. Tapos ayaw pang ibigay sa atin. Hindi naman natin pababayaan ang magiging baby natin ah. Palalakihin naman natin siya na maayos at saka aalagaan ng mabuti. Bakit ba hindi marinig ng Diyos yung panalangin natin? Bingi ba siya? Dinami mo pa talaga ang Diyos sa kabaliwan mo? Hindi ako baliw. Nagsasabi lang ako ng feelings ko. Pwes, ayusin mo yung feelings mo dahil nakakainis. Lalo ko lang tuloy na patunayan na wala kang pakialam sa nararamdaman ko dahil sa inaasal mo gabi. Alam mo, napipiko na ako sa'yo. O bakit ka nagagalit? Dapat ako yung magalit sa ating dalawa kasi ako yung binabaliwala mo. Wala akong binabaliwala rito, Maureen. Masyado ka lang praning mag-isip. Pwede ba? Kung frustrated ka dahil hanggang ngayon negative pa rin na result ang pregnancy test mo, pwes huwag mo ibaling sa akin. Nananahimik ako rito tapos bigla mo akong aawayin? Ano ka, baliw? Baliw na kung baliw! Pero masama bang gustuhin ko na magka-baby na tayo? Hindi nga masama. Pero ang masama yung questionin mo ang proseso. Alam mo, kung sisirain mo lang umaga ko, mabuti pa pumasok na ako sa trabaho. At least doon hindi ako bubungangaan ng katulad ng ginagawa mo. Alam mong hindi kita bubungangaan kung inaayos mo lang sana yung mga sinasabi mo. Maayos ako. Ikaw ang magulo. Hay naku, ewan ko sa'yo! Umalis ka na nga! Sinisira mong umaga ko! Ikaw ang sumira sa umaga mo, no? At aalis na talaga ako kahit hindi mo sabihin. Panira ka ng araw. Bad trip ka. Tawagin niyo na po akong desperada pero nagkakaedad na po ako, Papa Dudut. At alam naman natin na mahirap sa mga kapwa ko kababaihan ang makabuo o magdala ng sanggol sa sinapupunan habang tumatagal. Buo doon ay nakaplano na po sa akin na magka-baby pagtungtong ko sa edad na 26 years old. Para naman meron pa po akong lakas at pagkakataon na alagaan ang anak ko. Pero dahil nga sa paulit-ulit na pagkabigo na makabuo kami ni Gab ay pinanghinaan po ako ng loob at nagduda para sa plano sa amin ng Panginoon. May punto na kunesyon ko ang pagkababae ko dahil na rin sa kung papaano tratuhin ni Gab ang sitwasyon namin. Para po kasing hindi mahalaga sa kanya ang feelings ko at ang pamilya na bubuuin namin. Hanggang sa isang beses ay may nakapagpayo po sa akin na magpakonsulta sa doktor para malaman kung may diferensya ang matres ko, Papa Dudut. Tapos ay doon ko po na-discover na meron akong PCOS. Yun po ang dahilan at tanging hadlang para magkaroon kami ng baby ni Gab sa lalong madaling panahon. Kung daw na ako na palaging negative ang nakikita ko sa resulta ng pregnancy test. Samantalang wala po akong Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nang mga panahon na yon, ay aminado ko na nawala na ako ng gana na isang araw ay makakabuo kami ng baby ni Gab at matutupad ang pangarap kong magkaanak. Kaya nga pareho namin ginugol ang mga panahon namin sa pagtatrabaho. Pero sa aming dalawa ni Gab, ako po ang mas focus dahil may hinahabol akong promotion. Samantalang happy-go-lucky lang sa trabaho niya ang mister ko. Nasabi ko po yon dahil lang dami po niyang panahon para sumama sa mga barkada niya na uminom sa labas o lumaboy. May mga pagkakataon na natutulog ako mag-isa sa kama dahil busy si Gab sa pakikipaglaro sa mobile games sa mga kasamahan niya o di kaya ay kung ano-ano pa pong mga gawain na hindi ko namamalaya na unti-unti na palang nagpapalayo sa amin bilang mag-asawa. Hindi naman po ako mahigpit sa asawa ko. Sa katunayan, ako rin po ang nagsasabi na sumama siya sa mga katrabaho niya tuwing may labas sa mga ito para hindi naman niya maramdaman yung lungkot kapag mag-isa sa bahay namin dahil nasa opisina pa ako at napapadala sa pag-overtime. Malaki po ang tiwala ko sa mister ko at hindi ako yung klase ng babae na may pagkasilosa. Siguro sabihin na natin na wala akong panahon na isipin ang bagay na yon dahil busy po ako sa pagtatrabaho. Kaya lang ay muli na naman pong sinubok ang pagsasama namin ni Gab bilang mag-asawa nang kung kailan na-promote na ako sa trabaho bilang supervisor ay saka naman siya natanggal sa opisina nila dahil sa pagiging irresponsableng empleyado.
At syempre hindi po ulit naghanap ng bagong trabaho si Gab, sa halip ay bumalik siya sa pagiging taong bahay. Oh darling, anong problema mo? Bakit malungkot ka yata? Ay, ano kasi darling. Malaki talaga ang problema ko. Gab, alam mo naman na mag-asawa tayo, di ba? Pwede mong sabihin sa akin ang gumugulo dyan sa isip mo. Nahihiya kasi ako, Maureen. Ayoko na sanang idamay ka pa rito. Bakit ka naman mahihiya sa akin? Katulad nga ng sabi ko, asawa mo ko. Pwedeng-pwede nating pag-usapan kung ano man yung mga problema mo. Ang totoo kasi niyan, na-ospital si nanay at kailangan ko ng tulong pinansyal. Kaso wala naman akong maiabot dahil wala akong trabaho. Pakiramdam ko nagkukulang ako sa kanya bilang anak niya. Sama-sama akong anak. Ay, alam mong hindi totoo yan. Hindi ka masamang anak dahil lang hindi ka nakakapag-abot ng tulong ngayon sa kanila. Ikaw na nga may sabi, wala kang trabaho, wala kang pagkukunan ng pera. Teka nga sandali lang, sino bang may sabi na hindi ka pwede mag-abot ng tulong sa kanila? May pera naman ako, Gab. Kahit paano pwede tayong magbigay. Hindi, wag na darling, nakakahiya naman sa'yo. Ano ba kasing nakakahiya doon? Nanay mo ang pinag-uusapan natin dito. Na kung tutuusin, nanay ko na rin. Hindi siya kung sino-sino lang. Alam ko yun, kaso hindi ko naman gusto yung ideya na ibibigay mo lang yung perang pinaghirapan mo. Kung gusto mo, utahin ko na lang. Babayaran ko na lang kapag nakaluwag-luwag na ako. Hindi mo na kailangang gawin yon. Hayaan mo na lang ako. Kasi pakiramdam ko nga wala na akong silbi. Tapos lalo mo lang pinamukha sa akin na wala akong kwenta. Ano bang pinagsasasabi mo? Alam mo kung anong ibig kong sabihin. Akala mo ba hindi ko napapansin na niyayabangan mo ako? Porque ikaw nagpapasok ng pera sa bahay na to? Wala kang idea kung gaano kahirap ang sitwasyon ko. Ako ang padre de pamilya, pero taong bahay lang ako. Nakaasa ako sa'yo. Ang hirap ng lunukin. Kahit kailan hindi ako nagyabang sa'yo. Ano namang mapapala ko kung gagawin ko yun? Mag-isip ka nga. Tsaka hindi ba kagagawan mo naman kung bakit ka natanggal sa trabaho? May pagkukulang ka bilang empleyado. Kung hindi ka naging irresponsable, hindi ka mawawalan ng hanap buhay. Oh, tapos anong ginagawa mo ngayon? Bumalik na naman yung dati mong ugali na may pagkapihikan sa ina-applyan. Tapos magkakaganyan ka dahil walang perang pumapasok sa'yo. Tingnan mo tong babaeng to. Ay naku, ewan ko sa'yo. Pagod ako tapos ang sakit mo pa sa ulo. Hindi mo na dapat dinadagdagan yung stress ko kasi mapapanot ako sa mga pinaggagagawa mo. Malaki ka na naman eh. Alam mo na yung tama, alam mo na yung mali. Pero bakit kung minsan, daig mo pa yung alagaing bata na nagtatantrums kapag hindi nabibigyan ng atensyon? Hindi ko na dapat to sasabihin sa'yo kaso nakakapikon ka na eh. Excuse me nga ha, maglilinis na ako ng katawan ko para makatulog na. Hoy, Maureen! Hindi pa tayo tapos mag-usap! Bumalik ka rito! Ayaw kita makausap ngayong gabi. Sumasakit ang brain cells ko sa'yo. Hindi po nangyari na binayaran ako ni Gab, Papa Dudut, tulad ng pinangako niya sa akin. Pero hindi ko na rin naman siya siningil pa dahil hindi rin naman po isyo ang pera sa aming mag-asawa. Bukod doon ay pamilya naman niya ang tinutulungan ko. Kung tutuusin ay hindi na dapat niya utangin yon, kaya lang ay medyo mataas ang pride ni Gab. Kaya naman hinayaan ko na lamang siya sa gusto niyang gawin. Kaso hindi na nga po siya nakapagbayad, napadalas pa nang napadalas ang panghihiram niya ng pera sa akin. Kahit na hindi naman mahalaga ang pinagkakagastosan niya. Madalas kasi luho lang talaga tulad ng bagong sapatos, damit o di kaya ay cellphone. Doon na po ako nagsimulang ma-stress, Papa Dudut. Kasi ako rin po ang nagbabayad ng mga bills and other expenses namin sa bahay since wala siyang trabaho. Siyempre dahil mag-asawa kami ay kinausap ko po si Gab ng masinsinan. Pero imbes na mahinahon siyang makipag-communicate sa akin, ay nag-init po kagad ang ulo niya at sinabihan niya ako na pinagdadamutan ko daw siya o di kaya ay pinagmamalakihan porket ako ang may trabaho sa aming dalawa. At ako rin ang nagbabayad ng mga bills at bumibili ng pagkain namin. Nasaktan po ako, Papa Dudut, dahil ginagawa ko naman ang lahat masuportahan lamang ang pang-araw-araw namin.
Dahil ayoko na bang isumbat sa kanya ang kawalan niya ng kakayahang dumiskarte para sa aming pamilya. Kaya lang ay hindi ko na napigilan ang sarili ko na magsabi ng mga sama ng loob ko sa kanya matapos niya akong sabihan ng hindi magaganda. Sa pagdaan ng mga araw ay hindi po naging maayos at mabuti ang relasyon namin ni Gab bilang mag-asawa. Tapos may mga gabi na madalas pa siyang umuuwi ng nakakainom galing sa kung saang bar kasama ang mga katropa niya. Sandali! Nandyan na! Huwag mo namang sirain yung pinto, ano ba? Bakit ngayon mo lang binuksan ang pinto? Kanina pa ako rito sa labas. Alis nga! Aray ko naman, Harang-harang ka. Gab! Ay, grabe. Nakaupo rin sa malambot naming sopa. Lasing ka ba? Ako, lasing? Di kaya. Nakainom lang. Sira ulo ka talaga, no? Ano bang problema mo? Bakit kinagagalit? Eh sino bang hindi magagalit? Pang ilang gabi mo na yung ginagawa. Ano ba talagang problema mo? Bakit pa na yung sama mo sa mga kaibigan mo para uminom? Alam mo ba na nag-aalala ako sa'yo? Iniisip ko kung nasan ka 10 oras ng gabi hanggang madaling araw kasi hindi mo man lang magawang sagutin ang tawag at text ko. Bakit ba? Sino ka? Nanay ba kita? Para sa kaalaman mo, malaki na ako. Kayang-kaya ko ng sarili ko kaya hindi mo na ako kailangan pagalitan ng ganyan. Ang bihira naman mo rin. Yung boss mo nakakabwisit sa tenga. Hindi nga ako ang nanay mo, pero ako naman ang asawa mo. Normal na mag-alala ako sa'yo. Tsaka hindi naman ako magkakaganito kung matino ka lang sana eh. Matino naman ako ah. Wala lang akong trabaho sa ngayon pero hindi ibig sabihin wala na akong kwenta. Lagi mo nalang pinamumukha sa akin na ganun akong klaseng tao. Kaya nakakawalang gana na eh. Alam mo ba yon? At kasalanan ko pa pala ngayon. Ayos ka rin eh, no? Sinong gusto mong sisihin ko? Yung kapitbahay natin? O yung tindero ng balot dun sa kanto? Wala ka talagang kwenta. Napakagago mong kausap. Huwag na huwag mo akong magsasalita ng ganyan ha! Gago ka! Gab, bakit mo naman ako sinampal? Ang ingay-ingay mo kasi. Hindi ba titigil yung bibig mo kakaputak? Gusto mo paduguin ko yan? Ano gusto mo? Sabihin mo lang, gagawin ko talaga! Lumayo ka sa akin, hayop ka! Ikaw ang hayop! Kasi kung tao ka, hindi ka putak ng putak. Dapat sa'yo pinapasakan ng basahan sa bunganga para manahimik na. Tigilan mo nga yan, Gab! Ano ba? Oh, ano? Ha? Ano? Nasasaktan ako, sabi! Lumayo ka sa akin! Aray! Walang iya ka talaga! Lalo ko nahilo dahil sa ginawa mo! Wala akong ginagawa rito! Ikaw ang bigla-bigla na lang nananakit! Ano ba problema mo, ha? Kung hindi ka masaya sa buhay mo, huwag mo akong idamay, please lang! Tapos ang kapal pa na mukha mong isisi sa akin kung ano nangyayari sa buhay mo ngayon. Samantala sa pagkakatanda ko, hindi ako nagkulang kakapaalala sa'yo at kakasuporta sa'yo bilang asawa mo. Desisyon mo na hindi magbago para sa ikaunlad ng sarili mo. Nasa iyo yung problema, wala sa akin. Tapos nananakit ka pa. Kung tinitikaw mo na lang yung bibig mo, sana hindi ka na nasasaktan. Hintayin mo ako makatayo rito. Lagot ka talaga sa akin. Subukan mo. Ipadadampot kita sa mga pulis. Papadudot yun po ang unang beses na pinagbuhatan ako ng kamay ni Gab pero hindi yon ang unang beses na pinagsabihan niya ako ng hindi maganda. Kaya nga doble o sabihin na po nating triple yung sakit at kirot sa dibdib ko dahil sa kagagawan lahat yon ng taong pinakamamahal ko. Siyempre, pinatawad ko pa rin po si Gab nang mahimasmasan siya at nangako sa akin na hindi na niya yon uulitin. Pero hindi rin po niya yon napangatawanan dahil naulit ang pananakit niya sa akin sa tuwing sinisit ako siya o di kaya'y minamasama niya ang mga sinasabi ko tungkol sa kanya. Papadudot, mahal ko po si Gab. Malaki po ang pagpapahalaga ko sa kasal namin pero aminado ko na tahimik po akong nasasaktan sa mga ginagawa niya at pinaparamdam niya sa akin.
Kung nagkulang man ako bilang asawa, inihingi ko na po yon ng kapatawaran sa kanya. Pero bakit parang kahit na anong gawin ko, pinaparamdam pa rin niya sa akin na hindi sapat ang mga nagawa ko at nagagawa ko. Dahil ba sa babae lamang ako? O dahil asawa niya lamang ako? Kung alam niyo lang kung gaano kahabang pisin ang pagtitimpi ko kay Gab, masasabi niyo na sobrang martir ko para manatili pa sa isang relasyon na walang kasiguraduhan kung magtatagal nga ba. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naniniwala po ba kayo, Papa Dudut, na hindi ikaw ang makakapagpabago sa isang tao dahil ang makagagawa lang noon ay siya mismo? Kung hindi po siya determinado na tulungan ang sarili niya katulad ng pagtulong at pag-alalay mo sa kanya ay hindi siya makakausad o walang pagbabago ang mangyayari sa buhay niya. Natatandaan ko po na ganyan ang eksaktong payo sa akin ng mga magulang ko, kaya nga bigla ko na lamang naalala ang lahat ng mga sinabi nila matapos kong gawin ang makakaya ko upang suportahan at tulungan si Gab bilang asawa niya. Aside sa financial support ay hindi rin po ako nagkulang ng moral support sa kanya, Papa Dudut. Kaya nga lang ay hindi ko po talaga kinakitaan ang kahit na kaunting kusa ang mister ko para tulungan ang sarili niya. Dumating po ako sa punto na napapatanong na lamang ako sa sarili ko kung may saysay pa ba ang pakikisama ko sa kanya at ipaglaban ang kasal namin kung siya mismo ay hindi nag-e-effort para sa relasyon naming dalawa. Alam ko na hindi magandang magduda, Papa Dudut, lalo't nag-invest na ako sa kanya emotionally and mentally. Asawa ko siya at kasama ko siya sa lahat ng mga pangarap ko sa buhay. Pero nakakapagod na. May mga gabi na hindi ako nakakatulog ng maayos, kakaiya kung kailan darating yung point na mababago ni Gab ang disposisyon niya sa buhay niya. Para naman sa kanya ang lahat ng mabubuting bagay na kapalit ng pagsisikap at pagsasakripisyo niya. Siya lang din po ang makikinabang nun. Kaya dapat ay hindi niya masamain lalo na at sa akin ang gagaling. Pero akala ko'y wala nang lalala sa mga gagawin pa ni Gab. Pero doon po ako nagkamali, Papa Dudut. Gab! Ano to? Ano ba yan? Ikaw ang tinatanong ko! Bakit may foil sa damitan mo, ha? Saan mo to ginagamit? Ano ba pinagsasabi mo? Akin na nga yan. Nagtutupi ako ng mga damit mo tapos nakita ko na lang to dun sa drawer mo. Sabihin mo nga sa akin, nagdodroga ka ba kaya ka may ganito? Ano? Sagutin mo kung lintik ka! Ano kasi, Maureen? Kailan pa? Darling, Tinatanong kita kung kailan pa, Gab! nito lang nakaraang buwan, pero isang beses lang naman yun. Sinong ginagago mo? Sa palagay mo maniniwala ako na hindi mo na yung ginagawa samantalang meron kang ganito sa damitan mo? Kaya palagi kang hingi ng hingi sa akin ng pera? Tapos sa ganito lang napupunta? Pabayaan mo muna kasi ako magpaliwanag. Ano pa bang paliwanag mo? Alam ko na kasi kung saan pupunta ang usapan na to eh. Ang ending, ako na naman yung sisisihin mo. Na kesyo kasalanan ko yung mga kamalasan mo sa buhay. Na masyado akong pakialamera samantalang hindi naman ako ang nanay mo. Na kapag hindi kita pinagbigyan sa gusto mo, kinokontrol ko na yung buhay mo. Di ba yan lagi mong sinasabi sa akin? Ang kapal-kapal ang mukha mong gumawa ng ganitong klase ng katarantaduhan imbis na pagtuunan mo ng atensyon yung relasyon at pamilya natin. Hindi ko maintindihan nasa na ba yung utak mo? Nandiyan pa ba sa ulo mo o nasa talampakan mo na? Kasi kung nag-iisip ka, alam mong hindi to gawain ng matinong tao. Nagawa ko lang naman yun kasi pinilit ako ng mga kaibigan ko. Ano ba yan, Gab? Hinayaan mo lang na kontrolin ka ng mga taong yon? Tsaka, paano mong natatawag pa rin silang kaibigan? Samantalang hindi naman sila mabuting impluwensya sa'yo. Hindi ko na talaga alam ang gagawin ko o sasabihin ko sa'yo kasi ako yata ang unang mababaliw sa atin. Para ako nag-aalaga ng bata na nasa katawan ng matanda. Please lang, ayusin mo ang buhay mo bago ka pasirain ang bisyo mo. Inaayos ko naman, pero... Pero ano? Puro ka na lang dahilan. Ang hirap kasi sa'yo.
Hindi ka consistent sa ginagawa mo. Yung gana mo, good for one day lang tapos bukas expired na. Nahihirapan na akong intindihin ka sa totoo lang. Tapos, lalo mo lang pinasakit ang ulo ko matapos kong malaman itong pinaggagawa mong ungas ka. Papa Dudut, dumating po ako sa punto ng buhay ko na parang gusto ko na lamang sampalin ang sarili ko ng maraming beses nang sa ganon ay magising na ako sa katotohanan na hinding-hindi na magbabago si Gab kahit na anong tulong ang gawin ko. At matapos ko ngang malaman ang iba pa niyang bisyo bukod sa paglalasing ay mas lalo lamang akong nadismaya sa kanya, Papa Dudut. Bigla-bigla ay nag-flashback sa akin yung mga sakit at hinanakit na ibinigay niya sa akin sa loob ng aming relasyon. Kaya mas lalong-lalo akong nakumbinse na wala ng pag-asa na magkakaayos pa kami. Pero dahil may pagkatanga ako ay pinatawad ko po ulit si Gab, Papa Dudut. Pero sa kondisyon na magbabagong buhay na siya at hindi na niya isasangkot ang sarili sa ganong uri ng bisyo. Kaso ay hindi ko na alam kung ilang beses nang nangako si Gab tapos sa huli sisirain lamang niya mga sinabi niya at hindi po niya tutuparin. Sa totoo lang, Papa Dudut, laking pagsisisi ko na kinasal ako sa kanya dahil puro na lamang stress at sama ng loob ang idinulot niya sa akin. May punto na parang gusto ko na lamang siyang ibalik sa nanay niya dahil wala pa mang kaming anak ay daig ko pa ang nag-alaga ng sandosenang bata sa katauhan niya. Ang sabi nila ay darating at darating ka rin sa punto na magsasawa ka na kahit mahal mo pa yung tao ay mas gugustuhin mo na lamang na lumayo sa kanya dahil wala ka nang nararamdaman na pagpapahalaga sa relasyon ninyo. Kundi dahil pag nanatili ka pa sa pakikisama sa kanya, baka makita mo na lamang ang sarili mong hubot-hubad na naglalakad sa kalsada. At yun po ang eksaktong naramdaman ko nang muli ay isangkot na naman ni Gab ang sarili niya sa isang gulo kung saan ay napaaway siya at pansamantalang nakulong. Kinailangan ko pa po siyang tubusin sa presinto at grabe ang kahiyan ng inabot ko para maareglo ang kanyang nagawang kaso. Gab, sira na ba talaga ang tuktok mo? Ano bang pumasok dyan sa kukote mo para maghamon ka ng away dun sa bar na pinuntahan nyo ng mga kaibigan mo at kamuntik mo pang madisgrasya yung tao? Naiintindihan mo ba na grabing iskandalo ang ginawa mo para puntahan at piyansahan pa kita dun sa presinto? Di sana kung masama ang loob mo, hindi mo na lang ginawa. Pinabayaan mo na lang sana ako mabulok doon kung susumbat mo lang din sa akin. Aray! Bakit mo naman ako binatukan? Nakuha mo pa talaga magsalita ng ganyan imbis na magpasalamat sa akin dahil pinuntahan kita at inareglo ko yung kaso mo? Gab, ano bang ginagawa mo sa sarili mo? Gusto mo na ba talaga sirain ang buhay mo? Desidido ka na ba talaga mabulok sa kulungan at doon na tumanda? Kasi alam mo kung oo, sabihin mo lang, ibabalik kita doon ngayon din! Baliw! Ah, ako pa talaga? Ako ba yung nakulong at kamuntik na makasuhan? Ako ba yung nanggulo tsaka nakasira ng mga gamit dun sa bar? Ako ba yung lasinggero? Hindi ba ikaw yon? Ikaw lahat yon! Pwede mo wag mo nga akong baliktarin? Ay, sorry na, okay? Hindi ko lang talaga nakontrol yung emosyon ko kasi naman, napikon na ako at nakainom. Kung hindi naman ako lasing, hindi ko naman gagawin yun. Bakit ba kasi ang hilig mong uminom? Ano bang napapala mo sa pag-inom ng alak? Yung mga perang hinihiram mo sa akin na dapat pinang-a-apply mo, dun lang napupunta. Pag hindi naman kita nabibigyan, nagagalit ka. At minsan pinagbubuhatan mo pa ako ng kamay. Hindi ko na talaga alam kung magbabago ka pa o habang buhay magiging ganyan ka na lang. Anong ibig mong sabihin mo rin? Pagod na kasi ako eh. Pagod na ako. Inuubos mo yung pagkatao ko. Ubus na ako sa'yo. Para akong kandilang nauupos. Buti nga wala tayong anak kasi alam mo kung meron. Tapos ganyan ka pa kapasaway. Eh baka tumalo na lang ako dun sa tulay o di kaya nagbigti na lang ako para magpakamatay. Hindi naman ako nagkulang sa pagiging asawa mo, alam mo yan. Pero may mga gabi na tinatanong ko yung sarili ko.
Hanggang kailan? Hanggang saan kita kayang pagtiisan? At pagkatapos nga nitong ginawa mo, narealize ko na ayoko na makisama sa'yo. I'm sorry pero gusto ko na maghiwalay tayo ng landas. Ha? Maureen naman, please. Huwag ka naman ganyan oh. Darling, baka nabibigla ka lang. Seryoso ko, Gab. Ayoko nang pakisamahan ka sa iisang bubong dahil punong-puno na ako sa'yo. Bago man ako humantong sa ganitong desisyon, pinag-isipan ko naman tong mabuti eh. Kaya nga desidido na ako. At wala nang makakapagpabago pa ng desisyon ko. Mahal ko po si Gab pero mas mahal ko ang sarili ko kaya humantong ako sa ganong klase ng pagpapasya, Papa Dudut. At alam kong alam ni Gab na kapag nagbitaw ako ng ganong salita, ang ibig sabihin nun ay seryoso ako at handa ako ng pangatawanan yon. Nang araw na yon ay sinabihan ko po si Gab na mag-alsabalutan na at umuwi na sa bahay ng mga magulang niya. Ako po ang may-ari ng bahay kaya ako ang mas may karapatan sa bahay na yon. Sabihin niyo na po na masama akong asawa pero sana'y isipin niyo rin muna ang mga pagtitimpi ko para kay Gab. Napagod na lamang ako at tinanggap ang katotohanan na hindi talaga para kami para sa isa't isa. Sa kasalukuyan ay mag-isa na lamang po akong nakatira sa bahay namin pero di hamak na mas payapa at masaya. Paminsan-minsan ay dinadalaw ako ng mga magulang ko and other relatives kaya nalilibang ako. Kung tatanungin nyo kung kumusta si Gab, ang balita ko ay nasa poder siya ng mga magulang niya at nakabalik na sa pagtatrabaho. Pero hindi ko na po inalam kung saang kumpanya. Ewan ko po ba, napagod na lamang ako na isangkot sa kanya ang buhay at sarili ko matapos na mga nangyari sa amin. Oo, nandun ang panghihinayang at lungkot kasi kinailangan naming maghiwalay. Pero minsan mas makakabuti yon dahil hindi nakabubuti sa aming sarili kapag magkasama po kami. Papa Dudut, maraming salamat po sakaling mapili po ninyo ang story ng buhay ko at sana'y kinapulutan ito ng aral at inspirasyon ng ating mga kabarangay. More power pa po sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Maureen. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, paano nga ba magsimulang muli kung ang taong gusto mong makasama sa dulo ay bumitaw na? Ako nga pala si Winona, 30 years old. Nanggaling sa isang 10-year relationship na inakala kong panghabang buhay na. Natapos kami ni Jim ilang buwan na ang nakalipas. Siya ang unang pag-ibig at nakarelasyon ko. Wala na akong ibang nakita na ibang mamahalin kundi siya lamang. Pero wala na akong nagawa noong nag-decide siyang makipaghiwalay sa akin. Sinabi niya sa akin na gusto muna niyang mapag-isa dahil hindi niya yon nagawa noong kaming dalawa pa lamang ang magkasama. Nawalan daw siya ng identity mula nang binuhos niya sa akin ang lahat, Papa Dudut. Nanawa na raw siya sa paulit-ulit na ganap sa aming dalawa. Nasaktan ako kasi akala ko ay masaya siya pero nagtago pala siya ng lungkot. Sinubukan ko pa siyang kumbinsihin para ipagpatuloy ang relasyon namin. Sinabi kong sayang ang isang dekadang pakikipaglaban namin sa relasyon. Pero ayaw na talaga niya. Nakibargain pa ako at sinabing bibigyan ko siya ng space para makapag-isip-isip dahil baka nabibigla lamang siya. Kinagat naman niya ang sinabi ko at nagpasko nga akong mag-isa nitong 2022.
na dati naman ay siya ang kasama ko. Ilang beses akong natuksong i-message siya dahil miss na miss ko na siya. Lalo't magpapalit na naman ang taon. Pero pinigilan ko. Naisip ko kasi na baka lalo siyang kumawala sa akin kapag pinilit ko ang presensya ko sa kanya. Tinis kong hindi siya makausap kahit sa text lamang dahil nasanay nga akong bawat Pasko o kahit na anong okasyon ay siya ang kasama ko. Doon ko na-realize na baka nga napagod na rin siya sa routine namin kaya gusto niyang mapag-isa o makapag-explore. Nung sumapit na ang 2023 ay nagparamdam siya sa akin para kumustahin ako. Nabuhayan ako ng loob dahil akala ko ay namiss niya ako o di naman kaya ay gusto na niyang makipagbalikan pero sinabi niyang desidido na siyang maghiwalay kami. Gusto na raw niyang masimulan ang 2023 ng puro bago lang ang lahat ng makakasalamuha at gagawin niya. Nasaktan ako pero nirespeto ko ang desisyon niyang yon, Papa Dudut. So, ito na talaga yon? Oo, Di na ba talaga magbabago ang isip mo? hindi na. Ito na talaga ang gusto kong mangyari. Okay. Baka pwedeng favor. Sure. Pwede ba tayong magkita one last time? Naku, Winona, parang alam ko na yan eh. Anong alam mo na? Makikipagkita ka sa akin. Lalambingin mo ako hanggang sa mahihirapan na akong bitawan ka. Hindi. Hindi ko na yun gagawin. Yan din naman ang sabi mo dati. Iba na ngayon. Irerespeto ko na kung ano man ang desisyon mo. Sure ka? Oo. Pinag-aaralan ko ng tanggapin na tapos na tayo. Bakit ba kasi kailangan pa natin magkita? Papahirapan mo lang ang sarili mo eh. Imbis na ang ginagawa mo na ngayon ay nagmo-move on o gumagawa ng bagong routine. Gusto ko lang magbalikan. Sabi ni eh. Winona, Ang ibig kong sabihin, magbalikan ng gamit. pwede naman. Pero sana hanggang dun lang ha. Walang magmamanipulate makipagbalikan ha. Ganun ba ako sa'yo lagi? Oo. Sorry. Balikan lang talaga ng gamit ang kailangan ko. O sige. Aayusin ko mamayang gabi lahat na naiwan mong gamit dito sa bahay. Ibalik mo na lang sa akin yung mga bagay na alam mong magpapaalala sa'yo sa akin. Sige, isipin ko kung alin dito. Pwede bang itago ko na lang ibang regalo mo sa akin? Yung iba kasi nagagamit ko pa eh. Walang problema. Ako rin naman ganun ang gagawin ko. Basta kung ano lang yung mga gamit na kapag nakikita mo, ako agad ang naaalala mo. Kahit tissue holder o panlinis ng salamin. Mukhang marami nga ako rito. Sige, balitaan kita kung kailan tayo magkikita. Pwede bang bago matapos tong linggo? Bala ko kasing magbakasyon muna after ng closure natin. Gusto mo pagbalik na lang? Para masiguradong may babalik ko sa'yo lahat? Kung di naman sana abala sa'yo, sana this week na lang. Para matapos na rin to. Okay, naintindihan ko. Nakalahati ko na yung mga gamit na ibabalik ko sa'yo. Nilagay ko na sa mga kahon. Pinagplanuhan mo ata talaga to ah. Nung hindi ka nagparamdam sa akin nung Pasko, doon ako nagsimulang maglagay na ng mga gamit mo sa kahon. Masakit kasing tignan. Kung ano yung makakatulong sa'yo para mabawasan ang sakit, gawin mo lang. Sorry, Winona. Okay lang yun. Ibababa ko na tong tawag. Mukhang naiiyak ka na naman. Okay. Sige. Ibaba mo na. Pagkababa ko ng tawag ay naiyak na lamang ako bigla. Ilang araw din akong hindi umiiyak noon pero noong narinig ko na ang boses ni Jim ay nawala na ako ng lakas para pigilan ang mga luha ko. Umiyak ako hanggang sa makatulugan ko na lamang yon, Papa Dudut. Madaling araw nang nagising ako at pinuntahan ko ang
Pinagtaguan ko ng mga kahon kung saan ko nilagay ang mga gamit ni Jim na gusto kong ibalik. Nanginig akong kinuha ang isa sa mga kahong yon at saka muli binuksan, Papa Dudut. Nakaramdam ako ng paninikip ng dibdib nang mapasadahan ko ng tingin ang bawat gamit na itinago ko sa kahon na yon. Bawat gamit sa kahon na yon ay may kwento na ayoko na sanang balikan dahil mas lalo ko lamang naaalala ang pagmamahal ko para kay Jim. Yun pa naman ang huling bagay na dapat kong maramdaman at maalala ng mga oras na yon. Agad kong tinago ang kahon at saka nagmadaling lumabas ng aking kwarto. Nagtungo ako sa kusina para magpainit ng gatas at doon muna tumambay. Tanging sa kusina lamang ako pwedeng pumunta na walang ibang magpapaalala kay Jim. Papadudot kinabukasan na isinikap kong ayusin lahat ng mga gamit na kailangan kong ibalik kay Jim. Naging malaking pahirap yon sa akin dahil binabalikan ako ng mga alaala na dapat ko nang kalimutan. Pahinto-hinto ako noon sa paglalagay ng gamit sa mga kahon dahil marami pa akong hindi kayang i-let go. Pero alam kong kailangan na. Natapos siguro ako sa pagkakahon ng gamit ni Jim mahigit 2 araw. Tinawagan ko na siya after kong maayos lahat ng ibabalik ko sa kanya. Nakatatlong malaking kahon ako at isang medium size na kahon. Pinadala ko na ang 3 malalaking kahon at iniwan ko muna ang medium size na kahon dahil bala kong iabot yon sa kanya ng personal. Ganon din ang ginawa niya, Papa Dudut. Napag-usapan kasi namin na iabot sa isa't isa ang bawat isang gamit sa tinira naming kahon. Yun ang parang naisip ko sa huling beses na pagkikita naming dalawa ni Jim. Natuwa ako kasi pinagbigyan niya ako sa naging kahilingan ko, Papa Dudut. Oh, ang aga mo naman dumating. Wala na rin naman kasi akong gagawin sa bahay kaya nagpunta na rin ako dito. Ayos lang ba? Oo naman. Akala ko kasi malilate ka. Gaya ng lagi nangyayari dati. May hugot ka talaga sa pagiging late ko madalas sa mga lakad natin, no? Oo, dati. Pero nung umabot na tayo ng 2 taon, natanggap ko ng parte na ng pagkatao mo maging late. Ay, grabe ka naman. Saka ko lang nalaman na issue mo pala yan ngayong hiwalay na tayo. Gano'n naman talaga eh. Tsaka lang nagkakalabasan ng kakulangan kapag maghihiwalay na. Feeling ko isa yan sa mga dahilan kaya ka nakipaghiwalay. Ops! Ang usapan natin walang mga away, di ba? Balikan lang ng gamit. Pasok ka na nga. Baka mamaya mag-walkout ka pa. Di naman. O sige na, tuloy na lang natin sa loob tong usapan. Mukhang marami kang ibabalik sa akin ah. Medyo malaki tong kahon na nadampot ko pero konti lang laman nito. Tara sa sala. Andun na rin yung kahon ng mga gamit ay ibabalik ko. Oh, upo ka. Salamat. May gusto ka bang inumin o kainin para maihanda ko na? Ayos lang, kumain na ako kanina. Simulan na lang natin to para matapos na. Wow, excited matapos? Mas excited ka nga na matapos tayo eh. Joke! Ay nako, parang bad idea tong balikan natin ng gamit ah. Baka bawat maalala mo sa gamit pag-aawayan natin. Uy, hindi ah. Hinanda ko ng sarili ko nung isang araw pa. Kakalmahin ko pa lalo ngayon ang sarili ko kung kailangan. Huwag lang tayong mag-away sa huling beses na magkikita tayo. Panghahawakan ko yan ah. So, sino bang unang maglalabas ng gamit na isosole? Ako na muna. Pantanggal pabigat lang dito sa kahon ko. Mukhang hugot yan ah. Uy, hindi ah. Oh, ito. Ang una kong ilalabas, payong mo. Yan ang pinakamabigat na meron dito sa kahon, as in literal. Naitago mo to? Ako pa ba? Magaling kaya ako magtago. Except sa feelings. Joke! Grabe! Mukhang mas marami kang baong hugot kaysa sa ibabalik mo sa akin ah. Pinapagaan ko lang ang usapan.
Naaalala mo ba kung kailan natin huling ginamit yung napakabigat na payong mo na yan? Parang di na eh. Ipaalala mo nga please. Ay, naku ka, Jim. Makakalimutin ka talaga. Yung payong na yan ang ginagamit natin na pantago nung nagsisimula pa lang ang relasyon natin. Kahit di naman umuulan, pinangtatakip natin yan sa mga nakakasalubong natin. Oo, naalala ko na. Kasi nga ayaw natin mahusgahan. Kaya sinikreto natin yung relasyon natin. Kasi ano na lang ang sasabihin ng iba kung malaman nilang malayo tayong magpinsan, di ba? Nung unang beses nga na sinabi ko kay mama, halos mahimatay na siya sa galit eh. Ako nga, nag-drawing pa ng family tree para lang i-explain sa kanila na sobrang layo na nating magpinsan. Kaya pwede na tayong maging magkarelasyon. Nahirapan tayong ipaglaban nung una, no? Oo, pero nasanay na rin sila at na-realize nilang malayo naman talaga tayong magkamag-anak. Hanggang sa sila na mismong nag-uudyok sa atin na magpakasal na. O ikaw naman, anong ibabalik mo sa akin mula dyan sa kahon mo? Ito. Napkin mo. Teka, paano? Hindi ko ma-imagine kung anong alaalang nakabalot sa napkin na yan. At hindi ko alam kung bakit tinago mo yung napkin ko. Ay, naalala mo nung pareho tayong 22 years old? Nung akala natin malakas lang ang regla mo? Teka, naalala ko na. Ayoko na sanang isama to sa ibabalik. Pero siguro ayos na rin balikan, total tapos na. Yan yung huling napkin na natira mula sa isang pack na nabili mo nung akala mo dinatnan lang ako. Pero nakunan ka na pala. Di man lang natin nalaman na nakabuo pala tayo, no? Kundi ka lang biglang dinugo ng marami. Ay, nakalimutan ko nang nagkaroon pala tayo ng anak. Di nga lang nabuo at nabuhay. Siguro kung nabuhay siya, pinag-aaral na tayo. Siguro rin kung nabuhay siya. Hindi ka makikipaghiwalay sa akin. Joke! Sinubukan kong magpatawa para maitago ang sakit na nararamdaman ko nang nag-uusap kami tungkol sa namatay naming anak ni Jim. Kahit siya ay nakita kong nalungkot nang naalala niya yung pinagdaanan namin yon. Papa Dudut, 22 years old nga noong nabuntis ako nang hindi namin nalaman. Alam ko lamang kasi na lagi akong delayed noon kaya hindi na bago sa akin kung hindi man ako datna ng ilang buwan. Normal na rin sa akin noon na medyo lumalaki ang puson o tiyan kapag hindi ako dinadatnan kaya hindi ko naisip na posibleng buntis na ako. Naging normal ang galaw ko at mga kinakain. Madalas pa kaming nagiinuman noon ni Jim at doon siguro nangyari na hindi na kinaya pa ng anak namin ang kumapit pa sa akin. Isang araw ay dinugo ako, Papa Dudut, at inisip kong regla lamang yon. Napabili pa ng napkin si Jim at yon ang unang beses na nagawa niya yon. Nailang pa nga siya at hindi halos alam kung anong klase ng napkin ang kukunin noon sa grocery. Nagpatulong pa nga raw siya sa isang matandang babae para malaman kung ano ang napkin ang maganda para sa akin. Papa Dudut, saka na lang ako nagduda sa pagdudugo ko dahil iba na ang pakiramdam ko noon. At ibang lakas ng daloy ng dugo sa akin. Lalo na noong may lumabas na kakaiba sa akin. Kaya naman minabuti namin ni Jim na pumunta sa ospital at doon nga ay nakumpirmang nalaglagan ako ng anak. Nashock kaming dalawa ni Jim at natahimik na lamang kaming pareho at hindi halos nag-usap dahil hindi namin maproseso ang mga nangyari. Hindi rin namin sinabi sa mga magulang namin ang nangyari dahil baka mas lalo lamang maging komplikado ang lahat. Tinago namin yung dalawa, Papa Dudut, at hanggang sa paghihiwalay namin ay walang nakakaalam kahit na sino. After kong makunan ay nagsama muna kami ni Jim sa bahay nila at pinaalam niya ako sa mama niya na kung pwedeng doon muna ako tumira dahil may inaasikaso kami. Gusto lamang noon ni Jim na alagaan ako hanggang sa makabawi sa lakas. Nakaramdam kasi siya ng guilt dahil sa nangyari sa akin. Yun ang mga panahong naramdaman kong mahal na mahal ako ni Jim dahil hindi niya ako pinabayaan sa isa sa mga pinakamabigat na pangyayari
sa buhay ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Namin alam kung paano noon ipagpapatuloy ang sulian ng gamit. Natakot kaming pareho na baka nga may magbukas na hindi magandang alaala para sa amin na dahilan para makaramdam kaming muli ng sakit. Aminado kaming may mga bagay sa nakaraan namin ang ayaw na naming balikan dahil pareho lamang kaming nasasaktan. Pero tama nga rin si Jim noong sinabi niyang baka kailangan naming balikan lahat ng yon para kahit papaano, kahit nagtapos ang relasyon namin ay makaramdam pa rin kami ng saya dahil minsan nakipaglaban kami dahil minsan ay pinaglaban namin ang pagmamahalan naming dalawa. Hinanda na lang namin ang mga sarili namin sa sakit sa bawat mailalabas naming gamit sa kahon, Papa Dudut. Ako noon ang inaasahan kong makakaramdam ng dobleng sakit dahil ako ang sensitive sa aming dalawa. Masyado rin po ako noong sentimental kaya siguro ay marami rin akong mga gamit na hindi ko magawang i-let go na lamang kahit alam kong wala na akong panggagamitan noon. Kaya siguro ay nahirapan din akong i-let go si Jim. Kahit alam ko noon na makakabuting maghiwalay na kami, ay hindi ko pa rin siya magawang pakawalan dahil parte na siya ng buhay ko. Naging malaking parte na siya ng pagkatao ko, mabuti man o masama. Sa pagbabalik namin ng gamit ng bawat isa ay sinabi ni Jim na unahin naming ibalik yung mga magagandang alaala. Nabigla kasi kami sa unang dalawang gamit na binalik namin na nakapagdala ng lungkot sa amin. Kaya naman pinili naming ibalik yung mga gamit na may masaya o light lang na alaala. Napahalungkat nga ako kasi hindi ko alam kung bakit nasasaktan pa rin ako sa bawat gamit na ibabalik ko kay Jim. Sinabi ko nga sa inyo na masyado lang siguro akong sensitive. Ang next na binalik ko ay ang pinakamalit na bagay na meron sa kahon. Hindi naisip ni Jim na posibleng magkaroon ng malaking alaala ang isang napakaliit na bagay. Nail cutter? Oo, yung nail cutter ang next kong ibabalik sa'yo. Bakit? Ginamit mo ba tong pangkurot sa pisngi ko kapag magkaaway tayo? Hindi. Yan ang unang nail cutter na binili ko sa'yo. Kasi napansin ko, kapag may bumabagabag sa'yo, lagi kang nagpuputol ng kuko. Napansin mo pala yon? Observant kasi ako. Kaya kapag naghahanap ka na ng nail cutter, alam kong may problema ka. Kaya pala imbis na abutan mo ko ng nail cutter siya ang inaabot mo sa akin. Pangpakalma kasi ang tsaa. Tapos bigla mong itatanong sa akin kung anong problema ko. Naalala ko, nahirapan ako sa iyo dati. Ayaw mo kasing mag-open pagdating sa mga problema mo. Nasasaktan ako kasi parang wala kang tiwala sa akin. Wala kang tiwala na matutulungan kita. Hindi naman sa ganun. Di kasi kami tulad yung mga babae na mabilis lang mag-open pag may pinagdadaanan. Kaming mga lalaki hanggat kaya namin o minsan kahit di na kaya, di pa rin kami magsasabi ng problema namin. Bakit? Ang sarap kaya sa pakiramdam kapag nailalabas mo sa ibang tao yung problema mo. Kahit wala pang solusyon, at least nailabas mo na. Nakakagaan sa pakiramdam. Di kasi pwede yan sa ego namin. Ay, hanggang sa huli nga, hindi ako nakatulong para mas maging komportable ka na mag-open sa akin. Pero natulungan mo akong di na mag-nail cutter kapag may problema ako. Maging proud ka dun. Dahil sa'yo, di na sugat-sugat tong mga daliri ko. Sige na nga. Ako naman na magbabalik. Oh, ibabalik ko tong panyo mo. Di ko panyo yan. Di mo na maalala, no? First year college tayo nun, kalagitnaan ng first sem. Inabot mo yan sa akin sa bleacher nung nakita mo akong umiiyak. Teka, ikaw ba yung naka-face mask na… Green! O, tinan mo? Naalala mo na? Hindi lang ako makapaniwalang ikaw yung inabutan ko ng panyo. Nagmamadali na rin kasi ako noon kaya hindi na kita nakausap. Late na kasi ako sa next class ko eh. Alam mo naman ako. Pero salamat Nag-effort kang abutan pa rin ako ng panyo. Ugali ko na kasi yon. Kapag may nakita akong pinagpapawisan, umiiyak o kahit nasugatan,
Inaabutan ko ng panyo o tissue. Kaya siguro halos maubos na yung panyo ko nung college kasi pinamigay ko na lahat. At isa ako sa mga maswerteng nabigyan mo. Thank you ah. Teka, ba't hindi mo sinabi sa akin dati na nagkita na pala tayo? Nahiya ako eh. Baka maalala mo lang sa akin eh, yung lalaking umiiyak sa bleacher na naka-face mask na green. Bakit ka nga ba kasi naka-face mask noon? Napanaginipan mo ba na magkaka-pandemic? Akala ko kasi may itatago ko yung pag-iyak ko sa ibang tao eh. Pero napansin mo pala. May third eye kasi ako sa mga taong malungkot at tinatago ang pag-iyak. Mukha nga. Nakakatuwa naman na may ganun tayong alaala kahit hindi pa tayo magkarelasyon. Di na kita nakalimutan mula noon. Sinubukan kong hanapin ka sa campus natin pero ewan ko ba kung bakit di kita nakita. Ilang beses akong tumambay sa bleacher para lang maabutan ka pero wala eh. Di na kasi ako dumadaan dun noon. Nakahanap na ako ng ibang shortcut papunta sa mga klase ko. Alam mo naman ako, kailangan ko lagi ng shortcut na daan dahil lagi akong late. Ah, kaya naman pala. Pero at least nagkakilala naman tayo bago makapagtapos ng college. At naging tayo pa. Naalala ko nga kung saan tayo unang nagkausap eh. Sa PE building yun, di ba? Oo, dun nga. Hinabol pa kita. Tapos nung nakaharap na kita, di ko naman alam ang sasabihin ko. Nautal at namula ka pa nun. Ang tagal kitang hinintay na magsalita ah. Tapos bigla mo lang itatanong sa akin kung saan ko nabili yung PE uniform ko. Weird! Kinabahan nga kasi. Pero ayos na rin yon. Kahit palpak yung unang pag-uusap natin, nairaos pa rin naman. Jim? Oh. Total. Huli naman na? Oh, ano yun? Baka pwedeng malaman kung bakit ka umiiyak nun sa bleacher. Winona naman. Sabi ko naman sa'yo, hirap ako mag-open, di ba? Pabor mo na lang to sa akin, huli naman na. Matagal kong pinangarap na mag-open ka sa akin. Pagbigyan mo na ako, huli naman na to eh. Nag-alangan si Jim na sabihin sa akin ang dahilan ng pag-iyak niya noong inabutan ko siya ng panyo dati. Ilang beses ako nakipag-negotiate sa kanya para lamang kahit sa una't huling pagkakataon ay maranasan ko namang mag-open siya sa akin. Masyado kasing malihim sa nararamdaman niya si Jim. Kaya naman sinukuhan ko na dati ang pag-asang magsasabi pa siya ng problema niya. Total naman ay naisip ko na wala namang nangyaring hindi maganda sa kanya kapag may problema siya. Naisip ko rin na baka nga kaya niya talagang dalhin ang sarili niya at hindi niya kailangang magsabi pa sa iba. Doon nga ako nabilib sa kanya dahil kung ako lamang yon, baka puro iyak lang ang ginawa ko imbes na solusyon sa problema ko. Kaya siguro naging clingy na rin ako sa kanya at dependent dahil nga nakita ko na kaya niyang protektahan at alagaan ako. Hindi ko kasi kayang gawin yon sa sarili ko dahil most of the time ay inuuna ko lagi ang kapakanan ng pamilya ko, Papa Dudut. Bigla ko tuloy naalala ang mga oras na lagi nandun si Jim para sa akin, kaya nahirapan na naman akong umabante palayo sa kanya. Gusto na muli ni Jim na magbalikan kami ng gamit pero hindi ko ginawa hanggat hindi niya sinasabi sa akin ang dahilan ng pag-iyak niya sa bleacher. Para lang siguro matahimik na ako noon ay sinabi na rin niya ang kadahilanan. Nung una, alam kong nag-imbento lamang siya ng sasabihin at agad ko namang yung nahuli. Masyado ko na siyang kilala noon kapag nagsisinungaling siya. Kaya napilitan siyang aminin ang totoo sa akin. Nagkahiwalay ang mga magulang niya kaya siya umiiyak noon. Naging escape niya ang pag-aaral para hindi makita at maabutan ang pag-aaway at sakitan ng mga magulang niya sa bahay. May ilang beses daw na parehong inuuwi noon ng mga magulang nila ang mga kabit nila para lamang pasakitan ng isa't isa at nakita yung lahat ni Jim. Naawa ko sa kanya habang nagkikwento dahil kita ko pa rin ang sakit sa kalooban niya. Kaya naman pinahinto ko na siya at nagpasalamat ako dahil sinubukan niyang mag-open. Pinakalma ko muna siya at pinagtimpla ng tsaa tulad ng dati. Noong naging okay na siya ay saka na kami nagpatuloy sa pagbabalikan ng gamit.
Nagkabalikan? Oh, yan ka na naman sa mga hugot mo ha. Joke lang naman, para lang makalimutan natin yung bigat ng usapan kanina. Ayos na nga yun eh. Salamat sa tsaa mo. Hanggang ngayon effective siya para kumalma ako. Thank you, na-appreciate mo ang tsa ako. Oh, ano naman ngayon ang ibabalik mo sa akin? Teka, at random na lang akong dadampot dito sa kahon. Para akong bubunot sa raffle sa ginagawa akong paghalukay dito sa kahon ah. Sana manalo ko ng ref. At ang nakuha kong gamit ay... Oh, bakit ka bumubungis-ngis dyan? Necktie mo kasi itong nakuha ko sa kahon. Teka, yan ba yung... Aha. Pati yan talaga ibabalik mo? Bakit hindi? Para maalala mo kung gaano ka-hot ang lovemaking natin nun. Nai-imagine ko na tuloy. Tinali mo pa ako sa kama gamit ang necktie na yan. Hoy, tinali mo rin kaya ako, no? Grabe. Necktie ko pa yan ng graduation natin ah. Oo nga eh. Tapos ito pa yung ginamit natin nung unang beses tayong mag-explore sa ano. Alam mo na. Kung ano-ano kasi nakikita mo sa internet eh. Payag ka naman, aminin mo. Nakatulong yun para tumagal ang relasyon natin. Sobrang sexually compatible nga natin kaya siguro nahirapan ako makipag-break sa'yo. Kasi aminado ako magaling ka sa ano eh. Alam mo na. Binuhay ko ba ang katawang tao mo? Ilang beses nag-reincarnate ang katawang tao ko sa galing mo. Teka nga, change topic na. Baka kung ano pang gawin nating di tama. Eh di ba gano'n naman kapag nagko-closure yung mag-ex, may huling ano sila bago mag-move on? Huwag tayong makisali sa ganun. Okay na tayong magbalikan ng gamit. Yun ang closure natin. Sige na nga. Oh, next na ibabalik ko, itong blouse mo. Teka, di naman akin yan eh. Nakalimutan mo na naman tulad ng panyo mo? Yung panyo, aminado akong nakalimutan ko. Pero hindi ko damit yan. Ano ka ba? Sa'yo to. Hindi ako nagsusuot ng blouse na kulay gray dahil para sa akin, pangpatay ang kulay na yan. Saka hindi bagay sa akin ang ganyang kulay. Nagmumukha akong pagod at haggard. Ay nako, si Winona makakalimutin. Seryoso ako, Jim. Hindi nga akin yan. Ay, suot mo to nung bagong lipat ako sa unang apartment ko after kong umalis sa bahay ni na mama, di ba? Nagano pa tayo tapos ito lang ang suot mo nun. Madalian nga yun kasi parating na yung food natin eh. Jim? Ano, naalala mo na? Oo. Buti naman. Naaalala kong naghiwalay tayo nung lumipat ka sa unang apartment mo. Hindi ako nakatapak sa apartment na yon, ni minsan. Ibang babae ang dinala ni Jim sa unang apartment niya, Papa Dudut. Natahimik siya nang balikan ng alaalang yon at tama nga ako. Unang araw na nagkahiwalay kami nang lumipat siya sa unang apartment niya at naggalit ako sa kanya dahil kakahiwalay lang namin noong araw na yon ay may inuwi na agad siyang babae. Kinompronta ko siya tungkol doon at sinubukan niyang umiwas. Nag-start din siyang magsinungaling at sinabing baka damit yon ang ate niya pero hindi ako naniwala. Nagtalo kaming dalawa dahil nakaraan na araw yon at hindi na dapat pag-awayan pa pero naggalit ako dahil tinago niya yon sa akin. Dinepensahan niya ang sarili niya at sinabing hindi ko na kailangang malaman pa yon dahil nagkahiwalay naman na kami noon. Sinagot ko siya at sinabing nagkahiwalay lang kami pansamantala dahil galit ako sa kanya. Pero hindi naman yon totoong breakup. Sinubukan pa niyang depensahan ang sarili niya sa mga nangyari pero alam niyang talo siya sa akin. Dahil kaya kong sagutin ang mga sinasabi niya. Nasaktan ako noon, Papa Dudut, dahil habang ako nagmumukmuk dati noong kakahiwalay namin ay siya naman ay may inuwing babae para may mangyari sa kanila. Pinaamin ko sa kanyang lahat ng mga nangyari. Sinabi niya na nagstay ang babaeng yon ng 1 linggo kasama niya dahil natatakot siyang malungkot at mamiss ako. Akala raw kasi niya noon ay hindi na ako babalik sa kanya dahil blinako na siya sa Facebook. Nagalit ako lalo dahil hindi niya sinubukang makipag-ayos sa akin. In-explain niya na gusto lamang niyang may makaano para mawala ang lungkot niya. Liberated naman daw yung babae at hindi naghahanap ng relasyon kaya wala raw akong dapat na ipangamba.
Hindi ko noon masabi sa kanya ng maayos na hindi ako okay kahit sabihin pang hindi naging sila ng babaeng yon. Masakit para sa mga babae na malamang may nakaano ang boyfriend nila, lalo na kung ang dahilan lang ng hiwalayan ay konting away o galit. Nagsisi naman daw siya sa mga nangyari kaya siya nakipagbalikan sa akin. Doon daw kasi niya na-realize na ako ang mahal niya at kailangan niya ako. Ilang beses din daw niyang gustong umamin sa akin pero pinanghinaan siya ng loob, Papa Dudut. Kaya naman para makabawi lamang siya sa akin noon ay sinikap niyang maging mabuting karelasyon para sa akin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pinilit ko na lamang na ipagpatuloy ang pagbabalikan namin ng gamit para matapos na. Grabe ang naramdaman kong galit kay Jim at paulit-ulit na umiikot sa utak ko ang mga sinabi niya tungkol sa nakaano niyang babae dati. Nahirapan akong kalimutan yon at ramdam kong tatatak yon sa akin kahit matapos kaming magbalikan ng mga gamit. Sinubukan kong ipagtimpla si Jim ng gatas. Alam niya noon na mainit na gatas ang pampakalma ko. Inabot niya sa akin ang isang tasa ng mainit na gatas. Inabot ko naman yon at saka nagpaalam na lalabas muna para magyosi at inumin ang gatas na nakahanda na. Hinayaan naman niya ako at hindi na sinundan pa. Pagkalabas ko noon ay agad na pumatak ang mga luha ko sa inis. Tahimik ako noon na umiiyak dahil na imagine ko kung anong ginawa nila ng babaeng nakaano niya. Na-imagine ko kung ano yung mga napag-usapan nila at na-imagine ko kung gaano kaganda at kasexy ang baeng yon. At mas lalo lamang ako nagalit at nasaktan dahil sa mga inisip ko kaya tinigil ko na. Nagsindi ako ng yose at saka inubos ang gatas na hinanda ni Jim. Sa tinimplang gatas na ni Jim, kahit papaano ay napakalma ako dahil bigla ko naalala yung mga panahon na kapag nalulungkot, natatakot o di kaya ay hindi ako sigurado sa mga nangyayari sa buhay ko ay pinaghahanda niya ako ng mainit na gatas. Hindi nagbago ang timpla niya. Sakto lamang ang tamis at sobrang creamy pero hindi naman nakakaumay. Napangiti na lamang ako dahil biglang nagsibalikan sa isipan ko ang mga panahong inalagaan niya ako habang down ako. Hindi siya napagod magpainit ng tubig, magtimpla at bumili ng gatas. At mas lalong hindi siya napagod na alagaan ako. Nabawasan kahit papaano ang galit ko sa kanya sa tulong ng mga alaalang meron ng gatas na natimpla niya. Inubos ko lang ang yose ko at noong sigurado na akong ayos na ako ay saka ako nagbalik sa loob ng bahay niya. Naabutan ko siya nagkakape habang inaayos ang mga inabot kong gamit sa kanya. Tipid niya akong initian noong naramdaman niya ang presensya ko. Kinumusta niya ako at tinanong kung ready na ba ako na ituloy ang ginagawa namin at tumango lamang ako noon at saka naupo sa dati kong pwesto. Noong nakita ko ang mukha niya ay muli na naman akong nawalan ng gana dahil bigla ko naalala ang nangyari sa kanila noong babaeng nakaano niya. Ano, game na ulit? Magbabalik ka na ulit tayo ng gamit? Oo, Ano yung next mo? DVDs mo. Oh, heto lahat. Teka, paborito mo to lahat ah. Huwag mo na lang kaya ibalik sa akin. Di ko naman talaga paborito ang mga movie na yan. Ikaw lang naman ang namilit na panoorin natin lagi ang mga yan eh. Akala ko kasi gusto mo eh. Panay ang tao mo kapag pinapanood natin to. Natatawa na lang ako kasi alam ko na lahat ng mga linya dyan. Memoryado ko na dahil paulit-ulit ko nang napanood. Yan ba talaga ang totoo o galit ka lang dahil sa mga nalaman mo kanina? Basta, sa'yo na yan lahat. Galit ka nga. Sinong di magagalit? Alam ko. Karapatan mong magalit dahil di ko sinabi. Pasensya na ulit. Sana inamin ko na lang dati. Sana nga inamin mo na lang eh. Natakot nga ako kasi baka hiwalayin mo na ako ng totoo. Sana sinubukan mo. Alam mong ayaw ko mag-take ng ganong risk sa relasyon natin.
Kaya ngayon ka nag-take ng risk na aminin kasi wala naman ang masisira sa relasyon, ganun ba? Hindi. Inamin ko kasi... Kasi nahuli ka na. Kasi deserve mong malaman ang totoo. Yun naman ang closure, di ba? Yung mawala na lahat ng tanong sa isipan natin, maamin na lahat ng tinatago natin. Tapusin na natin itong pagbabalikan ng gamit para makauwi na ako. Bago natin ituloy, gusto kong malaman. Gusto kong masagot yung tanong sa utak ko ngayon. Ano yun? Talaga bang di ka nag-enjoy na pinanood tong mga DVD na to? Napilitan ka lang ba? Kasi ako kahit ilang ulit ko pinanood to kasama ka, ayos lang. Masaya ako kasi kasama kita. Kahit memoryado ko na hanggang sa film credits, okay lang. Kasi nga, masaya ako. Kasi kasama kita. Nag-enjoy din akong panoorin yan. Kasi kasama kita eh. Sinubukan kong panoorin yan nung nakipag-cool off ka sa akin pero hindi na ako masaya. Kasi alam kong hindi na kita ulit makakasamang mapanood ang mga yan. Tatago ko na lang to. Remembrance sa naging relasyon natin. Salamat. Oh, ito naman na ibabalik ko. Pictures ko lahat to ah. Bakit di ko alam to? Bakit di mo pinakita sa akin to? Stolen shots mo yan galing sa lumang phone ko. Buti na lang may backup files ako. Kaya na-print ko lahat ng isang araw. Nakanganga pa ako habang natutulog. Bakit pati to pinicturan mo pa? Nakakahiya. Yan ang unang beses na nakatabi kitang matulog sa kama. Natuwa ako kaya pinicturan kita. Di ko pinakita sa'yo kasi alam ko magagalit ka eh. Papabura mo. Para sa akin, maganda ka dyan. Nag-look forward na ako noon na makita yung ganyang itsura mo kapag nagsama na tayo sa isang bahay. Ako naman, Jim. Pati ba naman tong hindi ako nakaligo at di nakapag-ayos, ang pangit ko rito. Ano ka ba? Para sa akin yan ang pinakamagandang estado mo kapag magkasama tayo. Pangit kaya? Nagpapaliksahan ng mukha at buhok ko sa pagiging shiny. OA sa pagka-oily. Gandang-ganda ako sa ganyang itsura mo. Kasi ibig sabihin lang yan, komportable ka nang ipakita sa akin ang tinatago mo sa iba at sa sarili mo. Yan naman ang nagustuhan ko sa'yo. Ni minsan, hindi ko kailangang magpanggap. Kung sino ako, tanggap mo. Minahal mo yung mga bagay na ayoko sa sarili ko. Sinusuklian ko lang yung pagtanggap mo sa akin. Salamat. Jem, pwede bang umiyak bago natin ibalik yung mga huling natitira sa mga kahon natin? Sige. Gusto ko lang malaman mo na malaki ang pasasalamat ko na dumating ka sa buhay ko. Hindi man tayo sabay na pupunta sa dulo. Salamat pa rin kasi nakasama kita sa biyahe. Gusto ko ring malaman mo na masakit sa akin na bitawan ka. Naisiping hindi na kita makakausap tulad ng dati. Na di na ikaw ang taong pwede kong puntahan kapag may ibabalita ako tungkol sa nangyari sa araw ko, maganda man o hindi. Salamat pa rin kasi naranasan ko kung paano ang pagmamahal mo. Thank you for being my first. It breaks me apart you won't be my last. If it still counts, because I still have a lot left in me. I love you, Jim. I love you so much. It hurts. Napaiyak ako at hinayaan ako ni Jim. Wala naman siyang ibang ginawa kundi ang hawakan ng aking kamay. Kahit sa huling pagkakataon ay mas pinili niyang huwag ipakita ang emosyon niya sa akin. Hindi ko na nakayanan pa ang sakit na nararamdaman ko, Papa Dudut. Hindi ko na rin tinapos pa ang pagbabalikan namin ng gamit. Iniwan ko na doon ang kahon na may laman ng mga gamit ni Jim. Hindi ko na nga rin nagawang kunin pa ang kahon sa kanya at nagmadali akong magpaalam at umalis. Pinigilan niya ako, Papa Dudut, para makapag-usap pa kami pero hindi ko na rin po kayang tiisin ang sakit.
Sinabi ko sa kanya na ipa-deliver na lamang niya ang mga naiwang kong gamit. Wala naman siyang nagawa kundi ang hayaan ako dahil alam niyang desidido na akong umalis. Nagmadali ako sa paglabas ng kanyang bahay at mabuti na lamang at may dumating kaagad na taxi kaya agad akong nakasakay. Wala akong ibang gustong gawin noon kundi ang makalayo na sa bahay ni Jim. Wala akong ibang gusto noon kundi ang makalayo na sa mga alaala naming dalawa. Papadudod pagkarating ko ng bahay ay agad ako nagkulong sa kwarto. Iniyak ko pang muli ang sakit dahil pakiramdam ko ay hindi ko pa yon naubos nung nandun ako sa bahay ni Jim. Pinilit kong tanggapin ang paghihiwalay naming dalawa at pinilit ko ang sarili kong tumigil na sa kakaiyak pero nabigo ako. Bumangon ako sa kama para magpunta ng kusina at magtimpla ng mainit na gatas. Sinubukan kong gayahin ang timpla ni Jim pero nabigo ako, papadudot. Naging mapait sa panlasa ko ang tinimpla kong gatas. Hindi ko na yon inubos pa at saka nagpa siyang bumalik na lamang sa kwarto para ipagpatuloy ang pag-iyak ko. Pabalik na sana ako noon ng kwarto nang may marinig akong pagkatok sa pintuan ko. Ayoko sana yung pagbuksan dahil gusto kong mapag-isa pero narinig ko ang pagtawag ni Jim. Mas lalong nanikip ang dibdib ko nang marinig ko ang boses niya. Naisip ko na hindi pa ba siya kontentong nakita kong umiyak sa harapan niya at kailangang puntahan pa niya ako para makita ulit yon. Nagdalawang isip man ay pinagbuksan ko pa rin siya, papadudot. Anong kailangan mo? Pwede ba tayo mag-usap? Kulang pa ba yung nangyaring usapan natin kanina? Oo. Gusto mo pa bang makitang nasasaktan ako? Wagi ka na eh. Punong-puno na ako ng sakit, Jim. Tama na. Tama na, please. I'm sorry, Winona. Kahit ilang beses kang mag-sorry, hindi mo agad matatanggal lahat ng sakit. Hayaan mo na ako. Tama na yung kakasorry mo kasi mas lalo lang sumasakit eh. Pwede bang pakinggan mo ko? Talaga bang hindi ka patapos na saktan ako? Tama na sabi eh. Makinig ka muna ha, please. Winona, Jim, please. kanina nung umalis ka, akala ko yun na yun eh. Sarado na lahat. Tapos nung inaayos ko yung mga gamit mo sa kahon, bigla ko nakita tong candy wrapper. Ano yan? Anong meron dyan? Sigurado di mo na maalala pero ito yung candy sa burol ni Papa dati. O tapos? Ikaw ang nag-abot nitong candy sa akin sa huling gabi ng burol ni Papa. Parang naaalala ko na. Inabot ko yan sa'yo. Nung nasa kwarto ka ng chapel. Nakahiga ako noon, di ba? Nakapikit. Nagpapanggap na tulog para dilapitan ng kahit na sino. Alam ko. At alam kong kailangan mo ng kasama kahit sabihin mong ayaw mo. Kaya ka lumapit sa akin. Ayaw kitang harapin noon kasi ayokong maiyak. Ayokong makita mong mahina ako. Ni minsan hindi ko nakitang mahina ka, Jim. Ikaw nga ang naging lakas ko, di ba? Kahit di kita kinakausap noon, umupo ka lang sa tabi ko. Hinayaan mong tahimik lang ako. Di ka rin nagsalita pero naramdaman ko na gusto mong iparating sa akin na andun ka lang. Nakikinig ka kahit di ako nagsasalita. At doon ko inabot yung candy sa'yo. Kasi narinig ko na. Kumukulo na yung tiyan mo. Kasi di ako kumain buong araw. Naaalala ko na lahat. Naalala ko matapos mong iabot yung candy sa akin. Niyakap mo ko. Hinalikan mo ako sa noo. Di ka pa rin nagsalita pero narinig ko sa puso mo yung gusto mong sabihin at iparating sa akin. Pasensya ka na kung hanggang doon lang yung nakayanan kong pag-comfort sa'yo. Hindi ko kasi alam kung anong gagawin. Hindi ko alam ang pakiramdam ng mamatayan ng magulang. At nagpapasalamat ako sa'yo kasi di mo pinaramdam sa akin na alam mong nararamdaman ko.
Hinayaan mo akong iproseso yun ng mag-isa. Hindi ka nakialam. Hindi ka nagdikta. Hindi ko alam na ganyan pala ang naisip mo nun sa akin. At hindi mo rin alam eksakto kung anong naisip ko after mong iabot sa akin ng candy na to. Winona, tinago ko ang pinagbalatan ng candy na to dahil gusto ko maalala na andun ka nung time na wala akong ibang karamay. Andun ka kahit pakiramdam ko. Nababaliwala na kita. Dahil mas inuuna kong malungkot. Jem. Ikaw lang yung andon, Winona. Ikaw lang yung nakakaintindi sa pinagdadaanan ko. Kahit di mo naman alam kung ano yung eksaktong pakiramdam ko. Kaya ako tinago ang pinagbalatan ng candy na to. Dahil gusto ko may paalala sa akin na ikaw lang ang di nang iwan ng mga panahong parang ang hirap kong mahalin at unawain. Ang pinagbalatan ng candy na to. Ang paalala sa akin na naging pangako ko sa sarili ko na kahit gaano kakomplikadong sitwasyon, kahit anong mangyari, hindi kita iiwan. Winona, patawarin mo ako kung muntikan ko ng kalimutan ng pinangako ko. Hayaan mo akong tuparin ko to ngayon. Mahal pa rin kita, Winona. Mahal na mahal. Hindi ako makapaniwala sa mga sinabi ni Jim, Papa Dudut. Naiyak ako, hindi na dahil sa sakit, kundi dahil sa saya. Niyakap ko siya at hinalikan. Nagkaiyakan kaming dalawa at iyon ang unang beses na nakita ko siyang malayang pinaramdam ang emosyon niya sa akin. Papa Dudut, nagkabalikan nga kaming dalawa at inayos kung anuman ang naging gusot sa relasyon namin. Nagkapatawaran na rin kami sa mga nakaraang pagkakasala namin sa bawat isa. At pinangakong hindi na yon uungkatin pa. Tinalikuran na namin yung mga bagay na minsan ay nakapagpasama sa kalooban namin. Hinanda na namin ang mga sarili namin para sa paglalakbay sa susunod na kabanata ng aming mga buhay. Nagplano na rin po kaming magpakasal next year. Ganon kami kasigurado sa isa't isa. Hindi na ako makapaghintay pa na makita siya sa kabilang dulo ng altar habang naglalakad ako papalapit sa kanya at sa dakilang lumikha. Papa Dudut, hindi perpekto ang relasyon namin ni Jim. Aminado kaming marami ang pagkukulang at pagkakamali namin sa bawat isa, pero hindi namin yung ginawang dahilan para muling bumitaw. Nagpatuloy kami sa pagkapit dahil sa mga simpleng bagay na nangyayari sa relasyon naming dalawa. Mga bagay na dati ay binabaliwala lang namin noon. Yung pagtali niya ng buhok ko sa tuwing nakakasagabal yon sa tinatapos kong trabaho. Yung pagpapaalala sa kanya na inumin ang mga gamot na nireseta sa kanya ng doktor dahil madalas ay nakakalimutan niya. Yung pagpuno niya lagi ng water jug ko sa umaga dahil alam niyang yon ang una kong hinahanap pagkagising. Yung pagyakap niya sa akin kapag nagtatama ang aming mga paningin matapos ang tuksuhan at tawanan. Hindi perpekto at minsan ay boring para sa iba ang relasyon naming dalawa. Pero para sa amin, Papa Dudut, ay totoo ang pagmamahala namin at hindi ko yun ipagpapalit sa iba. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kabarangay forever, Winona. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.
Pag-ibig ang pinakadakilang bagay na regalo ng Diyos sa daigdig. Kaya nga kung meron tayong kakayahang magmahal ng isang taong hindi natin kaano-ano, gawin natin. Sa ganoong paraan, naililigtas natin sila at napupunan nito ang mga kakulangan sa kanilang puso. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na ba na tinuring mong pamilya kahit na hindi mo kadugo? Dear Papa Dudut, magandang mainit na tanghalian po sa inyo at sa mga kabarangay natin. Ako po si Vian. Kaka 34 lang last July at isa po ako sa mga masugid ninyong tagapakinig. Taga Quezon City po kami ng mister ko at meron na po kaming isang anak na babae. Stay-at-home mom po ako dahil preggy ako sa second baby namin kaya marami rin akong time na makinig sa programa ninyo tuwing tanghali at paggabi naman ay minamarathon ko po ang Barangay Love Stories sa online. Aliw na aliw po ako sa mga istorya na pinapadala sa inyo ng mga kabarangay natin. Kaya sinabi ko sa mister ko na gusto kong sumulat sa istasyon ninyo. Bagay na sinang-ayunan naman niya. Bali ang kwento po na isi-share ko ay nagsimula noong 10 taong gulang ako. Papa Dudut, meron na po ba kayong tao na tinuring ninyo ng pamilya kahit na hindi ninyo kadugo? Ako kasi ay meron. Yun po ang Yaya Trining ko. Single mother po noon ang Mama Janice ko matapos maagang mamatay ni Papa dahil sa bone cancer. Hindi naman po kami mayaman pero may maliit silang negosyo ng bigasan at iba pang goods sa naipundar sa palengke na pinapatakbo ng mama ko. Doon po kami kumukuha ng pera para sa pag-aaral ko, pagkain namin at pambayad sa mga bills. Sabi ni Mama, mahalaga raw po ang business namin na yon. Dahil yun na lamang ang meron kami. Kamuntik na rin po kasi yung mawala nang nagpagamot si Papa. Kaya ginawa po ni Mama ang lahat para maisalba ang tanging kabuhayan na meron kami kahit kapalit noon ang pagkawala niya ng oras at panahon na alagaan ako at magpakananay sa akin. 10 years old po ako nang dumating sa bahay at buhay namin si Yaya Trining. Ang tanda ko'y nasa early 30s siya noon. Mahaba po ang buhok niya, morena ang balat, pango ang ilong, meron po siyang nunal sa baba at may katabaan po siya, Papa Dudut. Pero mabait po si Yaya Trining dahil pinagluluto niya kami. Naglilinis siya ng bahay at inaasikaso niya po ako simula paggising ko sa umaga, pagpasok at pagsundo sa school at hanggang bago ako matulog. Paru-paro? Uy! Paru-paro! Sandali! Hintayin mo ako! Vian, huwag kang tumakbo. Baka madapa ka. Paru-paro! Hintayin mo ako! Naku, bata ka. Vian, naku. Halika, tutulungan kitang tumayo. Dali. Ayoko sa'yo! Ha? Gusto ko si Mama! Ayoko sa'yo! Ay, kaso wala ang mama mo rito. Ako lang ang nandito. Tingnan mong tuhod mo, may gasgas. Halika na, gamutin na natin bago pa yan ma-infeksyon. Okay po. Oh, dito ka muna sa bangko, ha? Kukuha lang ako ng ipanggagamot sa sugat mo. Saglit lang ako. Opo.
andito na ako. Tingin nga ng tuhod mo. Ay, naku, mapapagalitan tayo ng mama mo pag nakita niya tong sugat mo. Akin na yung tuhod mo. Oh, sandali ah. Aray ko po ya. Sakit po. Oh, ayan. Masakit pa rin? Hindi na po. Bakit mo ba kasi hinabol yung paru-paro? Gusto ko po kasi makipaglaro sa kanya eh. Wala po kasi ako kalaro, Yaya. Yung mga bata sa labas, ayaw lumapit sa akin. Andito naman ako. Pwede ko makipaglaro sa'yo kung gusto mo. Talaga po? Oo naman. Kaya nga ako kinuha ng mama mo para bantayan at samahan ka. Kaya lang dahil sa gasgas mo, baka mapagalitan tayo nun pareho. Di naman po pinapansin ni Mama kapag may sugat ako. Nung nakaraan, nung matagal na po, wala pa kayo. Sabi ko po masakit daliri ko kasi naipit. Sabi lang niya kasalanan ko raw. Ha? Sinabi ng mama mo yun? Opo, kaya po kapag may masakit, hindi ko na lang po sinasabi sa kanya. Hay. Pero, wag mo na uli gagawin yon kasi nandito na ako. Pag may masakit, sabihin mo sa akin para nagagamot natin. Kasi baka lumala, mas ikapahamak mo pa. Hindi po kayo magagalit? Hindi. Uunahin ko pa ba yun kaysa gamutin ka? Alam ko, bago lang ako rito sa inyo. Pero mabait naman ako. May anak din kasi ko na naiwan sa probinsya. Kasing edad mo rin. Kaya kapag nakikita kita, naiisip ko siya. Bakit niyo po siya iniwan? Mamimiss niya po kayo. Namimiss ko na rin siya pero kailangan ko magtrabaho. Yun yung dahilan ko kaya ko siya iniwan sa probinsya. Hindi po ba pwede doon na lang kayo magtrabaho sa malapit? Pwede naman, pero walang oportunidad dun sa amin. Kaya nakipagsapalaran ako rito sa Maynila. Hindi ko po kayo maintindihan. Hayaan mo na. Mahalaga, nabibigay ko pangangailangan niya kahit nandito ako sa malayo. Sigurado po na masaya naman siya kahit malayo kayo kasi alam po niya love niyo po siya. Ako kasi, hindi ko maramdaman na love ako ni Mama. Lagi po siyang busy. Wala na po siyang oras makipaglaro sa akin. Siyempre, love ka rin ng mama mo. Baka hindi lang siya katulad ko na laging sinasabi sa anak ko na mahal ko siya pag nag-uusap kami sa cellphone. Pero alam ko, mahal na mahal ka ng mama mo. Tapos, love din kita para dalawa na kaming mahal ka. Okay ba yon? Opo! Thank you po sa paggamot ng sugat ko, Yaya. Walang anuman. Gusto mo pa bang maglaro? Tara, dali! Para hindi mo na hinahabol yung paru-paro. Yay! Sige po, tara na po! Oh, dahan-dahan lang. Huwag kang tumakbo, baka madapa ka na naman. Hindi po ako sanay na merong ibang tao sa bahay namin. Simula kasi nang maging busy na si Mama sa negosyo namin. Pinilit ko po ang sarili ko na matuto ng mga bagay-bagay. Para naman hindi po ako kawawa. Pero aaminin kong mahirap po bilang isang bata. Halimbawa, may isang insidente na halos maubos ko po yung gas namin dahil naiwan ko yon na bukas habang may pinapakulo ako. Gusto ko po kasing uminom ng gatas kaya nagsalang ako ng tubig sa takure. Gumamit pa nga ako ng upuan bilang tungtungan para maabot yung kalan dahil medyo mataas tapos maliit lamang po akong bata. Kaya lang nalibang naman ako sa pakikipaglaro sa tuta ng kapitbahay namin kaya nawala na sa isipan ko ang pinapakulo ko. Noong time na yon ay dumating si Mama galing sa palengke tapos nakita niya yung nakasalang na halos nag-evaporate na sa hangin yung tubig. Kaya galit na galit po siya sa akin, Papa Dudut. Hindi ko po yun makakalimutan kasi tinawag niya akong pasaway na bata at nagmamarunong. Kaya nga hindi na ako nagtaka nang dumating sa bahay namin si Yaya Trining
Tubong La Carlota City sa Negros Occidental po si Yaya Trining, Papa Dudut. Malumanay po ang boses niya. Masipag at mabait po siya kaya hindi nakataka-taka na madali niyang nakuha ang loob ko. Pero ang isang bagay na nagustuhan ko sa kanya ay yung trato niya sa akin para na po niya akong anak, Papa Dudut. Sinabi sa akin ni Yaya Trining na meron siyang isang anak na babaeng naiwan sa Negros na nasa pangangalaga ng magulang niya. Kaedad ko lang din po, 10 years old ng panahon na yon. Bale, lumuwas po siya ng Maynila para makipagsapalaran. Sa ilang taon niya rito ay marami na siyang napasukang trabaho tulad ng pagiging serbedora sa karinderya, tendera sa bakery at siumayan, sales lady sa ukay-ukay at paggawaan ng cellphone at kung ano-ano pa. Inirekomenda lamang siya kay mama ng ninang ko ng isang beses ay nabanggit sa kanya ni mama na naghahanap kami ng makakasama sa bahay. Sakto na nagsara yung cellphone shop na pinapasukan ni Yaya kaya agad niya pong tinanggap ang trabahong inalok sa kanya ni mama. Simula noon ay para na ako nagkaroon ng ikalawang nanay sa katauhan ni Yaya Trining. Ma, laro po tayo! May dala po akong manika! Di mo ba nakikitang pagod ako? Kakarating ko lang galing trabaho, Vian. Pero miss ko na po kayo. Anong miss? Magkasama naman tayo rito sa bahay, di ba? Lagi-lagi tayo nagkikita, paano mo ako mamimiss? Basta po. Ay nako, doon ka nga sa kwarto mo, wag mo akong ginugulo. Nagpapahinga yung tao. Sige na po, Mama. Kahit sandali lang po. Tigas talaga ng ulo mo ha. Di ka nakakaintindi? Akin na yung manika mo. Akin na sabi! Baka po masira! Wala akong pakialam! Dapat dito sa manika mo, tinatapon dun sa malayo! Yan! Bakit niyo po tinapon manika ko? Para kunin mo doon tapos wag ka nang bumalik dito! Kakainis kang bata ka? Di ka marunong pagsabihan? Halika rito. Ha? Dapat sa'yo pinapalo eh. Halika! Yan kasi! Pasaway ka! Kinagalit mo ko? Kita mo masakit na nga ulo ko sa pagod? Tumahimik ka nga! Ang ingay mo! Ma'am! Ma'am, tama na po! Nasasaktan na po si Vian! Yaya! O tapos magtatago ka sa yaya mo? Halika rito, Vian! Di pa ako tapos sa'yo! Ay, tama na po, ma'am! Natatakot na po si Vian! Mabuti nga yun eh, para hindi niya ulitin yung pang-istorbo sa akin. Sinabing pagod ako tapos gusto niya makipaglaro? Di ba dapat ikaw ang kalaro ng batang yan? Kaya nga kita kinuhang kasama namin dito sa bahay eh, para hindi na ako iniistorbo ng batang yan. Vian, dun ka muna sa kwarto mo ha. Susunod na lang ako, okay? Sige po. Ayan, wala na si Vian. Ma'am, gusto niyo po bang ikuha ko muna kayo ng tubig? Sige, kanina pa ako uhaw na uhaw. Sige po. Napakapasaway na bata. Pagod ka na, dinadagdagan niya pa. Ito na po tubig niyo, ma'am. Salamat. Ma'am, tungkol po dun sa nangyari kanina. Naglalaro po kami ni Vian sa kwarto, pero nung narinig niya yung pagdating niyo, sabi niya po, gusto raw po niya kayong makalaro. Ma'am, namimiss na po kayo ng anak niyo. Pero pagod nga ako. Mas gugustuhin ko na lang magpahinga kaysa makipaglaro sa kanya. Tsaka wala ba siyang kasawaan sa laro na yan? Maghapon na nga kayo naglalaro, idadamay niyo pa ako. Ay, pero wag niyo naman po sanang paluin si Vian. Bata pa po yun. Sino ka para sabihin sa akin yan? Baka nakakalimutan mo, nanay pa rin ako ni Vian at kapag matigas ang ulo niya, papaluin ko siya. Nanay din po ako, ma'am. Hindi po maganda na namumulat sa palo ang mga bata kasi kalalakihan nila yung takot sa atin ng mga magulang nila.
Baka po hindi na sila magsabi sa atin ng mga problema nila kasi sinasaktan natin sila. Mas mabuti nga na di na siya magsabi sa akin ng mga problema niya kasi may sarili naman akong problema. Tsaka pwede ba? Huwag mo nga akong pangaralan. Nandito ka para bantayan yung anak ko, hindi para turuan ako ng kung ano-ano. Alam ko ginagawa ko training. Sana alam mo rin kung ano lang ang trabaho mo. Huwag kang intrimidida. Sorry po, ma'am. Sorry ka dyan. Pareho nyo nang sinira ni Via ng gabi ko. Pag-untugin ko kayo eh. Taka, makapasok na nga sa kwarto at makatulog. Nakakainis kayo? Hindi na po ba kayo kakain? Hindi na, busog ako. Huwag kayong maingay na dalawa, ha? Ayaw ko pong magtanim ng sama ng loob sa mama ko dahil hindi po ganun ang turo ng father sa misa sa simbahan, pero bilang isang batang salat sa pag-aaruga ng magulang. Hindi ko po mapigilang magtampo at maghinanakit sa mama ko. Alam ko naman po na busy siya sa pagtatrabaho, kaya hanggat maaari ay pinapagaan ko yung bawat sandali, lalo na pag uuwi siya ng bahay namin. Pagod po si mama kaya inaabutan ko po siya ng tubig na maiinom noong wala pa si Yaya. Tapos sinasabi ko na mamasahihin ko yung binti niya na lagi niyang nirereklamong namamanhid at masakit gawa ng maghapon niyang pagtayo, lalo na pag maraming customer. Pero lahat ng effort ko para makabanding kami ni mama ay binabaliwala niya. Tapos sinasaktan na rin niya ako. Madalas niya akong paluin kapag napipikon po siya sa kakulitan ko. Kaya umiiyak na lamang ako. Pag gano'n na po ang nangyayari, pumapagitna po sa amin si Yaya Trining para hindi na po ako masaktan pa ng husto ni mama. Nagagalit din po si mama kay Yaya pero hindi po yun pinipersonal ni Yaya Trining. Mas focus po siya sa pagpapatahan sa akin kasi ang lakas po ng iyak ko. Lalo na kapag natamaan ako ng kamay ni mama, Papa Dudut. Hindi ko po makakalimutan yung kinarga ko ni Yaya. Tapos nakasubsob lamang ako sa leeg niya at umiiyak ng mahina para hindi na marinig ni mama. Nagagalit po kasi siya sa ingay ko. Kapag nahihimasmasa na po ako at tumatahan na ay nanonood kami ng cartoons o di kaya ay naglalaro kami ng board games. Tapos may mga araw po na ginagawan ako ni Yaya Trining ng dessert na gawa sa balinghoyo kasava na sikat daw sa probinsya nila. Unti-unting napupunan po ng pag-aaruga ni Yaya Trining ang puso kong salat sa pagmamahal at atensyon na mula sa sarili kong ina. Kaya naman masaya po ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagpapatuloy po ng buhay ko noon, kasama si Yaya Trining sa bahay namin ay napansin ko po na lalong naging busy si mama pero hindi na lamang sa negosyo namin. Dahil nagka-boyfriend na po siya. Hindi lang po isa, Papa Dudut, kundi marami pong nakarelasyon ng mama ko sa loob ng halos 3 buwan. Hindi po niya sa akin pinapakilala yung mga nagiging boyfriend niya. Nakikita ko na lamang na inuwi niya po sila sa bahay tapos ay pumapasok sila sa kwarto ni mama at nagkukulong doon. Pag nakikita ko si mama, mukha naman siyang masaya pero parang lalo po siyang nawala ng pakialam sa akin, Papa Dudut. Hanggang sa nakasanayan ko na lamang po na lagi siyang may inuuwing lalaki sa bahay tapos ay umaalis din pag umaga. Kapag nangyayari yon ay sa kwarto po ni Yaya Trining ako natutulog kasi natatakot po ako na baka may mangyaring masama sa akin gawa ng may ibang taong pinapapasok si mama sa bahay, Papa Dudut. Isang gabi may inuwi na namang lalaki ang mama ko. Tapos narinig ko na lamang na nagsisigawan sila. Pareho po silang galit pero mas galit at mas mataas ang boses ng mama ko. Basta ang natatandaan ko lang. Sinabi ni mama na pinipirahan lamang siya ng lalaki. Kaya ayaw na raw niya na makita ito. Nagtataka nga ako kasi nang umuwi sila ay nagtatawanan pa sila noon pero mukhang nakainom din sila pareho.
Sa takot ko ay kinato ko po yung kwarto ni Yaya kahit na alam kong tulog na siya. Palibhasa kalagitnaan na po yun ng gabi at baka nasa madaling araw na. Buti na lamang mas nangibabaw po ang worry ni Yaya Trining sa akin kesa sa antok niya ng mga panahon na yon, Papa Dudut. Hala, Yaya. Hindi ko pala kasama yung manika ko. Naiwan ko sa kwarto kasi nagmamadali na ako pumunta dito. Gusto mo bang kunin ko? Huwag na po. Huwag niyo po ako iwan dito, Ya. Ay, sige. Alam ko na. Meron din akong manika rito, kaso... Talaga po? May manika kayo? Meron, kaso di katulad ng manika mo. Teka, asa na ba yon? Hahanapin ko lang. Eto, nakita ko na. Tingnan mo. Wow! Ano po tawag dito? Paper doll ang tawag dyan. Laging nilalaro ng anak ko sa probinsya. Yan lang kaya kong ibili sa kanya eh. Ngayon lang po ako nakakita nito pero nagagandahan na po ako. Pwede po ba natin laruin? Oo naman. Ganito lang gagawin mo. Kunin mo yung manika. Tapos, pwede mo siyang bihisan ng iba-ibang damit na gusto mo. Sige, ito. Hawakan mo to. Susuotan ko po siya ng bestidang pula. Sige, okay yan. May sapatos din siya. Ito. Ikabit mo sa paa niya. Tupiin mo lang yung papel sa gilid. Yun kasi ang magsisilbing lock para kumapit yung sapato sa paper doll. Ganito po? Oo, ang galing mo! Yan, ganyan. Teka, saan ba yun? Eto, may bag din yan. Kompleto po accessories! Aba, syempre. Daig pa po yung manika ko, Ya. Talaga? Sige, kabit mo rin tong sombrero niya. Ganito po? Ganyan nga. Madali lang po pala laruin to tapos nakakatuwa rin. Buti na gustuhan mo. Nakita ko kasi yan dun sa mga nilalakong laruan ni Manong nung nakaraang araw. Kaya bumili ako ng 2. Naaalala ko kasi yung anak ko. Ito lang po ba laruan niya? Wala po siyang totoong manika? Wala pa. Pero plano ko siyang bilan kahit na lagi niyang sinasabi na kontento na siya sa paper doll. Nag-iipon pa ako para sana surprise gift ko sa birthday niya. Matutuwa po yun! Buti pa po yung anak niyo, mahal na mahal niyo. Si Mama kasi, parang hindi na ako love. Lagi po siyang walang time sa akin kasi busy siya sa business tapos sa ibang tao po. Minsan, di ko po mapigilan mainggit sa kanila kasi mas pinapansin pa sila ni Mama kaysa sa akin. Ay, liga nga rito, Vian. Yayakapin kita para maramdaman mo na mahal kita. Buti na lang may Yaya Trining ako kasi kahit papaano may nagmamahal sa akin. Ang bata mo pa para maranasan yung pakiramdam na walang nagmamahal sa'yo, Vian. Sana kahit di mo ko totoong mama, na ipaparamdam ko sa'yo yung pagmamahal ng isang ina. Para sa akin, kayo na pong totoong mama ko. Kung pwede lang kitang tawaging totoong anak ko para may kalaro yung anak ko sa probinsya eh. Paniguradong matutuwa yun. Alam ko po na miss na kayo ng anak nyo. Pero sana po wag niyo po akong iiwanan, Yaya. Hindi ko po kasi alam gagawin ko kapag nawala kayo. Natatakot ako kay Mama, pati sa mga lalaki na kasama niya. Pag umalis kayo, wala na po akong kakampi. Ayoko po mag-isa sa bahay na to. Hindi naman ako aalis agad, Vian. Siguro kung mangyayari man yun, malaki ka na. May sarili ka na ring pamilya at mga anak. Tsak hindi mo na ako kailangan. Kahit po malaki na ako, gusto ko po nasa tabi ko lang kayo lagi. Gusto ko po na maglaro pa rin tayo ng paper doll, Yaya Trining. Pwede po ba yun? Please po, magpapakabait po ako lalo para hindi kayo mawala. Sana nga pwedeng hindi ako mawala sa tabi mo. Sana kahit matanda na ako, magkasama pa rin tayo at naglalaro ng paper doll. Promise po ha? Hindi kayo mawawala, Yaya. Pinky promise po tayo? Pinky promise? Paano yun?
Ganito po. Akin na yung small finger nyo. Tapos yung sa akin din po. Ayan, pinky promise po, Yaya, na hindi nyo po ako iiwan. Pinky promise na hindi ko iiwan si Vian. Yay! Tara, Ya! Maglaro pa po tayo ng paper doll! Kahit na malaki ang pagkukulang sa akin ni Mama, napunan po yun lahat ni Yaya Trining. Para sa akin ay siya na po ang totoong mama ko dahil sa kanya na ako lumaki. Siya po ang umaattend sa mga meeting namin sa school at siya rin ang kasama ko noong graduation namin sa elementary at high school. Ayaw po kasi ni Mamang pumunta sa mga ganong event dahil nakaka-bore daw po. Mas mabuti pa na magtinda na lang daw siya sa palengke, kumita pa siya ng pera kaysa tumunganga, manood at pumalakpak sa akin habang umaakyat ako sa stage para kunin ang pinaghirapan kong diploma. Dinamdam ko po ang katuwiran na yon ni Mama Papa Dudut. Konesyon ko nga po yung pagmamahal niya sa akin bilang anak hanggang sa magdalaga na ako. Pero nananatiling malayo po ang loob sa akin ni Mama. Kaya ako na lamang ang napagod na mamalimos ng atensyon sa kanya. Hindi naman po niya ako pinababayaan. Good provider siya, Papa Dudut, dahil pinapakain niya ako at pinag-aaral. Masama na ba akong anak kung para sa akin ay nakukulangan pa rin ako sa mga ginagawa niya? Hindi niyo po ako masisisi dahil ng mga panahon na yon ay may ka-live-in na po si Mama. Si Alfred po na kaisa-isang lalaking pinakilala niya sa akin at sinabing magiging stepfather ko na, Papa Dudut. Kaya lang masama po ang kutob ko sa live-in partner ni Mama dahil may taglay po itong kamanyakan. Bango-bango mo talaga. Tito? Tito, ano pong ginagawa niyo? Ba't nandito kayo sa kwarto ko? Tsaka, wag po! Anong wag po? Wala pa naman akong ginagawa sa'yo ah. Kung makasigaw ka dyan, akala mo inaano kita. Ano nga pong ginagawa niyo rito? Na-miss lang kita. Masama ba yun? Gusto ko lang makipagkwentuhan sa'yo. Makipag-bonding, ganun. Napapansin ko kasi na ang layo-layo na ng loob mo sa akin eh. Bakit mo ko iniiwasan eh? Nakatira tayo sa isang bubong. Hindi maganda yun. Pangit yung ganun. Umalis na po kayo, please po. Huwag niyo po akong gawan ng masama. Hindi kita gagawan ng masama. Kaya bakit takot na takot ka? Kung may gagawin man ako, sigurado masasarapan ka. Ha? Tulong! Dalagang-dalaga ka na talaga. Uy! Tumigil ka nga! Ingay-ingay mo! Ano ba? Tumigil ka sa pag-iyak mo kundi lalo kitang sasaktan! Hoy! Anong ginagawa mo sa alaga ko? Ayasak lalo! Walang diya ka! Umalis ka nga dyan! Nakasampa ka pa talaga kay Vian! Tarantado ka! Aray! Hoy! Tumigil ka nga, Training! Anong nangyayari rito? Bakit mo sinasaktan si Alfred Trining? Mama! Raulo yung babaeng yan, Janice! Sabihan mo yan, baka di ako makapagtimpi dyan! Ano ba kasing nangyayari rito? Trining, tinatanong kita. Ma'am, yan si Sir Alfred po. May masamang ginagawa sa anak niyo. Ano? Di totoo yan! Janice! Huwag ka maniwala sa katulong. Katulong lang yan. Ano alam yan? Ma, totoo po yung sinasabi ni Yaya. Pinasok ako sa kwarto ng lalaking yan tapos plano niya akong gasahin. Hoy, Vi, ano ni pinagsasabi mo? Bawiin mo yung sinabi mo. Sumigaw po si Vian. Humihingi siya ng saklolo, ma'am. Kaya napatakbo ko sa kwarto ng anak niyo. Tapos kitang-kita ko po na nakasampa sa kanya si Sir Alfred. Hoy, Lucaret! Sinungaling kang babae ka. Wala akong pinagagawang masama sa inyo. Janice, huwag ka nagpapaniwala sa dalawang yan. Gumagawa lang sila ng kwento kasi gusto nila akong siraan sa'yo. Ma, hindi kami nag-iimbento ni Yaya. Si Tito Alfred po ang may gustong gawing masama. Tumigil na nga kayo! Paano magagawa ng tito mo yan ay mabuting tao siya? Oh, kita nyo na? Huwag kasi kayo gumagawa ng kwento. Kakapal na mukha nyo.
Tsaka ako pa talaga palalabasin yung masamang tao? Ako pa? Eh ikaw nga training, inaakit mo ako eh. Ha? Anong pinagsasasabi nyo? Huwag ka na magmaang-maangan. Alam ko na may gusto ka sa akin. Lagi kang nagpapakyut kapag nakikita mo ako. Huwag ka na magkunwari, para kang tanga. Tsaka, di ba Janice, napapansin mo rin yun? Ikaw pa nga nagsabi sa akin nun eh. Ha? Ay, ma'am! Hindi po totoo yan! Mama, nagsisinungaling po si Tito. Wala akong pakialam! Lumayas ka na ngayon sa bahay namin training bago pa kita kalad ka rin sa labas! Pero ma'am! Umalis ka na sabi! Habang kaya ko pa magpigil! Pinagkatiwalaan kita? Pero para lang pala ako nag-aalaga ng ahas na tutuklaw lang sa akin? Ma, please makinig po kayo. Huwag niyo po paalisin si Aya. Wala po siyang ginagawang masama. Tumahimik ka na, Bia! Baka gusto mong palayasin din kita sa pamamahay ko! Mama naman! Ay, alam mo training, kung ako sa'yo, umalis ka na lang kasi. Masyado na masikip tong bahay para sa ating apat. Yaya, huwag ka umalis! Huwag mo po ako iwan dito! Dalawang beses pong nadurog ang puso ko ng gabing yon, Papa Dudut. Una, nang hindi kami pinaniwalaan ni Mama tungkol sa tangkang panggagahasa sa akin ng live-in partner niya. At ikalawa ay noong palayasin niya si Yaya Trining sa bahay namin dahil mas pinaniwalaan niya ang gawa-gawang kwento ng demonyong lalaking yon. Ayoko pong iwanan ako ni Yaya sa poder ng mama ko kasama ang Alfred na yon dahil natatakot po akong maulit ang masama niyang plano sa akin. Nagmakawa po ako kay Yaya Trining na isama niya ako kung saan siya pupunta pero kapwa po kami walang nagawa nang pumagitna na si Mama. Bulag na bulag po siya ng galit at panibugho niya noon dahil paniwalang paniwala siya sa kwento sa kanya ni Alfred. Awang-awa rin po ako kay Yaya dahil sinakta na siya ni Mama. Pinagsalitaan ng masama at pinalalayas pa sa bahay namin, ora mismo. Nang makalis na po si Yaya Trining ay nagkulong po ako sa kwarto ko, Papa Dudut. At lumalabas lang tuwing papasok ako sa school. Late na rin po akong umuwi para tulog na silang dalawa. Ayoko po kasing magpang-abot pa kami ng live-in partner niya dahil natatakot po akong makita ang hayop na yon. Wala naman po akong mapagsabihan tungkol sa nangyari kaya doble ingat na lamang ako. Kinakandado ko po ang kwarto ko at lagi akong may katabing matulis na bagay pag natutulog. Marami na po akong inisip na paraan kung paano makakaalis sa bahay namin nang hindi pinapalayas ni Mama. At sinamantala ko po ang pagkakataon na mag-aral sa malayo para makapag-dorm ako. Mabilis po na lumipas sa mga taon hanggang sa nakagraduate na ako ng college sa kurso kong Business Administration, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pero bago po ako makapagtapos ay marami pa pong nangyari sa pamilya ko ng panahon na yon, Papa Dudut. Una na po doon yung pagkakasangkot ng live-in partner ni Mama sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot dahilan para pagnakawan na niya ng perang mama ko at pagmalupitan nito. Kasama ko po si Mama na nagpakulong sa kanya, Papa Dudut. Pero hindi pa po doon natatapos ang lahat dahil sinubo kami ng Diyos. Nang biglang humina ang katawan ni Mama at nagpabalik-balik kami sa ospital. Akala ko po ay simpleng sakit lang na pwedeng mawala kapag nagpahinga siya. Pero na-diagnose po siya na meron siyang stomach cancer ang mama ko. Nasa 4th year college na po ako noon at isang semester na lamang ay gagraduate na ako. Pero dahil sa mahal na gamutan ni Mama ay nasaid po ang pera namin sa bangko at kamuntik-muntika na mawala sa amin ang negosyong bumubuhay sa amin ng ilang taon. Kaya nga habang nag-aaral at meron namang ilang araw na bakante na walang klase, ako po ang tumatawa at nagtitinda sa bigasan namin kapalit ni Mama, Papa Dudut.
Nagsikap po ako na may taguyod at may salba ang business namin dahil doon lang ako kumukuha ng pera para sa pagpapagamot ni mama. Hindi nagtagal, nakagraduate naman ako. Unfortunately ay hindi ko na rin po kinayang ipagpatuloy yung business namin gawa ng iba pang pangyayari kaya nag-focus na lamang ako sa pagtatrabaho sa corporate. Nag-aral din akong mag-virtual assistant para may pinagkakakitaan ako sa gabi. Kulang na lamang ay hindi ako matulog para lamang kumita ng malaki, Papa Dudut. Halos sa ospital na kasi tumira si mama at ako lang ang nag-aasikaso sa kanya dahil kakaunti lang naman ang mga relatives namin. At ang iba ay nasa malalayong probinsya pa. Isang araw habang namamalengke po ako ng mga supplies namin ni mama sa bahay. Napadaan po ako sa isang tindahan ng mga laruan tapos ay nakita ko po yung paper doll na madalas naming nilalaro ni Yaya Trining. Ewan ko pero bigla na lamang po akong naiyak matapos mag-flashback sa akin ang kabataan ko. Siguro kasi naalala ko pa na ang gaan-gaan ng buhay noong araw kumpara sa noong tumanda na ako. Tapos ayon, hindi ko napansin na nilapitan na pala ako ng isang matandang babae na tumatao sa tindahan na yon. At laking gulat ko nang mamukhaan ko siya. Walang iba kundi si Yaya Trining, Papa Dudut. Vian, ang laki-laki mo na tapos lalo ka pang gumanda. Yaya talaga. Bulera pa rin po kayo. Hindi kita binobola, no? Kamusta ka na ba? Mabuti po. Graduate na po ako sa college ya. Tapos, ilang taon na rin ako nagtatrabaho. Ganun ba? Maalala ko pala. Yung dati niyong bigasan, bakit iba nang tumatao? Hindi na ba nagtitinda mama mo? Hindi na po. May sakit po si mama ngayon kaya hindi na po siya nakakapagtinda. May cancer po siya at ilang taon na rin siyang pabalik-balik sa ospital. Ano ka mo? Naku anak, kawawa naman ang mama mo. Nasa na yung kinakasama niya? Wala na po. Nakakulong na kasi adik tapos lagi pa pong pinipisikal si mama. Naku, napakahirap naman ang pinagdadaanan mo, nak. Tapos mag-isa ka lang nagtatrabaho. Kinakaya kasi magulang ko pa rin naman po si mama. Pero minsan, napapatanong po ako sa Diyos kung bakit nagkaganito yung lahat. Hindi naman po sa nagbibilang ako ng hirap. Siguro kapag napapagod na ako tapos wala po ako mapagsabihan. Naiisip ko po yung mga bagay na yon. Doon ko po kayo mas namimiss, Yaya. Ay, sorry anak, kasi iniwang kita noong araw. Wala naman po kayong kasalanan. Hindi niyo po ako iniwan kasi pinaalis kayo ni Mama. Yaya, sorry po ha. Kasi wala akong nagawa nun. Hindi ko po kayo naipagtanggol kay Mama. Hindi mo naman kailangan humingi ng tawad. Nakaraan na yon. Napatawad ko na rin naman ang mama mo kahit na nagalit ako sa kanya noong una. Tanging dalangin ko na lang sa may kapal na sana iligtas ka niya laban sa kinakasama niya, Vian. Mukhang dininig naman po ng Diyos ang panalangin niyo kasi hindi na po naulit yung masamang plano sa akin ni Tito Alfred. Tapos ngayon, nabubulok na siya sa bilangguan. Kayo po, kumusta na po kayo? Eto, tuloy-tuloy lang sa buhay. Nung pinaalis ako sa inyo, pumunta ako sa pinsan ko na nasa Paranaque. Doon na rin ako nakahanap ng trabaho. Yung tindahan kung saan ako tumatao, meron silang branch sa Paranaque. Pero nung nakaraang taon, nilipat nila ako rito sa Quezon City. Hindi po ba kayo umuwi sa Negros? Akala ko po kasi talaga umuwi kayo sa probinsya niyo. Umuwi ako, pero bumalik din ako rito. Kasama niyo po ba anak niyo? Kasi for sure malaki na rin siya. Kaedaran ko lang po siya, di ba? Oo, pero wala na ang anak ko, Vian. Patay na siya. Ho? Bakit po? Namatay siya sa panganganak sa panganay niya nung nakaraang taon. Nagkakomplikasyon ayon sa mga doktor. Patay din yung apo ko pagkasilang. Sorry po, Yaya. Hindi ko po alam. Yun po ba yung dahilan kaya bumalik kayo rito? Oo.
Nalulungkot kasi ko dahil doon mag-isa na lang ako. Wala na ang anak ko, kaya sinabi ko sa sarili ko na magtatrabaho na lang ako rito. Sana po may pwede akong gawin para mapagaan yung pinagdadaanan nyo, ya. Pareho lang naman tayong may dinadala sa buhay. Pero masaya ako kasi nakita kita uli, nak. Tingnan mo, naiiyak tuloy ako. Ya, wag na po kayong umiyak. Naiiyak po ako eh. Ako rin po, masayang-masaya kasi nagkita ulit tayo. Ang tagal ko pong hinintay yung araw na to kasi akala ko talaga hindi ko na kayo makikita. Walang gabi simula nung umalis kayo sa bahay namin na hindi ko po kayo naisip. Lagi ko po kayong namimiss kasi para sa akin totoong magulang ko na kayo. Nung nawala kayo sa bahay, pakiramdam ko nawalan din ako ng nanay. Hindi ka nawalan ng nanay kasi andito na uli ako. May dahilan ng Diyos kung bakit kailangan nating magkahiwalay noon. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa Kanya kasi tinupad niya ang dasal ko na ingatan ka. Tapos ngayon na nakita uli tayo, alam ko na nakikinig talaga siya. Ya, ayoko na po magkahiwalay tayo ulit. Hindi ko na po kakayanin pag nagkalayo pa tayo tulad ng dati. Mahal na mahal ko po kayo. Para ko na po kayong tunay na nanay. Sino bang may sabi sa'yo na magkakahiwalay pa tayo? Ngayon pa na nagkita uli tayo, anak. Hindi na kita iiwan, Vian. Pangako yan. Wala pong pagsidla ng saya na nag-uumapaw sa puso ko nang makita ko si Yaya Trining sa palengke ng araw na yon. Hindi ko na nga matandaan kung ilang taon simula noong huling beses ko siyang nakita. Hindi ko na rin siya noon kinontak bilang pagsunod sa kagustuhan ng mama ko, Papa Dudut. At kahit masakit sa kalooban ko, kumbagay nag-move on na lamang po ako sa buhay namin, na hindi siya kasama pero walang araw at gabi simula noon na hindi ko siya naaalala. Malaking parte na po ng kabataan ko si Yaya Trining dahil siya na ang kinamulatan kong nanay noong mga panahong busy sa ibang bagay ang mama ko. Yung pagmamahal po niya sa akin ay para bang tunay na anak na, kahit na hindi naman kami magkadugo. Hindi ko po makakalimutan yung mga panahong kinakwentuhan niya ako ng mga kwentong bayan bago matulog. Yung sabay kaming kumakain ng cassava cake na pinagtulungan naming gawin. Yung paghahatid sundo niya sa akin sa school at pagpalakpat ng malakas noong graduation day ko kasi proud na proud daw siya sa akin. At higit sa lahat ay yung paglalaro namin ng paper doll. Mahal na mahal ko po si Yaya Trining, pero kaakibat po ng saya ng muli naming pagkikita ay labis na lungkot naman matapos kong malaman na namatay na pala ang kaisa-isa niyang anak. Wala na siyang kasama sa buhay, Papa Dudut. Tapos nagkataon na nagsara ang tindahan na pinagtatrabahuhan at nagbawas ng empleyado kaya nawala ng pagkakakitaan si Yaya Trining. Doon ko na po naisip na kupkupin na lamang ang taong nagmahal at nag-alaga sa akin simula pagkabata at kunin na rin kasama ng mama ko. Malaki pong kaginhawahan simula nang bumalik si Yaya Trining sa buhay namin dahil mas nakakapagtrabaho po ako ng matiwasay at walang ibang inaalala, Papa Dudut. At kahit hanggang sa dumating yung araw na kinakatakutan ko, walang iba kundi noong namatay si Mama dahil sa mga komplikasyon ng sakit niya, ay hindi po ako iniwan ni Yaya Trining. Tinupad po niya ang pangako niya sa akin. Siya po ang kasakasama ko sa buhay at sa bahay namin dahil parang tunay na ina na ang turing ko sa kanya. At ako naman po ang anak niya. Sa katunayan, si Yaya Trining po ang naghatid sa akin sa altar noong kinasal ako sa long-time boyfriend ko, Papa Dudut. Yun po yung araw na maituturing ko na isa sa mga pinakamasaya at hindi ko makakalimutan. Ya, parang lumalala pong ubo niyo ah.
Gusto niyo ba magpatingin na sa doktor? Nako anak, ayos lang ako. Konting pahinga lang to. Natuyuan kasi ko ng pawis kakawalis dun sa labas kanina. Pagkatapos nakalanghap pa ako ng alikabok kaya nangatitong lalamunan ko. Iinuman ko na lang ng pinigang kalamansi sa maligamgam na tubig. Okay po, pero pag hindi pa rin umukay, magpapacheck up na tayo ha? O sige, pero wag ka na kasi masyadong mag-alala. Siyempre po mag-aalala ako kasi ayoko kayong magkasakit. Wala na nga po si Mama tapos may mangyayari pa po sa inyong hindi maganda. Hindi ko na po kaya kung pati kayo iiwan na kuya. Hindi pa naman ako aalis, nak. Malakas pa ako at gagaling din ako. Ubo lang to. Saka gusto ko pang makita yung magiging apo ko sa'yo. Excited na talaga ako para sa magiging baby mo. Ilang buwan na nga uli ang tiyan mo? 4 months po, Yaya. Ako rin po excited nang makita niyo si baby. Sana po lagi kayong palakasin ng Diyos at ilayo sa anumang mabibigat na sakit. Para po humaba pa ang buhay niyo. Lahat tayo, nak, ang sana iligtas at ingatan ng may kapal. Yaya, salamat po ha. Salamat saan? Sa lahat-lahat. Thankful na ako nung dumating kayo sa buhay ko nung bata ako kasi pinaramdam niyo sa akin yung mahalin at alagaan na para bang totoo niyo akong anak. Hindi ko po makakalimutan yung mga pag-aasikaso niyo sa akin. Yung mga bonding natin sa pagluluto ng ulam at paggawa ng paborito nating dessert na cassava. Nung umalis kayo sa bahay, may mga araw na lagi ko pong ginagawa yon. Kasi pag nakakakain ako nun, kahit papano, nababawasan yung pagkamiss ko sa inyo. Kaya lang, nahihirapan po akong lunukin kasi naiiyak ako habang ngumunguya. Dati kasi, 2 tayong kumakain nun tapos ako na lang mag-isa. Oh, Vian, huwag ka namang umiyak, nak. Sorry, Yaya. Hindi ko lang po mapigilan. Siguro extra emotion na lang din kasi buntis. Naiintindihan ko naman. Pero magkasama na tayo ngayon. Pwedeng-pwede uli nating gawin yung mga bagay na ginagawa natin nung maliit ka pa. Pwede tayong magluto ng mga paborito mong ulam o gumawa ng mga dessert na tinuro ko sa'yo. Lahat yun pwede na nating gawin ngayon, nak. Vian, hindi lang ikaw yung gustong magpasalamat kasi ako rin. Katulad mo, walang araw na hindi kita inisip simula nung umalis ako sa bahay nyo. Alam ko namang matapang kang bata, matyaga, matalino, maabilidad at mabait. Kaya nga yun na lang ang iniisip ko para kahit mahirap na mapalayo sa'yo, nakakahugot na rin ako ng lakas para maipagpatuloy ang buhay. Buti na lang nandyan kayo. Mas kinakaya ko pong harapin ang buhay kasi alam ko kasama ko kayo. Kahit na hindi ko po kayo totoong nanay, yung pagmamahal niyo sa akin parang tunay na anak. Malaking bagay yung pagbalik mo sa buhay ko. Lalo ngayon na nawalan ako ng anak, Vian. Tinutulungan mo kong malagpasan yung malungkot na bahagi ng buhay ko. Kahit kailan, hindi madali para sa isang magulang na mamatayan ng anak na dinala niya ng 9 na buwan sa tiyan niya. Marami ako noong pinagsisisihan. Gusto kong bumawi sa anak ko pero huli na ang lahat. Wala na siya. Kinuha na siya sa akin. Kung nasan po anak niyo ngayon, sigurado, proud po siya na naging nanay niya kayo. Hindi niyo man po siya nakasama ng matagal, na iparamdam niyo naman po sa kanya yung pagmamahal ng isang magulang. Doon pa lang, alam kong sapat na kayo sa kanya. Salamat sa mga sinabi mo, anak. Gumaan ang loob ko. Totoo naman po kasi lahat yun. Marami pong nagiging magulang lang pero hindi marunong magpakananay o magpakatatay sa mga anak nila. Yun po kasi naranasan ko kay Mama. Pero nung nagkasakit siya, nagsorry naman siya sa akin at nagkabati kami. Hindi na rin po ako nagtanim ng sama ng loob sa kanya kasi mama ko pa rin siya. Mas nanaig po yung pagmamahal ko at pagpapatawad katulad nung turo niyo sa akin. Mahal na mahal ko po kayo, Yaya. Mas mahal na mahal kita.
Totoo po na kapag pinalaki sa pag-ibig ang isang bata ay nadadala niya yon sa kanyang pagtanda. At naipapasa niya yon sa ibang tao lalo na sa magiging mga anak niya sa hinaharap. Hindi po perpekto yung pamilyang kinalakhan ko, Papa Dudut. Pero meron pa rin pinapadala ang Diyos na mabubuting tao upang maging gabay sa simula ng pagkabata. At yun ay walang iba kundi si Yaya Trining. Hindi ko po siya kaano-ano, hindi ko siya totoong nanay pero mahal na mahal niya ako na para bang tunay niyang anak. Kaya nga ang laki ng pasasalamat ko sa Diyos na pinagkaloob niya sa buhay ko si Yaya Trining. Papadudot sa kasalukuyan ay healthy po ang yaya ko na nagsisilbi ko na ring pangalawang ina. At kasama namin sila ng anak ko na naglalaro at nagbabanding. Masasabi ko po na masayang-masaya ang anak ko at sobrang close po sila ni Yaya Trining. At para sa akin ay malaking bagay na nasa buhay naming mag-asawa si Yaya dahil siya po ang nagsisilbi naming gabay. Lalo na pag kailangan namin ng payo at pangaral mula sa nakakatanda. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere ang storya ng buhay ko. Sana po'y maraming nakuhang aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin sa kwentong ibinahagi ninyo. God bless po sa inyo at sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Vian. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang buhay ay parang dagat. Minsan kalmado at minsan marahas. Ngunit ang bawat alon nito ay may daladalang aral na magbibigay lakas at pag-asa sa bawat pagsubok na ating tatahakin. Ikaw, kabarangay, matatawag mo bang kalmado ang buhay mo ngayon? Dear Papa Dudut, ang pagkakaroon ng tapat, mabait at maaasahang kaibigan ay isang biyayang walang kapantay. Sila ang kasama natin sa bawat ngiti at luha, sa bawat pag-asa at tagumpay. At mapalad ako na nagkaroon ako ng kaibigang nagbigay sa akin ng hindi malilimutang karanasan sa buhay na hanggang ngayon ay dala-dala ko pa rin hanggang sa aking pagtanda. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Makoy, 29 at isang factory worker. Simula pagkabata ay sa tabing dagat na ako nakatira, Papa Dudut. Kaya naman ang dagat na rin mismo ang humubog sa aking pagkatao. 10 taong gulang pa lamang ako noon at sumasama na ako sa aking ama para pumalaot at manghuli ng isda. Mahirap po ang buhay namin noon. 6 kaming magkakapatid at ako ang panganay na inaasahang tumayong pangalawang magulang sa mga nakababata kong kapatid. At tanging pangingisda ang ikinabubuhay namin. Paminsan-minsan ay naglalabada ang nanay ko pero isang beses lamang ito sa isang linggo tuwing may nangangailangan ng serbisyo niya. Papa Dudut, maagang nawala sa akin ang kabataan ko dahil bukod sa pag-aaral, naubos din ang oras ko noon sa pagtatrabaho. Mas lumala pa nga ang estado ng buhay namin noong
nagkaroon ng hindi magandang pangyayari sa pamilya namin na mas sumubok sa tatag ko bilang panganay na anak. Nay, para saan yung mga damit na yan? Bakit kayo nag-iimpake ng damit? Wala bang nasabi sa'yo si Maring? Sinabihan ko siya na ibalita sa'yo yung nangyari sa tatay mo Wala po eh. Hindi kami nakita sa palengke kanina. Ano po bang nangyari kay tatay? Itinakbo siya kanina sa ospital. Na-stroke habang naglilinis ng bangka. Ano po? Oo, itinakbo naman siya agad sa ospital ng mga kasama niya. Ay, mabuti nga may tricycle yung isang kasamahan niya kanina Kumusta na po siya? Ano pong lagay niya? Nasaan po siya ngayon? Ayun, nasa ospital pa rin siya. Naku, sa awa ng Diyos, maayos na yung lagay niya. Kaya nga ako sumaglit rito para kumuha ng gamit Doon na muna kami magpapalipas ng gabi. Bakit daw po? Akala ko ba okay na siya? Inaantay pa yung resulta ng mga test niya para malaman kung nagkaroon ba siya ng komplikasyon. Sige na. Mauna na ako't baka gising ng tatay mo. Wala kasi siyang kasama doon ngayon. Sandali lang po, sasama ako na po kayo. Wag na anak. Walang kasama yung mga kapatid mo. Ikaw na munang bahala rito sa bahay, ha? Pumunta ka na lang sa ospital mamayang tanghali para baunan ako. Sige po, susunod po ako sa inyo mamaya. Meeting Dr. Gabo. Nay? Bakit po kayo umiiyak? Dumating na yung doktor kanina, anak. May resulta na yung test na ginawa sa tatay mo. Ano pong sabi? Naapektuhan daw ng stroke yung utak ng tatay mo. Paralisado ngayon yung isang bahagi ng katawan niya. Po, pero may posibilidad pa rin namang gumaling siya, di ba? Madadaan naman daw sa therapy at gamutan. Kaya lang ang problema, anak. Saan tayo huhugot ng gamot ng tatay mo? Kung siya lang naman ang kumikita sa pamilya natin. Problema ko nga ngayon kung saan tayo hahanap ng pambayad dito sa ospital Baka pwede po tayong makahingi ng tulong kay Mayor. Wala na tayong ibang aasahan kundi ang humingi talaga ng tulong sa ibang tao. Baka sakaling mapagbigyan tayo. Diyos ko! Bakit ba kasi nangyari pa sa atin to? Kung kailan magpapasokan na, tsaka pa tayo mamomroblema ng ganito. Titigil na lang po muna ako pansamantala sa pag-aaral para makabawas sa gastusin. Kung gusto niyo po, total, tapos na ako sa high school. Pwede naman na po ako magtrabaho. Sigurado ka ba dyan, anak? Hindi mo ba gustong pumasok sa kolehiyo? Kahit naman po gustuhin ko, wala rin naman po tayo magagawa kasi wala din naman tayong pera para makapag-aral ako sa college Mas mabuti na po to. Ako na lang po muna yung kakayod habang nagpapagaling si tatay. Papadudot, dahil sa nangyari sa aking ama ay isang trabaho ang naipasa sa akin na hindi ko pwedeng talikuran. At yon ay ang magpakaama sa mga kapatid ko. Iba't ibang uri ng trabaho ang pinasok ko para lamang makapaglaan ng pera para sa pamilya namin. 2:00 pa lamang ng madaling araw ay bumabangon na ako para sumama sa mga grupo ng mangingisda na pumapalaot ng madaling araw.
Pagsapit naman ng alas 5 ay umi-extra ako sa pagbubuhat ng banye-banyerang laman dagat na pinapadala sa iba't ibang palengke sa probinsya namin. Hindi pa doon natatapos ang araw ko dahil diretsyo naman ako sa palengke namin para maghanap ng mga tenderang nais magpalinis ng itinitinda nilang isda. Bago sumapit ang tanghali ay nagtutungo ako sa isang kilalang resort sa amin para naman magtrabaho bilang caretaker. At sa parehong pagkakataon ay lifeguard na rin sa lugar. Umaabot yon hanggang alas 7 ng gabi kapalit ng kakarampot na sahod na mas mababa pa sa minimum wage. Araw-araw, Papa Dudut, ay bugbog na bugbog ang katawan ko sa trabaho pero hindi ko magawang magreklamo. Dahil kailangan ko itong gawin bilang ako na lamang ang inaasahan ng pamilya ko. Mabuti na lamang at ng mga panahong yon ay meron akong mga kaibigang sumasama sa akin sa mga araw na kailangan ko nang makakasama at makakausap. Sina Neil at Sonia. Sa kanila ako humuhugot ng lakas. Sila ang dahilan kung bakit kahit papaano ay nababawasan ang pagod na katawan ko or pagod na nararamdaman ko sa pang-araw-araw, Papa Dudut. Neil, patambay muna ako rito ha. O Makoy, ikaw pala. Oo naman. Tapos ka na sa trabaho? Oo, kakatapos ko lang. Nakapagod nga eh, may nag-birthday kasi sa resort. Daming pinagawa. Lali lang sa katawan mo ha. Baka mamaya sumunod ka sa tatay mo, mababaldado ka rin dyan. Sira ulo, hindi magandang biro yan boy. Hindi naman ako nagbibiro. May hangganan din yung katawan mo no. Kapag yan, pinwersa mo, hindi talaga malabong sa ospital din ang bagsak mo. Naalagaan ko naman na maayos tong katawan ko eh. Huwag na mag-alala. Maiba tayo. Kumusta na pala yung nanay mo? May balita ka na ba sa kanya? Wala nga eh. Hanggang ngayon, di pa rin siya nagpaparamdam. Halos 2 linggo na simula nung umalis siya. Ano ba kasing ginawa niya? Ba't siya nagtatago? Ang sabi sa akin, nang scam daw siya eh. Pero di ako naniniwala dun. Mabait nanay ko no. Sa sobrang bait niya, madali lang din siyang paikutin ng mga tao sa paligid niya. Kaya malamang, na-scam lang din siya katulad nung iba. Ang kaibahan lang, sa kanya nabaling yung sisi. Naku, kawawa naman yung nanay mo. Tsaka, sana magpakita na siya para malinis na yung pangalan niya. Grabe din naman kasi yung mga tao eh. Kahit anong paliwanag noon ni nanay, hinuhusgahan na agad siya. Wala tuloy siyang nagawa kundi magtago na lang. Pero kahit naman sana i-update niya kayo kung kumusta na yung lagay niya, di ba? Yun nga ang kinakabahala ako eh. Uy, nandito na pala kayo. Sakto, bili naman kayo ng tinda ko. Uy, Sonia, ano yan? Pastillas, masarap to, 5 pesos isa. Mahal naman yan. Labang pre-taste dyan. Pre-taste ka dyan, kakapiranggot na nga tubo ko rito eh. Dami mo talagang racket ah. Parang nung nakaraang linggo lang, inumin yung nilalako mo ah. Ganyan talaga kapag babaero yung ama tapos sugarol naman yung ina. Kailangan kumita para may pangkain. Kung wala akong gagawin, mamamatay na lang akong walang laman ng tiyan. Talagang bagay talaga tayong tatlo sa isa't isa, no? Ba't mo naman nasabi? Pare-pareho tayong minahal sa magulang eh. Ako, maagang naulila sa tatay tapos nawawala yung nanay. Ikaw, Makoy, baldado yung tatay, walang trabaho yung nanay. Ito naman si Sonia, pareho din ang sitwasyon. Hindi naman nila ginusto yung buhay na ganito eh. Siguro, minalas lang din sila sa buhay. Mas lalong hindi rin natin ginusto yung ganito, no? Alam nyo, ang ninega nyo, wala naman tayong mapapala sa pagrereklamo eh. Ano magagawa natin kung pinanganak tayong mahirap, di ba? Kung gusto nyo magbago buhay nyo, magtrabaho kayo. Mahirap na nga tayo, kinakawaan nyo pa yung sarili nyo eh. Talagang magiging masaklap talaga yung buhay nyo kung ganyan. Ano ba dapat gawin para hindi maging masaklap buhay namin? Tularan nyo ako, masaya lang kahit problemado. Fake it till you make it, di ba sabi nila? Sus, mahirap pekein ng kasiyahan lalo na kung mas nangingibabaw ang kalungkutan, no? Asus, bumanat na naman. Kung may kapalit lang sanang pera yung matatalinghagang salita na lumalabas dyan sa bibig mo, matagal ka na sanang mayaman. Sana nga, ganun na lang kadali ang buhay eh. E di sana lahat tayo masaya. Alam nyo, imbis na magmukmuk kayong dalawa dyan, tulungan nyo na lang kaya akong ibenta tong mga pastillas ko. Tara na, para naman may ambag kayo sa buhay ko. Pas, uwi na ako.
Pagod na talaga ako eh. Bawi na lang ako sa susunod. Ikaw, Neil, sumama na ako. Sige na nga. Basta bigyan mo akong pre-taste mamaya. Ito, pakaburaot mo. O siya, mauna na ako ha. Enjoy kayo sa pagbebenta ng pagkamahal-mahal na pastillas ni Sonia. Daan ako sa bahay niyo mamaya, bebentahan ko nanay mo. Susunod na, wala kami pera. Simula elementary ay magkakaibigan na talaga kami nila Neil at Sonia Papadudut. Una ko naging kaibigan si Neil dahil magkapitbahay lang kami noon. Wala gaano ang kalaro si Neil noong mga bata pa lamang kami. Siya kasi yung tipo ng bata na lalampa-lampa. Mabilis siyang hingalin at lagi siyang nadadapa kapag naglalaro kami ng habulan. Mahina siya pagdating sa mga trabahong nangangailangan ng pisikal na lakas. Pero sa kabila noon ay bumawi naman siya sa pagiging matalino. Consistent honor student siya noon, kaya naman siya ang lagi naming takbuhan pagdating sa mga assignments and projects namin dati. Samantala ay naging kaibigan naman namin si Sonia noong lumipat siya sa lugar namin. Bigla na lamang niyang isinali ang sarili niya sa pagkakaibigan namin ni Neil nang walang dahilan. Kung nasaan kami ay lagi siyang nakabuntot hanggang sa nasanay na lang din kami na lagi namin siyang kasakasama. Hanggang sa pagtanda namin ay nanatiling matatag ang pagkakaibigan na nabuo sa pagitan naming tatlo. Taon pa nga ang lumipas, ilang pagsubok man ang dumaan sa amin, ay lagi naming kasama ang bawat isa. Sabi nga namin hanggat nasa likod namin ang isa't isa ay walang problema ang magpapataob sa amin. Hanggang sa halos sabay-sabay kaming tinambakan ng problema. Papadudot na muntik nang ikasira ng aming pagsasama. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot taong 2014 ay nahuli ko ang sarili kong nanay na may kasamang ibang lalaki. Kinausap ko si nanay tungkol sa nalaman ko at hindi man lang niya ito itinanggi mula sa akin. Ayon sa kanya ay may mga pangangailangan daw siya na hindi na naibibigay ng tatay namin. Sobrang nawasak ang puso ko noon para kay tatay. Pero dahil ayokong masaktan ng tatay ko ay itinago ko na lamang ang mga nalaman ko. Hanggang sa sumunod na buwan ay tuluyan na kaming iniwanan ni nanay at pinili ang mas maayos na buhay na ipinangako sa kanya ng kalaguyo niya. Sa kabilang banda naman ay tuluyan ng nahuli at nakulong ang nanay ni Neil matapos ang ilang taong pagtatago. Para makapagpiyansa ay kinailangan itong maghanda ng 50,000 para lamang mailabas niya ang nanay niya sa kulungan. Sa parehong taon din, Papadudot, ay namatay naman ang tatay ni Sonia, ang taong pinaguhugutan niya ng lakas at saya sa kabila ng mahirap nilang buhay. Sabay-sabay man kaming binagsakan ng suliranin sa buhay. Sa aming tatlo ay si Sonia lang ang nananatiling matatag at puno ng pag-asa. Sa kabila ng pagpanaw ng tatay nito ay sa kanya kami humuhugot ng lakas para harapin ang bukas. Inaasahan na namin yon mula sa kanya. Dahil simula pagkabata ay likas na masiyahin talaga si Sonia. Iiyak lang siya saglit kapag malungkot siya pero pagkatapos noon ay babalik na ulit siya sa dating niyang pagkatao na makulit at punong-puno ng enerhiya. Kaya naman noong mga panahong yon, si Sonia ang naging sandala naming dalawa ni Neil noong namroblema kami sa mga magulang namin. Bakit mo ba kasi kami gusto makausap? Dito pa sa tabing dagat, daming lamok dito. Siyempre, para kunwari nasa pelikula. Bagay na bagay kaya tong sunset sa pag-uusapan natin. Para memorable. Sus. Dami mong pakulo. Ano ba kasi yung pag-uusapan natin? May solusyon na ako sa problema niyong dalawa. Ito mga nakaraang buwan, wala na kayong ibang reklamo kundi yung mga buhay niyo eh.
Nakakasawa ng pakinggan para makasirang plaka. Kaya naisip ko na resolbahin na lang yung mga problemang yan. Paano mo naman gagawin yun? Easy ka lang Ikaw Neil, nag-iipon ka ng pampiyansa para sa nanay mong nakakulong, di ba? Oo. Anong gagawin mo? Papautangin mo ako? Di no, pareho tayong walang pera. Pero hindi, may naisip akong paraan para magkapera ka. Paano naman? Parang ayoko yung nasa isip mo Yung magbebenta ng laman Sino ba nagsabi magbenta ka ng laman? Masyado kang defensive. Naisip mo bang gawin yun? Uy, si Raulo. Kung gagawin yun Pero syempre, hindi naman kita ilalagay sa ganong klaseng bagay. Ito yung naisip kong solusyon. Papalapit na yung piyesta natin, di ba? Oo, tapos? May nabalitaan ako. Magpapakarera daw sila ng bangka sa paparating na pista tapos magkakaroon ng pagandahan ng bangka. Malaki raw yung premyo dun kaya naisip ko, sali tayo. Karera ng bangka? Magkano naman daw yung premyo? Di ko pa alam pero unang pista to ng bagong halal na mayor kaya sigurado ako magpapakitang gilas yun. Ano, sali tayo? Pwede naman. May bangka naman si tatay na pwedeng gamitin. Maayos makina nun, kaya pwede ilaban. Sino naman magmamaniobra ng bangka? Hindi malamang tong si Makoy. Marunong ka bang gumamit ng bangka? Hindi. Oo, di ba? Ako, may alam ako sa bangka. Pero alam nyo naman na takot ako sa dagat kasi hindi ako marunong lumangoy. Kaya, no choice, si Makoy. Oo, kaya ko naman. Walang problema sa akin kasi bata pa lang ako, namamangga na ako. Ayun, edi tapos na isang problema. O, sunod naman yun sa'yo, Makoy. Sige nga, paano mo susolusyonan yung problema ko ngayon? Nahanap ko na kung nasa ng nanay mo. Talaga? Nasaan siya? Nandun, sa kabilang bayan. Teka, paano mo naman nalaman yan? Anong ginagawa mo dun sa kabilang bayan? May mga suki ako doon ng mga binibenta kong pagkain, di ba? Mabalik tayo sa sinasabi ko. Sinundan ko siya kasama yung pinalit niya sa tatay mo. Uy, Sonia. Ay. Yung bunganga mo masyadong pasmado. Sorry. De, okay lang. Yung bahay ng lalaki, alam mo ba kung nasan? Oo, sinundan ko sila. Memoryado ko kung saan sila nakatira ngayon. Nabanggit mo na gusto mong makausap nanay mo sa huling pagkakataon, di ba? Ito na yung pagkakataon na yun. Ano, Makoy? Kikitain mo ba siya? Hindi ko alam Hindi ko alam kung kaya ko. Bakit naman? Marami akong gustong sabihin. Marami akong gustong itanong sa kanya. Pero di ko alam kung masasabi ko lahat ng yun sa kanya kapag nagkita na kami. Hindi naman tayo pupunta agad-agad doon. Siyempre, kailangan mo rin paghandaan yun. Alam kong may galit at tampo ka sa nanay mo. Kaya mas magandang kitain mo siya kung kailang maliwanag na yan sa pag-iisip mo. Di bale, sasamahan ka naman namin kung kailangan mo ng suporta Maraming salamat, Sonia. Ay, walang ano man. Paano na lang kaya kung wala ako? Mula sa udyok ni Sonia ay sumali kaming tatlo sa paligsahan at tinutukoy niya. Gamit ang bangka ni tatay ay sinimula naming mag-isip ng magandang idedesenyo mula doon. Yun na rin ang plano naming isali sa karera dahil sa aming tatlo ay ako lang naman ang marunong mag-operate ng bangka na di motor. Sina Neil at Sonia naman ay natoka sa pagdidesign ng bangka gamit ang talento ni Neil sa pagdodrawing. Sa mga sumunod na linggo bago ang pista sa lugar namin ay sinimulan ng guhitan nila Neil ang bangka ni tatay. Kapag walang masyadong tao sa resort na pinagtatrabahuhan ko ay patakas naman akong nag-iensanyo sa pagdadrive ng bangka para sa karera. Kasabay noon ay patuloy ang paghimok sa akin ni Sonia na kitain ko na ang nanay ko para makausap siya. Pero ng mga panahong yon ay hindi ko pa alam kung ano ang sasabihin ko sa nanay ko kapag nagkita ulit kami. Wala pa akong sapat ng lakas ng loob noon para masabi ko sa kanya ang mga gusto kong sabihin. Kaya pansamantala ko na lamang muna itong sinantabi at itinuong ko na lamang ang atensyon at oras ko sa paligsahan na sasalihan namin. Pero hindi rin naman nagtagal ang paghihintay ni Sonia dahil bago ang patimpalak. Nag-decide ako makipagkita na sa nanay ko, Papa Dudut. Kasama sina Neil at Sonia ay pinuntahan namin si nanay sa kabilang bayan kung saan siya nakatira kasama ang bago niyang kinakasama. Kinakabahan ako
Makoy, mag-iisang oras na tayo nagtatago rito Kailan mo haharapin yung nanay mo? Yan mo nga siya. Huwag mo siya pilitin. Tatanong lang naman. Sandali lang, bumibuil pa ako eh. Huwag ka magmadali, tol. Lapitan mo pag kaya mo na. Oo, para gabihin tayo. Mas mahal ang pamasahe ng tricycle kapag gabi, ha? Ito na. Pupuntahan ko na. Galingan mo, ha? Talaga, Sonia? Bakit? Excited lang naman ako Diyan lang kayo tayo niyo ako. Andito lang kami, Don't you worry. Nay? Makoy? Anong ginagawa mo rito? Sandali, paano mo nalaman na nandito ako? Hindi na po yun mahalaga. Nagpunta po ako rito para makausap po kayo. Ano yun? May nangyari bang masama? May nangyari ba sa tatay mo? Wala po. Akala ko naman kung may nangyari ng masama. Anong ginagawa mo rito? Bakit mo ko gusto makausap? Hindi na po ba kayo babalik sa bahay? Anak, may bagong buhay na ako rito. Masaya na ako sa kung anong meron ako ngayon. Paano naman po kami? Kami ng mga kapatid ko, si tatay. Malaki ka naman Ikaw nang bahala sa kanila. Daya nyo naman po eh. Tinakasan nyo yung responsibilidad nyo sa amin. Di nyo man lang inisip na kailangan ko rin ng magulang. Kasama mo naman ang tatay mo Pero iba pa rin po yung kumpletong pamilya. Kung sa tingin nyo matanda na ako at kaya ko na po lahat, nagkakamali po kayo. Kailangan ko po ng nanay. Kaya maawa na po kayo. Bumalik na kayo. Pasensya ka na, anak. Pero hindi na mangyayari ang gusto mo. Hindi na ako babalik sa dating buhay natin. Ano, ganun na lang yun? Tatalikuran nyo na lang kami basta-basta? Pasensya ka na talaga. Nangako ako sa mga kapatid ko na ibabalik kita. Miss ka na namin, Nay. Ako rin. Pero hindi ko na kaya yung buhay na meron tayo dun, anak. Hindi ganong klase ng buhay ang inaasahan ko. Akala ko po ba walang ina makakatiis sa mga anak nila? Pero bakit kayo natitiis nyo kami? Sige, magalit ka na sa akin. Tatanggapin ko yon. Kahit isumpa mo na ako, pero pasensya na talaga, anak. Hindi na ako babalik sa bahay. Sige na, bumalik ka na. Paggabi na marami pa akong gagawin. Mag-ingat ka pa uwi, ha? Maiwan na kita. Oh, Makoy, musta? Sasama daw ba sa'yo pa uwi? Hindi. Wala na nga siyang paki sa amin eh. Baka naman, pwede natin siyang mapakiusapan. Wala na nga. Ayaw na nga niya. Ano pang mahirap intindihin doon? Oh, chill ka lang. Sungit mo naman. Hindi kasalanan nyo kasi to. Pinipilit-pilit nyo pa kasi ako eh. Uy, ikaw may gusto nito, di ba? Sabi mo gusto mo makausap nanay mo, edi tinulungan ka lang namin. Dapat di nyo na lang ginawa. Grabe, hindi ka na lang magpasalamat. Sonia, tama na yan. Ay hindi, hindi tama na sa atin siya magagalit dahil lang hindi niya nakuha yung gusto niya. So bakit ano bang gusto mo marinig? Mag-thank you ako sa'yo kasi ayaw na sa amin ng nanay namin. Ang gusto ko lang naman. O edi thank you. Ano, masaya ka na? Uy, hindi man ganyan pre. Nag-aalala lang naman kami sa'yo eh. Hindi. Palibasa. Hindi nyo alam kung ano nararamdaman ko ngayon. Alam nyo, itigil na lang natin tong kahibangan na to. Yung mga naisip mong solusyon sa mga problema namin, mga walang kwenta. Ang sabi mo? Uy, tumigil na nga kayong dalawa dyan. Muwi na nga lang tayo. Hindi na ako tutuloy dun sa contest na sinasabi nyo. Aaminin ko, Papa Dudut, kaya ko nagawa ang bagay na yon noon ay naiinggit ako kay Neil dahil may nanay pa siyang makakasama. Samantalang ako ay tuluyan na kaming iniwanan ng sarili naming ina. Medyo makasarili ako sa part na yon, lalo na't bangka ni tatay ang gagamitin sana namin para sa kompetisyon, pero bata pa ako noon at ang mga desisyon pa na ginagawa ko dati sa buhay ay nadadala pa ng mga emosyon ko. Pinanindigan ko ang mga sinabi ko kina Neil at Sonia na hindi na ako tutuloy kahit na makailang beses nila akong kinausap. Buo na ang desisyon ko noon na nagsimula lang dahil sa inggit at galit sa sarili kong nanay.
Kahit wala ako ay nagpatuloy pa rin sina Neil at Sonia sa plano nila. Nakahiram sila ng isang lumang bangka sa isa sa mga kapitbahay namin. Yun ang pinaayos nila at sinimulang disenyuhan. Dahil hindi naman marunong gumamit ng bangka si Neil, si Sonia na ang nag-volunteer na sumali sa karera kahit na hindi siya marunong lumangoy at takot siya sa dagat. Araw-araw tuwing nasa resort ako at nagtatrabaho ay nakikita ko kung gaano kasigasig ang dalawa sa pag-iinsayo. Gusto ko mang bumalik sana at tulungan sila pero noong mga panahong yon, masyado pa akong nilalamon ng galit dahil sa sitwasyon ko kaya hinayaan ko na lamang sila at nagpakapagod na lamang ako sa pagtatrabaho para sa sarili ko. Pero papadudot, isang linggo bago ang kompetisyon ay isang masamang balita ang gumimbal sa lugar namin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, nasa palengke ako noon at abala sa paglilinis ng isda noong narinig ko ang usapan ng mga tendera sa paligid ko. Naaawa daw sila dahil kamamatay lang ni Mang Nestor ay sumunod ding namatay ang dalaga niyang anak. Pagkarinig ko sa pangalang yon ay biglang kumabog ang dibdib ko dahil Nestor ang pangalan ng tatay ni Sonia. Agad kong tinext si Neil para makibalita sa kanya ngunit hindi siya nag-reply sa mga text ko. Minadali ko na lamang ang trabaho ko sa palengke at saka ako agad na nagtungo sa bahay nila Sonia. Mas lalo kong kinabahan noong nadatnang ko ang mga taga-barangay sa tapat ng bahay nila Sonia. Naabala sa pagkakabit ng tolda. Dalawa ang anak na babae ni Mang Nestor, si Sonia at ang nakababata nitong kapatid. Hindi naman sa mas gusto kong mawala ang kapatid nito pero habang papalapit ako sa bahay nila Sonia ay tahimik akong nananalangin. Na sana, hindi si Sonia ang tinutukoy nilang dalaga ni Mang Nestor na namatay. Bago pa man ako makarating sa gate nila Sonia ay nanlumo ako nang nakita ko si Neil na nakatayo sa tabi ng pader at puno ng luha ang kanyang mga mata. Hindi ko pa man nakukumpirma ay alam ko na ng mga oras na yon na si Sonia nga ang tinutukoy nilang namatay, papadudot. Neil? Sino yung namatay? Huwag mo sabihin... Wala na si Sonia, tol. Sonia? Si Sonia? Anong... Bakit? Bakit? Anong nangyari sa kanya? Nag-iensayo siya para sa karera ng bangka eh. Sinabi ko naman sa kanya na wag nang tumuloy. Kasi malakas yung alon ngayon eh. Pero di siya nakinig. Ba't mo kasi siya hinayaan? Kilala mo si Sonia, tol. Kailan ba natin siya napigilan sa mga gusto niyang gawin? Lahat ng gusto niya, ginagawa niya kahit ano pa sabihin natin, di ba? Tikas kasi ng ulo niyan eh. Di na nga marunong lumangoy, nagpumilit pa. Kasalanan ko to eh. Dapat di na lang namin tinuloy yung laban. Kung hindi siya nagpumilit na sumali, di sana buhay pa rin siya hanggang ngayon. Di, wala kang kasalanan. Gusto ko lang naman niyang matulungan eh. Kung maghahanap kayo ng masisisi, ako dapat yun. Kasi ako yung may kasalanan ng lahat. Iniwan ko kayo eh. Diba? Dapat ako yun. Ako dapat yung nagpa-practice. Ako dapat yung nasa bangka, hindi siya. Alam mo, may punto ka, pre. Di mangyayari to kung di ka umayaw eh. Pero naiintindihan nga namin. May pinagdadaanan ka, tsaka di namin kontrolado yung mga desisyon mo sa buhay, kaya hindi ka namin pwedeng sisihin sa nangyari. Pero may mga pagkukulang din tayo eh. Totoo din yan.
namatay siya dahil sa kagustuhan niyang makatulong sa atin. Pero nung siya na yung nangailangan, wala tayong nagawa. Sana nga, panaginip na lang to lahat eh. Tol, di ko ma-imagine, tol. Ang hirap paniwalaan na wala na si Sonia. Sobrang bata pa niya para mamatay. Hindi mo talaga masasabi kung ano mangyayari sa buhay natin. Teka, nandito na ba siya? Wala, nasa punerarya pa. Gumagawa pa ng paraan yung mga kamag-anak niya para makabili ng damit tsaka kabahong na gagamitin kay Sonia. Gusto ko siyang puntahan. Gusto ko siyang bantayan at samahan habang, alam mo yun, habang di pa siya nauuwi. Yun nga rin sana plano ko eh. Doon ako papunta ngayon. Tara, gusto ko magpaalam sa kanya sa uling pagkakataon. Papadudod sa mga sumunod na araw ay magkasama naming binantayan ni Neil ang kaibigan namin hanggang sa nailibing ito sa kanyang huling hantungan. Masakit para sa amin na hindi masisilayan pa ni Sonia ang kinabukasan. Napakarami niyang pangarap sa buhay kaya nakakalungkot na maaga siyang binawi ng Panginoon gayong isa siya sa mga tao na may napakabuting puso. Marami siyang napapasayang tao at marami siyang natutulungan ng walang kapalit. Sa loob-loob ko ay sinisisi ko ang sarili ko dahil kung hindi ko lang sana sila sinukuan noon, hindi sana ako papalitan ni Sonia sa karera. Hindi sana siya mauuwi sa kamatayan. Kaya naman ang tanging pambawi na lamang na naisip ko ay ang ituloy ang mga nasimulan niya. Sa mismong puntod ni Sonia ay pinangako ko na tutuparin ko ang mga bagay na gusto niyang mangyari. Tutulungan ko si Neil na mabuo ang iniipon niyang pampiyansa sa kanyang nanay. Susubukan ko ring sundin ang naging payo niya sa akin noon na tatanggapin ang mga bagay na hindi ko kontrolado. At turuan ang puso kong magpatawad sa mga taong nakagawa ng mali sa buhay ko. Ilang araw bago magsimula ang fiesta sa lugar namin ay hinimo ko si Neil na ipagpatuloy ang pagsali sa paligsahan. Para na rin kay Sonia, papadudot. Pasensya ka na, Neil. Di natin nakuha yung grand prize. Ayos lang yun. Kahit papano, nanalo tayo ng second place sa pagandahan ng disenyo ng bangka. Wala na dito si Sonia pero hanggang ngayon, natutulungan niya pa rin tayo. Hindi dahil sa disenyo niya, di tayo mananalo eh. Kaya nga eh. Pero, paano na yan? Hindi pa rin yun sapat. Para sana sa pampiyansa ng nanay mo. Sus, kapag-iipunan naman yun eh. Huwag mo nang intindihin yun. Alam mo kung ano magandang gawin? Ano? Hati tayo sa premyo. Kailangan mo rin ng pera, di ba? Ako, hindi ako tatanggi dyan. Kailangan ko rin talaga ng pera eh. Kaya nga naisip ko, paghatian na lang natin. Sige, salamat. Alam mo, nandito lang si Sonia. Sigurado ako, puro reklamo aabutin nating dalawa mula dun. Nako, yung pa. Hindi tumatanggap ng pagkatalo yun. Baka awayin pa nga nun yung judge kasi hindi pinanalo yung design niya. Alam mo, nakakamiss talaga yung babaeng yun. Kung makakausap mo si Sonia ngayon, anong gusto mong sabihin sa kanya? Ngayon? Marami. Gusto kong magpasalamat sa kanya kasi lagi niya akong pinaprangka sa mga bagay-bagay. Lagi niya akong pinapaalalahanan na may dulot na pag-asa yung bawat araw. Gusto ko siyang pasalamatan sa mga araw na tulad nito. Tuwing malungkot tayo, dismayado,
Lagi siyang nandyan para pagaanin yung loob natin eh. Ako, gusto kong humingi ng tawad sa kanya. Bakit naman? Hindi kasi pakiramdam ko, nadismay ako siya eh. Ewan ko ba, parang sinira ko yung pagkakaibigan natin dahil lang sa nagpadala ako sa nangyari sa problema sa pamilya namin. Wala naman nasirang pagkakaibigan. Alam mo, katunayan nga, si Sonia pa nagpaintindi sa akin ng pinagdadaanan mo eh. Alam niya kung paano mabuhay sa isang sirang pamilya. Kasi, dati di ba, naghiwalay yung mga magulang niya. Sa aming dalawa, siya mas nakakaintindi sa'yo nun. Hindi, pero pasensya pa rin ha, kasi naging makasarili ako eh. Sus, huwag mo na alalahanin yung pre. Tapos na yun eh. Saka isa pa, bumawi ka naman na. Natalo nga lang. Oo nga eh. Totoo nga yung sinabi mo. Magandang tumambay dito sa laot. Nakakagaan ng loob. Diba? Lalo na kapag tahimik yung dagat. Dito rin takbuhan ko kapag gusto kong takasan yung mga problema ko eh. Masarap humiga sa bangka habang hinihili ka ng alon. Tapos pinagmamasdan mo yung kalangitan. Salamat Makoy. Lion. Di, salamat kasi naging kaibigan kita. Kayo ni Sonia. Salamat na dumating kayong dalawa sa buhay ko. Ako rin. Pinagpapasalamat ko rin ang bagay na yan. Papa Dudut, wala na akong masyadong rekoleksyon pa sa mga sumunod na nangyari pagkatapos ng nangyaring pagpaligsahan. Basta ang nanatili sa utak ko noon ay yung kinuha si Neil ng kanyang tiyahin papunta sa Maynila. Simula noon ay nawala na kami ng koneksyong dalawa. Hanggang ngayon ay wala na po akong balita kay Neil kung kumusta na ang buhay niya. Pero umaasa ako na sana'y nasa maayos na siyang kalagayan at naabot na niya ang mga pangarap niya. Sa kabilang banda naman ay malayo na po sa dagat ang buhay ko ngayon. Noong namatay ang tatay ko ay nagkanya-kanya na kaming magkakapatid. Nakahanap ako ng trabaho sa isang factory dito sa Maynila. Dito na rin po ako nakakilala ng babaeng napangasawa ko. Sa ngayon ay meron na po kaming 2 anak at hindi man sagana sa pera pero masasabi kong meron naman kaming maayos at matiwasay na pamumuhay kung saan ay hindi na triple ang pagod para lamang makaraos sa pang-araw-araw. Paminsan-minsan ay nagbabalik tanaw po ako sa mga karanasang pinagdaanan ko noong kabataan ko. At kasama na doon ang mga kaibigan kong sina Sonia at si Neil. Hanggang ngayon ay dala-dala ko pa rin ang mga aral na natutunan ko mula sa kanila. Na kapag malakas ang alon, yon ang panahong sinusubok tayo ng problema. Maaring mabigat, nakakatakot at minsan ay tila tinatapon tayo ng tadhana kung saan-saan. Pero katulad po ng alon, laging humuhupa rin ang unos. Sa huli ang mahalaga ay matutunan nating sumabay sa pag-agos. Hindi natin kayang pigilan ang mga alon pero kaya nating matutong lumangoy, magtiwala sa sarili, at manatiling nakatindig sa gitna ng hampas ng buhay. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko at maraming salamat po sa pagbibigay ng oras sa storya ng aking buhay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Makoy. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag mahal mo raw ang isang tao, ilang ulit kang magpapatawad. Kapag mahal mo raw ang isang tao ay uunahin mo lagi ang umunawa. Ikaw kabarangay, ilang beses ka bang magpapatawad at uunawa? Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw sa inyong lahat sa Barangay LS. Ako nga pala si Harold, 31 years old at gusto ko lang magsumbong sa inyo sa nangyari sa relasyon ko.
May nakarelasyon ako na mas matanda sa akin ng 5 taon, siya si Leia. Matagal ko ng crush si Leia bago ko pa siya ligawan. Naging magkakilala kami dahil sa dating pinagtatrabahuhan namin. Gusto ko na siyang ligawan, unang beses ko pa lamang siyang nakilala. Ang saya kasi niyang kasama, maganda rin siya at kalog talaga. Sa tuwing kasama ko siya ay pakiramdam ko ay safe ako. Kakaiba siya sa lahat ng mga babaeng natipuhan ko noon, Papa Dudut. At kahit sabihing merong mas maganda sa kanya pero iba ang hatak niya. Marami nga ring nagkagusto sa kanya sa dating pinagtatrabahuhan namin. Hindi siya nababakante, yon ang problema ko. Kaya hindi ako makasingit na maligawan siya. Hindi siya nawawala ng karelasyon. Oras na malaman ng mga lalaking kakilala niya na single na siya ay biglang hahaba ang pila. Madalas ako ang huling nakakaalam na single siya kahit kami pa yung mas close sa isa't isa. Kaya madalas ako yung napag-iiwanan. Saka natatakot din akong ligawan siya dahil baka i-reject niya ako. Lalo't 5 taon ang tanda niya sa akin. Gayunpaman kapag tadhana na ang gumawa ng paraan para mapansin ka ng taong gusto mo, wala na silang laban kahit sino pa ang iharap mo. Sa wakas, nung natapos na ang relasyon niya, ako naman ang unang nakaalam na single siya. Niligawan ko siya at pinagbigyan niya ako. Maswerte pa nga dahil inaya niya akong mag-live-in dahil wala na rin siyang kasama sa apartment niya. Pumayag ako, Papa Dudut. Pagkakataon ko na yon para ipakita sa kanya na ako ang karapat-dapat para sa kanya. Bakit, Leia? Ano yun? Kanina pa kita hinahanap. Ilang beses kitang tinatawagan sa messenger mo, hindi ka sumasagot. Nasa kwarto natin yung cellphone ko. Iniwan ko ron kasi binababad ko yung mga damit mo para mabilis ko na lang malaban mamaya pagkatapos kong mamalengke. Dapat kasi kahapon mo pa binabad yung damit ko eh. Ayan! Nagmamadali ka na naman sa mga gawaing bahay ngayon. Sorry na po. Kahapon kasi nilinisan ko yung kwarto natin. Isa pa yan. Dapat nung isang araw ka pa naglinis ng kwarto natin. Ilang beses ko nang sinabi sa'yo na hindi ko na gusto yung amoy ng kwarto. Pero hindi ka nakikinig. Sorry talaga. Pero ngayon malinis na. Nag-spray pa ako ng Fabcon sa kama natin para mabango. Sintu-sintu ka ba? Bakit ka nag-spray ng Fabcon sa kama? Paano kung mangati ako? Hindi na mauulit. Sinubukan ko lang naman. Gusto ko kasi yung amoy ng Fabcon. Parang laging galing laundry shop. Mabango. Hindi mo na naman ginagamit ang utak mo. Ginagamit lang ang Fabcon sa huling banlaw at hindi sa mga tuyong tela. Hindi na nga mauulit. Buti sinabi mo yan. Hindi ko rin naman alam. Palitan mo yung bedsheet at yung punda natin. Ha? Ngayon na! Lahat ng inisprayan mo ng Fabcon. Ayoko magpantal-pantal dahil sa katangahan mo. Masusunod, ma'am. Ma'am? Nangiinsulto ka ba? Uy, hindi ah. Ganyan lang ang tawag sa mga misis na mga under the saya na mister. Ay di nangiinsulto ka nga. Feeling mo inaabuso kita? Ha? Ganun ba yon? Wala akong sinabing ganun. Biro lang naman yun. Sige, hindi na mauulit. Dami mo talagang kapalpakan! Inaayos ko naman po. Kahapon sabi ko wag mo lagyan ng okra yung pinakbit na pinaluto ko. Pero nilagyan mo pa rin. Alam mo namang ayoko ng okra. Hiniwalay ko naman yung okra bago ko hinain sa'yo. Gusto ko lang kasi ng okra sa pinakbit. Ako lang din naman ang kumain nun. Maski na! Inutos ko sa'yo na wag lagyan kasi ayoko ng okra. Hindi ka pa rin nakinig. Tinanggal mo nga yung okra bago ihain sa akin. Pero nai-imagine ko pa rin na may okra yon. Hindi nakakatuwa. Nakakawalang ganang kumain. Sa susunod, makikinig na talaga ako sa'yo. Huling beses na yun, nalalagyan ko ng okra yung pinakbit. Huwag ka rin magkakamaling bumili ng okra at itambak sa kusina, ha? Iyahampas ko talaga yun sa mukha mo. Yes, boss! Boss! Joke lang po yun.
Di ba sinabi ko wag mo akong bibiruin? Akala mo inaabuso kita? Okay, hindi na. Sorry. Hindi ka marunong makinig! Walang pumapasok sa utak mo! Aray, huwag ka namang manuntok. Sakit tuloy ng braso ko. Ikaw talaga, iba ka kung maglambing. Tumatawa ka pa? Nakuha mo pang magbiro? Akala mo nakikipagbiroan ako sa'yo? Ha? Aray, teka, tama na. Hindi na ako makakapaglaban ng damit mo kung mamamaga tong braso ko sa kakasuntok mo. Baka putulin ko pa yung braso mo sa pangbubuisit mo. Aray, tama na, Leia. Tama na. Lagi mo na lang akong ginagalit. Tama na. Masakit na eh. Aray, Leia. Tapusin mo yung labada! Nakailang suntok si Leia sa akin sa braso at sikmura bago siya tumigil. Kung hindi siya napagod at kung hindi nanakit ang kanyang kamao, baka hindi niya ako tinigilan hanggat hindi niya ako nakikitang nagva-violet na ang aking balat. Nabigla ako doon, iyon ang unang beses na sinaktan niya ako. Tinaan ko na lamang sa biro pero nabigla talaga ako, Papa Dudut. Pagkatapos noon ay nagmadali na siyang lumabas ng bahay. Hindi nagpaalam kung saan siya pupunta. Galit pa rin siya. Siguro ay para magpakalma. Hindi ako kaagad nakabalik sa pag-aasikaso ng labahin ni Leia. Masakit pa rin kasi noon ang braso ko. Pinahiram ko na ng liniment para mawala kahit papaano ang pananakit pero hindi yon umepekto. Napansin kong nagpapasana ang braso ko. Hindi ko natuloy natapos pa ang mga gawaing bahay. Palaisipan pa rin sa akin kung bakit ganon ang inastan ni Leia sa akin. Yun ang unang beses na nakita ko siya na parang naging dragon. Nung magkaibigan pa lamang kasi kami ay napaka-sweet niya at masiyahin. Kaya nga ako nahulog sa kanya. Aaminin kong natakot ako sa ginawa niya, Papa Dudut, kasi parang ibang tao ang nakita ko noon habang sinusuntok niya ako ng paulit-ulit sa braso at sikmura. Gabi na noong pinagpatuloy ko ang labahan. Nabawasan na ang sakit sa braso ko kahit papaano. Pinagpaliban ko muna ang pamamalengke dahil hindi ko kayang magbuhat ng mabibigat. Saktong natapos ko ang mga labahan nang dumating si Leia. May hawak siyang yema. Nilapitan niya ako habang inaayos ang ginamit ko sa paglalaba. Tahimik lamang ako noon at pinakikiramdaman siya. Nung kinalabit niya ako ay napatingin ako sa kanya, Papa Dudut. Maamo na muli ang mukha niya. Parang bumalik na ang Leia na una kong nakilala. Kumain ka na ba? Hindi pa. Ikaw? Hindi pa rin. Saan ka ba nagpunta kanina? Diyan lang sa tabi-tabi. Nagpawala ng galit. Sorry kung ginalit kita. Sorry din kung nasaktan kita. Pwede bang magbiro? Bakit? Gusto mo bang kumain ng pinakbet bukas? Ha? Kasi kulay talong na tong braso ko. Isaog na lang natin. Paborito mo ang talong, di ba? Huwag ka na magbiro ng ganyan. Nakonsensya na nga ako sa ginawa kong pananakit sa'yo eh. Ayos lang yun. At least ngayon, maamo ka na ulit. Saka nagsorry ka. Bihira kaya sa babae ang nagsusorry. Ang swerte ko naman. Sorry talaga ah. Nadala lang siguro ako ng emosyon ko. Tapos parating na rin ang dalaw ko kaya ayun. Okay lang yun. Hindi naman na masyadong masakit ang braso ko. Binabaran ko kanina ng yelo. Yun nga lang, hindi ako nakapamalengke kanina. Ayos lang ba? Ako na lang ang mamamalengke bukas. Mag-relax ka na lang dito. Sure ka? Pwede naman kitang samahan bukas. Hindi na. May kasalanan ako ngayon sa'yo kaya babawi na lang ako bukas. Ako nang bahala sa pamamalengke. Ako na rin ang magluluto. I-check mo ha. Baka aksidente kang makabili ng okra sa palengke. Naku, ayaw na kitang makitang magalit. Joke lang yun. Huwag kang magalit. Natroma ka na ata sa akin? Ni hindi mo na magawa magbiro? Kasi naman, kakatapos lang nung pananakit mo sa akin kanina. Pero bukas, okay na ako. Hindi na mauulit yung pananakit ko sa'yo, promise. Last na yun. Natuto na ako.
Alam ko naman na nabigla ka lang talaga. Marami rin naman kasi akong kapalpakan na ginawa eh. Kaya gets kita. Kahit na. Mali pa rin ang manakit. Nakuha ko kasi ito sa mga magulang ko eh. Hindi ko alam yan ah. Ano bang nangyari dati? Laging nagbubugbugan sina mama at papa noon. Nakikita namin magkakapatid yun. Tapos kapag mainit ang ulo ni mama kay papa, sa amin niya binubunton. Binubugbog kayo ng nanay niyo? Oo. Kaya nga tinakas kami ng lola ko sa kanya para iuwi sa probinsya. Nadyaryo pa nga kami dati. Kaya naman pala, ang hirap ng pinagdaanan mo. Kaya siguro yung mga karelasyon ko dati, nanawa sa kakabugbog ko sa kanila. Kaya nila ako iniwan. Teka, binugbog mo rin mga ex mo? Kasi galit ako sa kanila. Kahit sa mga konting pagkakamali nila, nawawalan ako ng pasensya. Ang bilis uminit ng ulo ko. Ang bilis lang manakit ng kamay ko. Hindi ko rin alam yan. Pero sana, huli na tong pangbubugbog na ginawa mo sa akin ha. Kasi hindi to tama. Alam ko. Kaya nga nagsusorry ako ngayon. Aware na ako sa pagkakamali ko sa mga dating karelasyon ko. Hindi ko na yun uulitin sa'yo. Maswerte ako kung ganun nga. At maswerte ka dahil may peace offering ako sa'yo ngayon. Anong peace offering naman yan? Yema! Paborito ko to. Ito kasi madalas ang binibigay ni mama sa amin pag nagsusorry siya. Pagkatapos niya kaming bugbugin. Nilagay ni Leia ang yema sa palad ko at saka ako niyakap. Doon ay sinabayan niya ng iyak habang nagsusorry. Kahit ako ay nanghina sa iyak niya, papadudot. Nakaramdam ako ng awa sa kanya at hindi ko ma-imagine kung gaano kasakit ang pinagdaanan niya sa kamay ng mga magulang niya, lalo na sa kanyang ina. Hindi dapat sinasakta ng bata. Mabilis ko lang napatawad si Leia at pagkatapos noon ay nanumbalik na muli ang masaya naming relasyon. Umorder na lamang siya ng dinner namin at sabay namin yung kinain habang nanonood ng TV. Hindi ko pa rin kinakain ang yemang binigay niya at gusto ko lang kasing merong paalala na kailangan kong protektahan si Leia mula sa trauma niya. Pero pinilit niya akong kainin yon sa palambing na paraan. At kinain ko naman. Nakita kong masaya siya nung ginawa ko yon at hinalikan ko siya. Naging okay na talaga ang lahat. Kabaliktaran sa nakalakhang pamilya ni Leia ay masaya at mapagmahal ang pamilyang nakagisnan ko, papadudot. Wala akong naging problema sa pagpapalaki at pag-aaruga sa akin ng mga magulang ko. Sa mga magulang ko rin natutunan kung paano ang tamang pagmamahal. Bata pa lamang ako, ang expressive na nila sa mga nararamdaman nila para sa isa't isa. Lagi naming nakikitang magkakapatid na magkayakap at nagsasabihan ng I love you sa isa't isang mga magulang ko. Pinakita nila yon sa amin para malaman namin sa murang edad na dapat ay ganon ang trato kapag nakahanap ka ng taong mamahalin. Nakita ko rin sa mga magulang ko kung paano nila suportahan ang isa't isa, papadudot, kahit may mga pagkakaiba sila at may mga pagsubok na pinagdaraanan. Kaya yun ang plano kong gayahin sa relasyon namin ni Leia. Ipapakita ko sa kanya kung paano ang tamang pagmamahal para tuluyan na niyang makalimutan ang kanyang masalimuot at nakakatakot na nakaraan noong bata pa lamang siya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagdaan ng mga araw, linggo at buwan ay hindi na naulit pa ang pananakit ni Leia sa akin. Marunong na siyang magpigil, papadudot. Nasiyahan ako roon lalo't binibida niya yon ang pinakamatagal na hindi siya nanakit ng karelasyon. Siyempre proud ako dahil nakatulong ako doon. Lagi ko kasing sinusunod ang mga sinasabi niya para hindi na siya magalit pa. Natuto na akong makinig ng mabuti. Aminado kasi ako noon na minsan o madalas ay hindi ako masyadong nakikinig lalo na kapag marami akong ibang iniisip. Pero dahil nga sa huling engkwentro namin ni Leia, natuto na ako doon, papadudot. Alam kong kailangan ko lamang siyang pakinggan para hindi na maulit yon.
Saka lagi ko siyang sinasabihan ng mga magagandang bagay tungkol sa kanya at feeling ko ay nakaapekto yon. Turo kasi ni nanay sa akin, lagi ko raw purihin ang mga babae sa mga magagandang nakikita ko sa kanila. Nakagaganda raw yon ang mood ng babae lalo kung galing mismo sa puso ko. Yon ang tinandaan ko at yon ang ginawa ko. Nakatulong naman. Lagi nang masaya si Nea at parang nagbago ang aura niya. Mabilis lang na lumipas sa mga araw at sumapit na ang unang Pasko na magkasama kaming dalawa, Papa Dudut. Sa apartment lamang kami nag-celebrate ng Pasko para makatipid. Nagluto ako ng lumpia, spaghetti, chicken wings at macaroni salad. Nakalatag na yon sa mesa bago pa sumabit ang Noche Buena. Habang hinihintay na mag-alas 12 ng hating gabi, tinawagan ko ang mga magulang at kapatid ko para batiin sila ng Merry Christmas. Yun ang unang beses na hindi ko sila makakasama sa Pasko at aaminin kong medyo nakakaramdam ako noon ng lungkot. Natagalan nga ang usapan namin sa telepono dahil pinakita pala nila lahat ng handa nila at napakwento pa si nanay tungkol kay tatay. Hindi ko na malaya na hinahanap na pala ako ni Leia, Papa Dudut. Hoy Harold! Kanina pa kita tinatawag ah. Saan ka ba nagpunta? Kanina pa kita tinatawagan pero hindi ka makontak. Lumabas kasi ako. Pasensya na kung di ko nasagot mga tawag mo. Tinatawagan ko kasi si nanay. Bakit hindi na lang dito sa loob ng bahay ka tumawag? Kanina pa kita hinahanap. Ang bagal kasi ng wifi natin. Ginamit ko na lang yung data ko. Sa labas malakas yung sagap ng internet. Kaya doon ko tinawagan si nanay. Ayun nga eh. Ipapaayos ko sana sa'yo tong wifi natin kasi hindi ako makakonect. Paano ako makakapag-post nito sa Facebook? May problema ata talaga sa internet ngayon. Nag-message na ako pero sabi, may inaayos daw. Kaya baka mamayang madaling araw pa matatapos yung service maintenance nila. Nakakabanas naman oh. Kung kailan naman Pasko. Ay! Makikonek ka na lang sa data ko. Marami pa naman to. Kaya mo na. Sure ka? Sabihin mo lang sa akin kapag kailangan mo na. Sino na naman ba yung tumatawag sa'yo sa messenger? Si ate. Teka, sagutin ko lang. Subukan mong lumabas ulit, tatamaan ka sa akin. Ha? Ilang oras mo nang kausap ang pamilya mo? Paano naman ako? Iiwan mo lang ako rito sa loob ng bahay? Saglit lang naman to. Pag Noche Buena na, sa'yo na buo ang atensyon ko. Hindi. Mula sa oras na to, sa akin ang atensyon mo. Unang Pasko natin magkasama tapos babaliwalain mo lang ako. Di sana sumama na lang pala ako sa mga kaibigan ko para nag-inuman na lang kami. Sorry na. Unang Pasko rin kasi to na hindi ko kasama ang pamilya ko. Sumasama ang loob mo. Gusto mo doon ka na lang sa kanila? Marami ka pa namang data, di ba? Mag-book ka na ng masasakyan at umuwi ka na lang doon. Iuwi mo na lang din lahat ng handa natin. Tutal wala na akong ganang kumain. Huwag namang ganyan. Gusto ko silang makasama. Pero gusto rin kitang kasama. Sino bang mas gusto mo makasama sa amin ng pamilya mo? Andito ako ngayon, so malamang ikaw. Pero panay naman ang kontak mo sa pamilya mo. Para nagsisisi ka na magpapasko kang kasama ako. Hindi ah. Excited nga ako kasi ito ang unang Pasko natin na magkarelasyon. Huwag ka na magalit. Sige, bukas ko na lang kakausapin si ate. Nakakainis ka kasi. Imbis na mag-focus ka na lang sa akin. Hindi na po. Sa'yo na ang focus ko ngayon. Ano bang gusto mong gawin? Gusto ko, patayin mo yung cellphone mo para hindi na makatawag at makaistorbo sa iyong pamilya mo. O sige po, walang problema. Oh, ayan ha. Pinatay ko na. Kakainis ka. Sorry na po. Buo na ang atensyon ko sa'yo ngayon. Hindi na nga ako masaya sa mga niluto mong handa tapos bibusitin mo pa ako sa pagtawag mo sa pamilya mo. Ano bang problema sa niluto ko? Ang alat at ang sagi ng lumpiang Shanghai. Yung spaghetti, mas anemic pa kaysa sa akin. Yung macaroni, in-overcook mo. Ha? Alam ko, sakto lang yung pagkakaluto ko. Baka nanginan lang masyado. Hinayaan ko kasi nakabukas yung mga bintana. Puro ka talaga kapalpakan.
Paskong Pasko pero umiinit ang ulo ko sa'yo. Wala pa namang 12:00. Mareremedyohan ko pa yan. Teka. Ang laki mong palpak! Palpak ka! Ay, Leia! Awat na! Huwag mo naman akong tadyakan! Aray! Maligayang Pasko sa'yo at sa kapalpakan mo! Tinadyakan sa hita, sinuntok sa muka at sikmura. Yan ang paulit-ulit na ginawa sa akin ni Leia, Papa Dudut. Sinabunutan din niya ako at sinubukang ihampas ang ulo ko sa mesa, kung saan ay nakalatag ang mga handa namin. Buti na lamang at nakapalag ako. Pero sa ibang mga ginawa niya ay hindi na ako nakalaban pa. Ayoko rin namang lumaban dahil ayoko siyang masaktan. Hinayaan ko na lamang siya dahil alam ko mapapagod din siyang saktan ako, Papa Dudut. Noong hiningal at nasaktan na ang mga kamay niya ay doon na niya ako tinigilan. Nagkulong siya sa kwarto at doon nagwala na sinabayan pa ng pag-iyak. Napasili pa ang mga kapitbahay namin dahil sa mga narinig. Yang-iya ako pero wala akong ibang magawa. Nakailang beses akong kumatok sa kwarto para pagbuksan niya ako. Pero hindi niya ginawa yon. Lumagpas na ang 12:00 pero ayaw pa rin niyang lumabas. Nasa labas lamang ako ng kwarto at hinihintay na pagbuksan niya ako. Hindi ko na alam kung aling parte ng katawan ko ang sumasakit dahil halos nagsabay-sabay na yon. Sinabayan pa ng pagkalam ng sikmura dahil sa gutom. 3:00 na ng madaling araw nang lumabas si Leia sa kwarto at kinumusta ko siya, Papa Dudut. Niyakap niya ako at nag-sorry. Inaya ko na siyang kumain at tumango lamang siya. Nagutom siya at naparami ang kain niya habang ako ay nakatingin lamang sa kanya at nakakaramdam na ng takot. Nang mapansin niyang nakatitig ako sa kanya ay may kinuha siya sa kanyang bulsa. Isang yema. Inabot niya sa akin at tulad ng dati simbolo yon ang pagsusori niya sa akin. Hindi pa man ako okay noon pero ngumiti ako at tinanggap ang yema na inabot niya. Doon na siyang ngumiti at magana na ulit na kumain. Hindi ako halos makakain noon dahil iniinda ko ang sakit ng pangbubugbog niya sa akin. Nagkaroon ng mga pasa at latay sa buong katawan ko. At pagkatapos ng Pasko, pagbalik ko sa trabaho ay napansin ng katrabaho ko at dati kong kaklase sa college na si Julie ang mga bakas ng pananakit ni Leia sa akin, Papa Dudut. Uy, Harold! Ayos ka lang? Oo naman. Merry Christmas pala. Naging merry ba talaga ang Christmas mo? Anong ibig mong sabihin? Ang fresh pa kasi ng mga galos mo. Halatang nung Noche Buena lang naganap yan. Ah, wala to. Natalsikan lang ako ng mantika nung nagpiprito ako ng chicken wings at lumpia. Napalakas yung apoy. Naparami yung mantika. Nakwento ko ba sa'yo dati na binubugbog ako ng ex-husband ko? Ha? Talaga? Wala kang naikikwento tungkol dyan. Kaya alam kong nagsisinungaling ka. Hindi kita hinuhusgahan ha. Kasi dati, takot din akong aminin yung totoo. Sinusubukan ko pa ngang protektahan ng ex-husband ko. Ayos lang naman kasi ako. Yan din ang sinabi ko. Pero alam ko sa loob-loob ko, hindi ako okay. Ano bang gusto mong sabihin ko? Sinasaktan ka ba ni Leia? Hindi to magagawa sa akin ni Leia. Gusto mo talagang isipin ko na mantika ang nanakit sa'yo? Nagkapasa ka dahil natalsikan ka ng mantika? Nahulog lang din ako sa hagdan. Nagmamadali kasi ako sa pagbaba. Ayun, nadulas ako. Ang classic. Yan ang madalas kong ginagamit na dahilan kapag nahuhulihan akong may pasa sa muka. Lagi kong sinasabi na nahulog ako sa hagdan. Kahit sa totoo, wala namang second floor ang bahay namin. Pwedeng magtanong? Ano yun? Paano ka nakatakas sa ex mo? Gusto mo na rin bang takasan at maging ex si Leia? Huwag na lang pala natin pag-usapan. Hindi. Pag-usapan natin. Pinapagaan ko lang ang sitwasyon.
Huwag kang mag-alala. Mapagkakatiwalaan mo ko. Ready ka bang magtiwala rin sa akin? Nakakaawa kasi si Leia. Lumaki siya sa toxic na pamilya. Nagbubugbugan ng mga magulang niya. Tapos, binubugbog din siya ng nanay niya. Kawawa naman talaga. Pero hindi sapat na dahilan yun para gawin niya rin sa'yo kung anong naranasan niya sa pamilya niya. Gets mo ba? Mahirap sigurong pigilan lalo kung hindi pa siya okay mula sa trauma niya. At responsibilidad niya ang sarili niya para maghilom sa trauma na yon. Hindi yung ipapasa niya sa'yo kung ano man ang nakasanayan niya noon. Alam ko naman. Akala ko kasi hindi na niya uulitin yung pananakit niya sa akin. So hindi ito ang unang beses na sinaktan ka niya? Pangalawa pa lang naman. Nilalang mo yan? Dapat nga nung unang beses pa lang huminto na siya. Sinubukan naman niya. Ilang buwan din ang pagitan nung una at pangalawang pananakit niya sa akin. Kahit papano, nag-improve naman siya. Proud ka pa talaga ha? Dapat nga hindi na naulit, di ba? Hindi naman kasi ganun kadaling takasan ang nakasanayan mo. Hindi naman talaga dapat takasan. Pero kailangan niyang harapin at kumprontahin ang issue na yan para matapos na at makapagbagong buhay na siya. Hindi ganun kasimple. Malalim yung mga sugat niya. Ganyan na ganyan din ako sa ex ko. Ilang beses ko ring pinagtanggol at pinaniwalaan na magbabago siya pero walang nangyari. Kung hindi pa ako na ICU noon dahil sa pananakit niya, hindi pa ako matatauhan. Harold, hindi na magbabago si Leia. Puro lang sorry ang matatanggap mo sa kanya. Pero hanggang doon na lang yun. Maniwala ka sa akin. Pinagdaanan ko yan. Walang pagbabago sa taong ayaw magbago. Hindi na ako nagsalita sa huling sinabi ni Julie, Papa Dudut. Alam kong may punto siya. Pinag-isipan ko yung buong araw habang nasa opisina. Wala na ba talagang pag-asa na magbago si Leia? Hahayaan ko na lang ba siyang saktan ako ng paulit-ulit hanggang sa sumuko na lamang ang katawan ko? Hindi ako mapakali. Lagi na lang akong natatakot, pati ang pag-uwi sa apartment namin ay kinakabahan ako. Hindi ako makagalaw ng maayos kapag kasama ko si Leia. Pakiramdam ko anumang oras na may mapansin siyang mali ay aambahan na agad niya ako. Hindi na ako komportable sa piling niya. Pero mahal ko siya. Lalo akong nanghihina sa tuwing iningitian niya ako at nilalambing. Parang nakakalimutan ko bigla lahat ng pananakit niya sa akin, ganong kalakas ang karisma niya na kaya niya akong mabawi sa tuwing nakagagawa siya ng mali. Halos ayoko nang umuwi noon ng apartment, Papa Dudut. Kapag nagme-message siya sa akin ay parang ayoko nang basahin yon. Alam kong nakakahalata na siya sa unti-unting paglayo ko. Hindi lang siya umiimik dahil ayaw niyang mabuksang muli ang topic tungkol sa ginawa niyang pananakit sa akin noong dumaan ang Pasko. Sinubukan naman niyang bumawi at naging mabait siya sa akin at dinoble pa ang lambing at pag-aasikaso niya. Hindi siya nagpakita ng galit sa akin o kahit kaunting inis. Kaya muli na naman akong tumiklop sa kanya, Papa Dudut. Nahuli na naman niya ang kahinaan ko. Kaya lang ang tanong na tumatakbo sa isip ko, hanggang kailan kami magiging masaya bago ang susunod na pananakit niya? Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagpaalam ako kay Leia na uuwi muna ako sa amin dahil nagkasakit si nanay. Masama ang loob niya pero pumayag siya. Alam kasi niyang may kasalanan pa siya sa akin at hindi siya pwedeng umangal dahil baka lalo lang lumayo ang loob ko sa kanya. Nagtanong lamang siya sa akin kung kailan ako uuwi at sinabi ko sa kanya na hindi ko pa alam. Dagdag ko pa ay basta kapag naging stable na ang pakiramdam ni nanay, uuwi rin ako. Nagtanong siya kung pwede ko raw ba siyang isama na lamang sa bahay ni nanay, pero mabilis akong tumanggi. Na-offend ko siya dahil parang ayoko siyang kasama. Pero hindi naman kasi namin magawang mapag-usapan ang nangyaring pananakit niya sa akin.
Kaya hindi ko magawang sabihin sa kanya na paraan ko lamang din yon para makahinga sa relasyon namin. Gusto ko lang munang lumayo sa kanya kahit na ilang araw lang. Paglipas ng mga araw ay nag-a-update pa rin ako sa kanya kahit umuwi muna ako sa bahay ni nanay. Para hindi naman siya malungkot at mapraning. Baka hindi rin kasi lalo lang siyang magalit sa akin. Naging pasensyosa naman siya sa akin kahit ang tipid ko na mag-chat sa kanya, Papa Dudut. Nagpapakiramdaman talaga kaming dalawa at makalipas ang 1 linggo ay gumaling na si nanay at umuwi na rin ako sa apartment namin ni Leia. Aminado naman akong na-miss ko rin siya kaya naisip kong umuwi na. Sinalubong niya ako ng isang mahigpit na yakap at binusog ako sa halik sa mukha ko. Gumaan kahit papaano ang pakiramdam ko. Nakapagluto na rin siya at pinagsaluhan namin yon. Marami siyang nakwento sa akin na nangyari sa kanya habang wala ako. Mukha siyang masaya. Masaya na rin ako pero hindi pa rin matanggal sa isipan ko na anumang oras ay pwede na naman siyang sumabog at mangbugbog, Papa Dudut. Mabuti umuwi ka na. Para ako mababaliw dito sa bahay mag-isa. Nasanay na ako na lagi kang kasama. Nakakalungkot pala kapag wala ka. Namiss kita. Namiss din naman kita. Kung hindi naman kasi nagkasakit si nanay, hindi na naman ako uuwi ron. Okay na yon. Ang importante, andito ka na. Labas tayo mamaya. Okay lang? Kape tayo ron sa katabi nating coffee shop. Libre ko. Date natin yun ah. Dito na lang tayo sa apartment. Marami pa naman tayong kape na pwedeng i-brew dito. Saka para ma-relax tayo habang nanonood ng TV. Saka mukhang uulan eh. Okay. Pero siguro nga mas maganda kung... Sige, doon na lang tayo magkape. Maganda nga rin na umulan para bumagay sa kape natin. Sure ka ba? Oo naman, kahit basta ikaw. Nanginginig pa. Gusto ko kasing matry ulit yung Spanish latte nila. Last week ko pa gustong subukan pero gusto ko sana kasama ka pag hihigop ako nun eh. Sige, pahinga lang tayo ng konti. Magpababa lang ng kinain. Naparami yung kain ko sa niluto mong gata. Ang sarap. Okay. Bakit ka malungkot? May nasabi ba ako? Sorry kung ano man yun, hindi ko talaga sinasadya. Huwag kang magagalit please. Gusto ko na kasing magkape para makapag-relax na ako. Sige, tara na. Okay na ako. Teka lang Harold. May ginawa ba ako mali? Ano yun? Basta hindi ko sinasadya. Ano ba nangyayari sa'yo? May mali ba sa nangyayari sa akin? Sabihin mo lang, aayusin ko. Huwag kang magagalit please. Ayoko magalit ka. Hindi naman kasi ako galit. Nag-worry lang ako sa'yo. Huwag kang mag-worry para hindi ka na magalit. Ayos lang ako. Ayos lang talaga. Tara na, kape tayo. Mag-usap tayo. Galit ka ba? Bakit palagi mong sinasabi na galit ako? Gusto ko lang malaman para alam ko kung anong gagawin ko. Natatakot ka na ba talaga sa akin? Hindi Ayoko lang na nagagalit ka. Dahil ba to sa nangyari nung Noche Buena? Huwag na nating iwasang pag-usapan yon, Harold. Alam ko namang dumistansya ka na sa akin mula nung binugbog kita nung Noche Buena. Hindi naman ako manhid. Ayos na yun. Hayaan mo na. Last year pa yun. Pero hanggang ngayon bitbit natin yun. Hindi tayo makakapag-move on hanggat hindi natin pinag-uusapang dalawa yun. Ang totoo, natatakot ako sa iyo, Leia. Araw-araw. Lagi akong kinakabahan sa tuwing nakikita kita kasi baka may mapansin kang mali sa akin tapos magagalit ka. Tapos mananakit ka. Hindi ko na kasi kaya yun. Nakakatakot. Hindi pinaranas to sa akin ng magulang ko. Pero bakit kailangan kong danasin yun sa'yo?
Mahirap na bang patawarin yung mga maliliit na pagkakamali ko? Kasi sinusubukan ko naman. Kasi mahal kita. Pero minsan, ginagawa ko na lang lahat ng gusto mo kasi natatakot ako sa'yo. Di ba mali yun? Mali na ginagawa mo lang yung isang bagay kasi natatakot ka. Di ba dapat ginagawa mo yun kasi masaya ka? Sa unang pagkakataon ay hinayaan kong umagos ang sakit. Nagsumbong ako kay Leia sa sama ng loob ko sa kanya. Hinayaan kong umiyak ako na hindi ko naman nakasanayang gawin noon. Hindi ko siya matignan sa mga mata at nakaharang din ang mga braso ko sa mukha ko para mailagan ko kung sakali mang mapikon siya sa mga sinasabi ko. Pero hindi ko na pala kailangan ang mga braso ko para depensahan ang sarili ko dahil hindi naman ako sinaktan ni Leia. Pag-angat ko ng tingin sa kanya ay sinabayan niya ako ng iyak. Naramdaman ko ang awa niya para sa akin. Sinubukan niya akong yakapin pero umilag ang katawan ko dahil inaasahan marahil ng katawan ko na sasaktan niya ako. Sinusubukan lamang akong protektahan ang katawan ko. Doon na umiyak ng malakas si Leia. Sinaktan naman niya ang sarili niya. Sinampal niya ang mukha niya. Sinabunutan ang buhok niya at pinigilan ko siya at doon ay bigla siyang nanghina at niyakap ako. Yumakap ako pabalik para maramdaman niyang ligtas siya sa mga braso ko. Nung humupa na ang emosyon namin ay doon na kami nakapag-usap ng kalmado. Sinabi niya sa akin na gusto na niyang magbago at sana'y matulungan ko siya. Natatakot na rin daw siya sa mga posible pa niyang magawa dala ng trauma niya. Kaya naman minabuti naming dalhin siya sa isang psychiatrist para maipagamot ang kinakaharap niya. May anger issues si Leia at marami pang lumabas na ibang mga mental health issues niya. May mga nireseta na sa kanyang mga gamot na inumin at masipag naman niyang sinunod lahat ng sinabi ng doktor sa kanya. Sinikap talagang ayusin ni Leia ang mga issues niya sa sarili at mga issue niya sa nakaraan niya. Natuwa ako. Lalo't nakita kong hindi na siya palaging galit at hindi na rin nananakit. Naging kampante na akong muli sa kanya, Papa Dudut. Sinuportahan ko siya at mas minahal. Lalo para magtuloy-tuloy na ang kanyang pagbabago. Masaya ako sa nangyari sa kanya at hiniling ko na sana'y tuluyan na niyang maiwan ang nakaraan niya, Papa Dudut. Napagod ako sa paglalakad natin kanina. Ginutom ako bigla. Ako rin. Feeling ko kaya nating umubos ng 2 rice cooker. Laman ng rice cooker o mismong rice cooker ang kakainin natin? Isama mo na yung cord ng rice cooker. Kaya ko yun ngatain. Teka, magsasayang na ako. Umupo ka muna. Mamili ka na ng mapapanood natin. Okay lang ba sa'yo na initin ko na lang yung natirang ulam kagabi? Oo, ayos lang. Bago mapanis. Para di masayang. Pakigawa na rin ako ng sausawan ha. Toyo na may maraming kalamansi at dinurog na siling labuyo. Love you! Harold, sa weekend ba okay lang kung pumunta tayo ng Zambales? Gusto ko kasi magdagat. Nako, hindi ako pwede sa weekend. Pupunta kami ni nanay sa Quezon. Gusto raw niyang mamasyal dun sa mga pinsan niya. Ah, ganun ba? Hindi ba pwedeng sa ibang weekend na lang kayo pumunta ng Quezon ng nanay mo? Kasi last weekend kayo rin na magkasama na namasyal sa Pampanga. Baka naman pwedeng itong weekend ako naman ang kasama mo. Ako naman ang ipasyal mo. Negative. Nakahanda na si nanay na pumunta ng Quezon. Nakaimpake na nga rin. Excited na talaga siyang makipag-meet and greet sa mga pinsan niya. Ah, ganon? Bawi na lang ako sa'yo sa susunod ha. Promise, babawi ako. Huwag ka nang bumawi. Magsama na lang kayo ng nanay mo. Alam mo kung ano pa yung magandang bonding nyo? Bumalik ka sa matres niya at magstay ka doon ng 9 months. Leia, teka. May mali ba sa pagsama ko sa nanay ko? Wala! Ayos nga yun eh.
Patunayan mo sa akin na isa kang mamas boy. Gusto ko lang namang pagbigyan si nanay. Bihira ko na rin siya kung makasama. Matanda na rin siya. At gusto ko namang makasama siya bago, alam mo na. Bihira makasama? Eh 2 weekend na kayo magkasama, ano pang bihira ron? Palagi rin naman tayong magkasama, di ba? Andito ako lagi sa apartment kasama mo. Magkatabi lagi tayo matulog. 2 araw lang naman ang nilalaan ko para kay nanay at sa pamilya ko. Sana maging okay sa'yo yun. Hindi okay sa akin. Napapabayaan mo na ako. Alam mo na hindi totoo yan. Leia, makinig ka. Ano ba? Huwag mo akong hawakan! Leia, kumalma ka. Sabi nang huwag mo akong hawakan eh! Leia, sandali. Huwag mo na akong saktahan. Napag-usapan na natin to. Hindi ka naman hanakit, di ba? Pinabayaan mo ako! Galit ako sa'yo! Dapat ka nang masaktan! Aray! Teka, Leia! Humiha ka ng malalim. Hinga lang, Leia. Akala ko ako na laging uunahin mo! Hindi mo manakit. Pero hindi pala! Please! Hindi ka marunong tumupad ng pangako! Sinungaling! Katulad ka rin ng mga magulang ko! Nasasaktan na ako, Leia. Please naman. Huwag kang babangon dyan sa sahig kung ayaw mo makatikim palalo ng sakit! Saktan mo lang ako. Sige. Para mailabas mo na lahat ng galit mo. Talaga? Ano, kaya mo pa? Ha? Gusto mo palang nasasaktan ka eh! Tumigil ka lang kapag ayaw mo na. Hindi kita titigilan! Hindi kita titigilang saktan! Tandaan mo yan! Tapos na ba? Kasalanan mo to, Harold! Kung bakit kita nasaktan ulit! Sorry! I'm sorry! Hindi ko sinasadya! Teka, kukunin ko yung yema sa ref, ha? Diyan ka lang sa sahig! Huwag kang papangon! Kakain ka ng yema! Sandali! Tumakbo si Leia at iniwan ako para kunin ang yema sa ref. At tulad ng dati, iyon ang paraan niya para mag-sorry sa akin. Habang nasa kusina si Leia ay sinikap kong makatayo. Nilakad ko ng paika-ika ang daan papunta sa pintuan. Lumabas ako ng bahay at tinayaan kong nakabukas ang pintuan at saktong may dumaang taxi at agad ko yung pinara. Nagpahatid ako kina nanay at nabahala ang taxi driver sa akin dahil dumudugo ang ilong at labi ko. Nanlalabo na rin ang paningin ko dahil namumula na ang mga mata ko dahil sa paulit-ulit na pagsuntok ni Leia sa akin. Nagsabi ang taxi driver na ihahatid na lamang niya ako sa ospital pero pinigilan ko siya. Gusto ko na lamang makauwi kina nanay. Habang nasa biyahe ay napaiyak na lamang ako. Hindi dahil sa sakit ng pangbubugbog ni Leia sa akin, kundi dahil sa kasalanan ko mula sa kanya. Nakatakas na ako, Papa Dudut, tulad ng pagtakas ni Julie sa kanyang dating asawa. Totoo pala ang sinabi niya. Hindi na magbabago ang mga katulad ni Leia. Maswerte akong nakayanan ko pang maglakad paalis sa apartment namin ni Leia. Hindi kagaya ni Julie na hindi na nakalakad paalis sa bahay nila ng dating asawa niya at tanging ambulansya na lamang ang nagtakbo sa kanya papunta sa ospital. Pagkarating ko sa bahay, sinalubong ako ni nanay. Panayang iyak niya sa nadatnan sa akin. Hindi siya nagtanong pero niyakap niya ako at sinabing hindi na siya papayag na mangyari ulit sa akin yon. Nakauwi na ako. Nakauwi na ako mula sa mga taong totoong nagmamahal sa akin. Sa ngayon naman, Papa Dudut, ay naghilom na ang mga pasako sa katawan pero patuloy pa rin akong naghihilom mula sa trauma na inabot ko mula kay Leia. Lagi po akong binabangungod sa tuwing napapanaginipan ko kung paano akong saktan ni Leia noon. Aaminin kong nakaapekto ng malala ang ginawa ni Leia sa akin,
sa aking pag-iisip at hirap akong makabangon dahil doon hanggang ngayon. Hindi rin nakatulong na patuloy siyang lumalapit sa akin para humingi ng tsansa para magkabalikan kami. Lagi siyang may dalang yema para humingi ng sorry. Hindi ko yon tinanggap. Katulad ng hindi ko pagtanggap sa mga ginawa niya sa akin noon. Aaminin kong hindi ko pa siya napatawad pero aaminin kong may pagmamahal pa rin ako para sa kanya. Isang bagay lang ang alam kong kailangan kong tanggapin at aminin. Hindi na ako babalik sa kanya at hindi ko nahahayaang maulit pa ang dati. Hanggang dito na lamang po ang kwento tungkol sa bahaging ito ng buhay ko at sana'y nakapagbigay ako sa inyo ng aral kung sakali mang may mga kabarangay na parehas ko ang pinagdadaanan. Isang mahigpit na yakap sa inyong lahat na dumaan sa mapang-abusong relasyon. Hindi kayo nag-iisa. Huwag kayong matakot, mananalo rin tayo at makakawala. Maraming salamat muli sa lahat ng mga bumubuo ng Barangay Love Stories. Ang inyong kabarangay forever, Harold. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.